pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay naukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang gabi po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, amen, at maging sa ating mga beloved pastoral worker, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobonier, at sa kanilang pong beloved daughter, beloved Ate Viner. At sa ating pong lahat na narito, sa ating pong mga minamahal mga bisita, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Biyernes. Amen. Ating pong Friday overnight worship. Mga minamahal, purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sapagkat tayo po, mga minamahal, amen, ay patuloy na kinahahabagan ng ating dakilang Diyos. Patuloy na binibigyan ng kalayaan, mga minamahal, amen, na ating siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, aklat ng mga awit, kabanata po ay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit na mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat ng unang Tesalonika, kabanata po ay 5, talata po ay 18. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Mga minamahal, amen? Purihin po ang ating dakilang Diyos. Isang mabuting bagay, sinasabi ng banal na kasulatan, ang magpasalamat sa ating dakilang Diyos, sapagkat ito po ay kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos, tayo po, mga minamahal, ay patuloy na mapasalamatan siya, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, billions, mga minamahal, isa tayo sa tinawag, pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kahit isang mabuting bagay ang pasalamatan siya, mga minamahal. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, yung pasasalamat na hindi lamang nanggagaling sa labi, sa bibig, mga minamahal. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos yung ating pagpapasalamat may kalakip na gawa, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Amen? Yung ating karamdaman, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, ketong nilinis ng ating dakilang Diyos. At binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung ating mga buhay, mga minamahal. Amen? Na dati tayo, mga minamahal, amen, ay mahirap, mga minamahal. Amen? Na halos walang makain, mga minamahal. Amen? At ang iba sa atin, mga minamahal, amen, talamak sa bisyo, naninigarilyo, umiinom ng alak, mga minamahal, sugarol, mga minamahal, amen. Yung iba sa atin, magnanakaw, yung iba sa atin, kumikitil ng buhay, mga minamahal, amen. Subalit ang ating dakilang Diyos, binago yung ating mga buhay. At higit sa lahat, tayo ginawang tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen? Kaya anong ating maigaganti, mga minamahal? Amen? Sa kabutihan ng ating dakilang Diyos na ginawa sa ating buhay, mga minamahal. Tulad ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Sa ating pong pagpapasalamat, mga minamahal, amen, hindi po natin pababayaan yung ating pagkakatipon. Dadalo tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Bilang pasalamat yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen? Susunod tayo sa lahat ng ipinag-uutos sa atin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? At sinasabi ng ating binasa, at umawit ng mga papuri, mga minamahal. Amen? Sa ating pagkakatipon, mga minamahal, amen, mangunguna lagi ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen?
Tayo lalapit sa ating dakilang Diyos ng may pagpupuri lagi, mga minamahal. Sa pagpupuri, ito po may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Kung tayo po, mga minamahal, ay may mga karamdaman, tayo po, mga minamahal, ay may mga problema, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal. Amen? Kung tayo magpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, lahat ng mga bagay na nagpapahirap sa atin, mga minamahal, amen, matutulad doon sa isang puno, mga minamahal, amen. Ang puno kapag nagpuri, nahuhulog ang mga tuyong dahon at mga tuyong sanga. Kaya't kung tayo magpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, yung lahat ng nagpapahirap sa atin, karamdaman, problema, mga pagsubok, mahuhulog yan, mga minamahal. Unti-unti yan, mga minamahal, aalisin yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, sa aklat ng awit, Kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, yung paglilingkod natin dapat may kasayahan, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, galak na galak tayo sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen? At sinasabing, magkaingay na may kagalakan. Amen? Kailangan, mga minamahal, yung ating pagpupuri, hindi tipid, mga minamahal. Amen? Meron tayong mga kamay na dapat gamitin sa pagpalakpak. Kumpleto yung ating mga katawan, may kamay, may bibig, na pwedeng umawit, mga minamahal, amen, nais ng mahal na Pinoon, yung maingay, ayaw ng mahal na Pinoon, tahimik ng pagpupuri, mga minamahal, amen, ibigay, mga minamahal, sabi nga po, ibigin natin ang ating dakilang Diyos, amen, ang ating buong puso, ng buong lakas, ng buong kaluluwa, mga minamahal, amen, kahit kapag pupuri, mga minamahal, amen, tatalon tayo, hihiyaw sa kagalakan sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo o kayo po ay lumuhod. Amen? Ipikit ang mga mata, itaas po ang dalawang kamay, sama-sama po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, maraming pong salamat muli, malapay noon, sa pag-iingat po sa bawat sa amin. Kami po yung malalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang prebeleyo, pagkakataon na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, malapit noon, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan, malapit noon, hallelujah, sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, malapit noon. Kami iyong patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw na ito, malapit noon, hallelujah. Langisan mo po, malapit noon, hallelujah, ang mga pinagpalang mga awit, mga beloved song leader, congregational singing, joyful solemn, malapit noon, hallelujah. Mga mag-a-assist, langisan mo po mga magte-testify, mga beloved testimony leader, malapit noon, hallelujah. Mga kukuha ng magpapatotoo, hallelujah, mga mag-a-assist sa magpapatotoo, langisan mo po mga malapit noon, ang mga espesyal na papuring awitin, iaalay, ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng beloved children's choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir, malapit noon. Mapa-joyful man o solemn, malapit noon, kumilos ka sa aming kalagitnaan. At kung meron pong mabibigyan ng pagkakataon, malapit noon, hallelujah, makapag-solo, gamitin mo lamang po maging daluyan na yung masaganang pagpapala, malapit noon, hallelujah. Ibuhos mo yung matamis ang banal na presensya sa aming kalagitnaan, malapit noon. Purpusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu. Langisan mo po ang mga mag-exalt ng giving, malapit, pagpalain mo yung mga matatapat na mga anak. Na ibalik mo po ng billion, trillion times ang papapala sa bawat isa.
physically, materially, spiritually blessed, malapinoon. Langisan mo po ang pinagpalang mga aral sa araw nito na magdadala ng mensahe. Lakipan mo po ng iyong kapangyarihan ng iyong banal na salita. Buksan mo aming pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, malapinoon. Pagpalain mo pong bawat isa. Langisan mo rin po, malapinoon, ang aming isasagawang putwasing sa araw na ito, malapinoon. Hallelujah. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, maging aming mga minamahal na kapatid, sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain, malapinoon sa araw nito, ingatan mo po sila, paratingin mo po ng mawalhati, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother John Aquino. Praise the Lord. And praise the Lord, God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin. Praise God, sa oras ng minamahal, tayo magkaisama minamahal na magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Ibigay po natin na 100% nating pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus dahil dito po nalulugod ang ating pinakamamalapay Jesus. Bago tayo magawin ng mga masayang awitin, tayo po muna yung mawin isang malmanay na awitin sa ating pinakamamalapay Jesus. As we gotta be, the Spirit work within us. As we gotta be, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship. We'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we got a main Spirit work within us, as we got a may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship. We'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang manghang buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya
ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggat tapang dan mo, O Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. I live for students day after day. I live for students, come what may. Sweet Holy Spirit, will I obey? I live for those students day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's well I'm blessed thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's well I'm blessed thee. I lift my hands up unto thy name. I live for those students day after day. I live for those students who come what may. Sweet Holy Spirit, will I obey? I live for those students day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's well I'm blessed thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's well I'm blessed thee. I'll lift my hands up unto thy name. I live for those students day after day. I live for those students who come what may. The sweet Holy Spirit, will I obey? I live for them students day after day. Oh, Jesus is the joy of believing. He's everything to me. How do sick commands me, and the world is going. He's the joy of believing. He's everything to me. Jesus, the joy of believing. He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of believing. He's everything to me.
How does He commands me, everyone's I go. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. How does He commands me, everywhere I go. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, say oh hello. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder in the sky, whatever lead well. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Those storm clouds in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And sweet friend, such a sweet friend, I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumanggi man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y manalig, hindi magbabago. Lord, halya, panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumanggi pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig,
Di magbabago every day with Jesus. It's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. It's the one living for. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have been sweet and saved my weary soul. I know that but Jesus came to me. In my grace I bring, whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. Once I was lost and sin, I have been sweet and saved my weary soul. I know that but Jesus came to me. In my grace I bring, whoa, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Sin saved my soul. It's different now. Mas who said and them to me, oh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day
heard him sing and pray. The preacher firmly preached the gospel through. Ooh, he said you must repent. Down to and sorry, whoa, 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 down. It's different, oh, so different now. How it's different now. Since saved my soul, it's different now. But blood of who said that him to be, oh, but Jesus rescued me, oh, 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 down. It's different, oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher firmly preached the gospel through. Ooh, he said you must repent. Down to and sorry, whoa, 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 down. It's different, oh, so different now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. But blood of who said and him to be, oh, oh, but Jesus rescued me, oh, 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 now. It's different, oh, so different now. You lay your hand, might alone hold her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Oh Lord, you for the fountain, raise up the mountain, but alone keep your mighty hand on me. You lay your hand, but alone hold her hand. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain, but Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, better rain. From the rain you made us sing. From sea for the clouds, give us life bound to thee. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, please give your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her reign. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds, better rain. From the rain you made us see. From sea for the clouds, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, better rain. From the rain you made us see.
from the sea, from the clouds. Give us life bountifully. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, please give your precious hand on. Holy, holy is your name. Mighty God indeed. Your creations from hidden span, and now we don't trust me. Oh Jesus, there's Jesus, the promise to God of His people. Oh Jesus, there's Jesus, the promise to God to me. There's happiness with my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who glories this will be. Oh Jesus, there's Jesus, the promise to God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise to God to be. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your good nations from ages back, and now He that chose me. Jesus, there's Jesus, the promise to God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise to God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the rise and hurt that I go through. Being that by one year, and I don't really just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the rise and hurt that I go through. Being that by one year died and breathing, just a little spot in heaven close to you. Oh, breathe His Lord, give me that on past the bound. Oh, there must be Adam's word, here and now. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. And the not so long ago I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking humans, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, forgive me that on past the by. Oh, there must be Adam's word, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Yes, Lord, hallelujah. Oh, praise the Lord, give me that on past the by. Oh, must be Adam's worm, you and I. But if you can, Lord, here's what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. I don't ask you,
oh, oh, being there by one year and died of brain. Who just a little spot in heaven close to you, Lord, hallelujah. Oh, praises the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others were you and I. But if you can, Lord, here's what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praises the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others were you and I. But if you can, Lord, here's what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. At the hours so long ago, I got acquainted. As time goes by, the love in my heart grew. Isn't asking humans lonely saving. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others worth you and I. But if you can, Lord, here's what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, I complain about your boots and your shoes. Oh, I complain about the picture and her rose. Oh, I complain when so many have no home. Oh, I complain when you have one of your own. Oh, just be thankful for the good things that you got. Be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Who I complain about the way that you look. Who I complain about small things that you do. Oh, I complain when so many cannot run. Oh, I complain when you having so much fun. Oh, just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. For God's love, the word that He gave, He said, don't you
believe in Him. We should not perish but have everlasting, everlasting life. Because Lord, the word that He gave, He said, those you ever will believe in Him. They should not perish but have everlasting, everlasting life. Praise the Lord, the word that He gave, He said, those you ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live on that soul. And to the old Lord, who will live on that soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Will it be the peace and land enemy's triumph over me? Yet in the night away, on deep in shame. Yet in the night away, on deep in shame. Yet so my God, I trust in Thee. Will it be the peace and land enemy's triumph over me? Lord, hallelujah. Show me Thy ways so long. Teach me Thy paths, Thy path so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace and land enemy's triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace and land enemy's triumph over me. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God,
I trust in Thee. Let me not be ashamed, hating the sun over the Lord's perfect, converting the soul. That is the morning the Lord is you, making wise, simple, more to be desire than gold, hidden what's my goal. Oh, sweet, oh, soothing honey, hey, honey, oh. That's the Lord our right, rejoicing the heart. That comes to the Lord in spirit, like in the eye. Oh, to be desired, I'll let it go. Hidden months my goal. Oh, sweet, oh, sweet honey, hey, honey, go. Oh, to be desired, I'll let it go. Hidden months my goal. Oh, sweet, oh, sweet honey, hey, honey, go. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord are true, and righteous altogether. For the beaten side, oh, dead and go, hidden months my goal. Ooh, sweet, oh, sweet honey, hey, honey, come. For the beaten side, her dead and gone, hidden months my goal. Ooh, oh, sweet, oh, sweet honey, hey, honey, come. Where it is the Lord, and His great thing to be praised, and city over again. In the mountain of His holiness, beautiful in situation, the joy of God who heard. He's no sign of the northern city, oh, the great King. He's no sign of the northern city, oh, the great King. Great is the Lord, and His good thing do He brings, and the city over again. In the mountain of His holiness, beautiful the situation, the joy of God who heard. It's no Zion, the side of the northern city, oh, the great King. He's so side of the northern city, oh, the great King. Great is the Lord, and His great deed to be praised, and the city over again. In the mountain of His holiness, beautiful the situation, the joy of God who heard. It's no side of the northern city, oh, the great King. He's no side of the northern city, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. And blessed be His close name, oh, and heaven. And let a Hoover be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God,
the God whom swine. Only do we understand, only do we understand, and blessed be His close day for heaven, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Give up to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Oh, and to Thee will I pray. My voice shall hear the morning. The Lord in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look up. Give up to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Friend, to Thee will I pray. My voice shall hear the morning. The Lord in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. For He is our God, and we are the people who expect You, and the sheep whom He sent. Yes, such He whom He sent. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. For He is our God, and we are the people who expect You, and the sheep whom He sent. Just such He whom He sent. Create and be happy out of God, and bring Your own Spirit within me. Create and be happy out of God,
and bring your spirit within me. Oh, cast it out away from thy presence so long, and take the out of Holy Spirit from me. Restore and be the joy of our salvation, and renew and spirit within me. Create and be and lead our heart again, and renew and spirit within me. Create and be happy, hallelujah, and renew our spirit within me. Oh, cast it out away from thy presence so long, and take the down the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of our salvation, and renew our spirit within me. Isang pusong dapat at sa akin ay ligahin. Bigyan mo Diyos ng bawang damdamin. Isang pusong dapat at sa akin ay ligahin. Bigyan mo Diyos ng bawang damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritu ng maghari sa akin, hanggang lahat ng dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ko't gawin mong naman. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritu ng maghari sa akin, hanggang lahat ng dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at gawin mong naman. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritu ng maghari sa akin, hanggang lahat ng dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik mo, gawin mong naman. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Kung kayo napangmasda ng kanyang tanawin, ang isang pinupuri natin at di masaya pagsama ko kayo ng sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubunod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manaling, sa pamilya ng Diyos ay nabalapin. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos sumiibig. Kung kayo napangmasda ng kanyang tanawin, ang isang
pinupuri narito ako'y masaya Magkasama ko ngayon Tanging sa Diyos ay umiibig Araw ay nalalapit At tayo ay daralhin Sa langit tunay na tahanan natin Hating nang makagabi Ang naunang bumana Upang di na muli pang magkahiwala Ang puso ko'y masaya Magkasama ko kayong Diyos umiibig Puso ko'y masaya Magkasama ko kayong Diyos umiibig Kung kayo na pangmusta ng kanyang danawin Ang isang pinupuri narito ako'y masaya Magkasama ko ngayon Tanging sa Diyos ay umiibig Ibigay ang lahat Kay susilagan Dami kong pangarap Pusong wasak Ibigay ang lahat Kay susilagan Lungkot mo'y pampalitan Ginagalahan Di niyang sinabing laging may araw O kaya'y hindi na uulan O kaya'y hindi na uulan Ngunit sinangako ng pusong bayapa Subok pa ng hirap ay magbanta Kay susilakan Ibigay ang lahat Kay susilakan Nabigong pangarap Pusong wasak Ibigay ang lahat Kay susilakan Lungkot ko'y papalitan Ginagalahan Isipin mong ito'y kamangmangang Hindi ako nahihiya Sa lago kay Kristo'y pinangkasan Sa Diyos harapan na panlahat Huwag pinagdagdag ako muli Si Jesus sa aking tumor Huwag pinagdagdag ako muli Ngayon'y nagdarin ako ng Diyos May lalaki na lumapit kay Jesus Nagugulo ang isip niya Anya guro nagbuhat ka nga sa Diyos Di gusto ay nandalig siya Huwag nang nagdangan at bumalik Si Jesus sa aking lumubog Huwag nang nagdangan at bumalik Ngayon ang darin ako ng Diyos Ang munting hilaw ko upang liliwanahin upang liliwanahin Ang munting hilaw
hilaw ko, munting hilaw pang hiliwat akin sa gitna ng mundo panilim. Tatapan ko ba o hindi paghiliwat akin, upang hiliwat akin, upang hiliwat akin. Tatapan ko ba o hindi paghiliwat akin sa gitna ng mundong madilim. Ang huling hilaw ko pagliliwat akin, upang hiliwat akin. Lugat hallelujah, pagliliwat akin. Ang huling hilaw ko upang hiliwat akin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mong pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ng pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang tagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay nanghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pero na kong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig
hilig mo mula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng dapat, at laging nasa isip gabi't araw si Jesus. Alam ko mahal niya tayo at mahal din natin siya, at laging kahit tamis ng presensya. Is Lord, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hilig mo mula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapang matadamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananago, naging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y makapagbibigay. Iyon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananago, nanging ikaw lamang ang Diyos. As for me, I will behold the face of right stand. I will be satisfied with all the great light. I want to be just like you, the Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold the face of the right stand. Will be satisfied with all the great light. I want to be just like you, the Lord. As for me, I will behold thy face. Dakilang Diyos ang hinasa, mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko sana, ikaw ang sigapilin at nais ko ay mandulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my window, the great creator became my Savior, and who can boldness will have any. Oh, how I love you, how I adore you. My bread, my sunshine, my window, the great creator became my Savior, and who can boldness will have any. The promised glory, have a living story,
My God, oh Savior's King, and Jesus is there. Holy the angel, whose soul has surrendered, have man of soul desire. Glory, glory to God, hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore. My bright, my sunshine, my only know. The great Creator became my Savior, and who can boldness will any the promised glory, ever living story, my God and Savior's King, and Jesus is there. But He the angel, whose soul and stranger, have man of soul, redeems and time. Oh, He, oh, how I love Him, how I adore. My bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator became my Savior, and who can spoke us will need. Halina sama-sama tayo pawid at magpuri habang buhay kay siyang tunay. Halina sama-sama tayo pawid at magpuri habang buhay kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mong kanghugas. Halina't sama-sama tayo mawid at pagpuri habang buhay ay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo mawid at pagpuri habang buhay ay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mong kanghugas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mong kangwagas. Halina't sama-sama tayo humawig at magpuri sa habang buhay kay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo humawig at magpuri habang buhay kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mong kangwagas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mong kangwagas. Can feel my world, can feel my life. Come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Without clouds, the rainbow can. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God we cannot be, yes we cannot be.
can feel my world, can feel my life, come take my hand, God walk with me, can feel my world, can feel my life, come take my hands, come walk with me. Without us we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be, yes we cannot. Can feel my world, can feel my life, come take my hand, come walk with me, come feel my world, come feel my life, come take my hands, come walk with me. There are something happy that do, there are something that I can do, oh, but I have you. Oh, this one thing, my God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, real in my soul. My God is real, who He is was a baby. Oh, His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks beat up, some folks been scorned. Who can go on and be alone? But as movie, how big and small, my God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, who He is was a baby. Oh, His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, who He is was a baby. Oh, His love for me, His life you go. My God is real, who I can feel deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no fear, no secrets, but I'll be there, eternal life. In one of these days, oh, I'll be there, to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was considered my destiny then was the burning heat. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning years, Lord, hallelujah. In one of the state, oh, I'll be there, to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, He has saved me, He's given me eternal
ay magagawa natin ang lahat. Halangan sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa mang si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa si Jesus ay buhay. Tayo bawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo bawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa, buhay, buhay, buhay kailan pa si Jesus ay buhay. Tayo bawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo bawid, hallelujah. Jesus ay buhay, di ba ang say buhay, di ba ang say buhay, di ba say nadarama sa buong nagawa. Di ba ang say buhay, di ba ang say buhay, di ba say nadarama sa buong nagawa. Nadarama sa kway, nadarama sa isip, nadarama sa buong nagawa. Di ba ang say buhay, di ba ang say buhay, di ba ang say nadarama sa buong katawan. Nadarama sa kway, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kasi suso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kasi suso. May kagalakan sa aking puso. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have you believe. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have you believe. I have you believe that in my heart. Ang aking puso ay may kagalakan, lilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Tinagtago, papalinggit, upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Tinagakong papalinggit, upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Tinagakong papalinggit, upang tayo kukunin niya, dadalhin niya kaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. Thanks to say tagapagtigas, Thanks to say walang man, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify. Leave all below. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our King. To praise Him. Come to praise. We come to praise our King. Oh, glory, hallelujah is the King. Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the King. Jesus Christ, the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify. Leave on the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming. Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we humbly still be created. The name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mind, the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mind, the name of the Lord Jesus, we humbly still be in the name of Jesus, in the name of Jesus, we humbly still be created. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name, we humbly still victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory. We hallelujah, it's so. And for me, oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory. We hallelujah, it's so. And for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Him and Him, and praise the Lord, Him and Him, and hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Him and Him, and praise the Lord, Him and Him, hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil had me bound, Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, giving me life. Giving. That's the Holy Ghost upon, giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Mom being upset. Mom being upset. Mom being. It's all over me. Oh, mom being upset. Jesus, mom being upset. It's mom being, mom being so. Him sing and shout for Jesus save me home. Some people understand Jesus save my soul. It's something popping. Mom being. It's mom being, mom being my soul. Him sing and shout for Jesus save me home. People understanding Jesus
save my soul. There's something about me, yes, something about me, my soul. I'm singing and shout, but Jesus save me home. People understand me, Jesus save my soul. There's something about me, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Oh, that is sweet. Bless His soul, leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And Lord, that is redeeming. Bless His oh, bless His soul. Leading, palakpakan po natin ng malakas ang ating malabas lahat. Magsabi ng praise the Lord. Adiyo tapos sa minuan, pagpupuring mo siyang uwitin sa ating pinakamamalapay sa ating vida ako na sa ating amang lumanin na uwitin. Ating binigyan ng pagkakataon sa beloved elder, the beloved brother ng kapatid, the beloved brother Alvin Reyes Impression. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Jan Aquino sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, amen, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamalapayang Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, prebelo yung malapay noon na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang malapay noon. Saan man kami nasumpungan, sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na po ang iyong banglingkod malapit noon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po iyong abang lingkod malapit noon. Gamitin mo lamang po maging daluyan ng masaganang pagpapala malapit noon. Maging mga espesyal na papuring awitin, langisan mo po malapit noon. Hallelujah. Patuloy kami nagsusumamo malapit noon. Kabagan mo po ang bawat isa. Purpusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kayang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-lito nagdurusa, alipin na kasalanan, problema di makayanan, di alam kung saan ako pupunta. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kayang buhay ko kung wala ka? Marahil ako litong-lito nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema di makayanan,
di alam kung saan ako pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago mo't minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako'y liligaya. Salamat, basahan may iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay na ang bagong umaga. Alam ko na kung saan ako pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago mo't minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago mo't minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako'y liligaya. Salamat, basahan may iyong pinagbala. Nakita ko ng pag-asa, sumilay ng bagong umaga. Alam ko na kung saan ako pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago mo't minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago mo't minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago mo't minahal.
katulad ng pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagubot, minahal. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. At papurit pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay
ay sa'yo. Karapat dapat kang nga sambahin, karapat dapat kang nga purihin. Ang iyong kabanalan at ang iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag sa aming daraanang di maaninag. Matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid pa namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan.
mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus kay patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus kay patuloy na papupurihan. Nang kita'y di pa kikilala, pag ng buhay ko, nadaramang lagi ay kalungkutan at kabiguang hirap at dusa. Nang ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat sa buhay ko. Ika'y tinanggap kong Panginoon at tagapagligtas ng buhay ko. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Nang kita'y di pa nakikilala, na Panginoon ng buhay ko, nadaramang lagi ay kalungkutan at kabiguan, hirap at dusa. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin
pagsubok man sa akin dumating, ako'y hindi mo babayaan. Ikaw lamang lagi ang pupurihin, sasambahin magmakailan pa man. Jesus, ito ang aking awit, ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit, ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Minsa'y nagtatanong, Panginoon, parang mawawala sa iyong piling, ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang nagbago sa akin. O bakit ba ako'y nangangamba, sa piling ko naman kasama ka? Oh, bakit ba mag-aalinlangan pa, pag-ibig mo'y lagi nadarama? Sa'y naggan mo ang puso kong ito, Jesus, tulungan mo ang damdamin ko, paglinawin ang isipan ko, upang masunod ko ang kalooban mo, bilang ganti sa kabutihan mo. O bakit ba ako'y nangangamba, sa piling ko na may kasama ka? Oh, bakit ba mag-aalinlangan pa, pag-ibig mo'y lagi nadarama? Oh, bakit ba ako'y nangangamba, sa piling ko na may kasama ka? Oh, bakit ba mag-aalinlangan pa, pag-ibig mo'y lagi nadarama? Minsa'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang mawawala
sa iyong piling. Ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang nagbago sa akin. O bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. O bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas aking kamay at pangawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema't paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin. Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas aking kamay at pangawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema't paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo.
daigdig. Pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong magbabalik. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. O kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Hanggang doon sa langit, unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo, ang buhay ko, laan sa iyo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan
dahilan. Sabi nila ako daw ay bulan at parang nababaliw na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan
sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, at ang pangako mo'y kalakasan sa nagtitiwala sa'yo. Sa aming masamang pagsamba, presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahan tuwing na sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aking nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, ang pangako mo'y kalakasan sa nagtitiwala sa'yo. Sa aming masamang pagsamba, presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahan tuwing na sa amin laging mananahan tuwing na sa aking kahinaan. Oh, alakatin mong tunay, puso'y magkapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa gawain mo, buhay ko pag nagawakas, at ako iyong tinawa. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi
sa bayang Maryland. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. In the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. In the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding magpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Ang puting ilaw ko pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Ang puting ilaw ko pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. O tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. O tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Oh, let it shine. Oh, come and go with me to my Father's house. To my Father's house, to my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Bawat natin
ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. By Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, then it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, then it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah! Palagpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sabihin, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinapataas sa pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulutan po natin, beloved ordained preacher, kayo po near. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga gulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Strada Almeida. At ganon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor
Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children at sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdestrada Almeda at maging sa ating mga minamahal na manggagawa. Amen, praise the Lord, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at ganoon din sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vincere, at ganoon din sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling ngayon, minamahal, hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. Sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, sa ating mga beloved webcast viewers. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan mo na at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tunay malubos po muli tayong pinagpala ng ating dakilang Diyos. Tayo, hallelujah, minsan pa pinagkatipon-tipon upang sama-sama nating purihin, sambahin ang ating dakilang Diyos, hallelujah, sa kanyang mga kamanggawa sa ating mga buhay na talagang karapat dapat lamang, hallelujah, na talagang ating sambahin siya, manamahal sa kanyang kamanggawa, manamahal, tunay manamahal, at talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay talagang wala tayong maiganti sa Kanya, manmahal. Sa Kanyang grabing kabutihan na talagang nandun, manmahal, talagang nahabag sa atin, manmahal. Sa Kanyang mga kamanggawa sa ating mga buhay. Talagang nandun, talagang wala ng direksyon. Ngunit tayo talagang nandun binigyan ng direksyon. Lalo tigit binigyan ng pagkakataon magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At minamahal, hallelujah, para po sa ating maging sa ating mga minamahal na baguhan, sa ating mga minamahal bisita. Tayo po minamahal ay dadako na po minamahal sa na kung saan sa mga pagpapahayag ng mga buhay na patotoo, na kung saan ito'y dati-dati minamahal ang mga Kristiyano, dati-dati magugulong mga buhay, walang direksyon ang kanilang mga buhay minamahal. Talagang nandun ang grabing habang ng Diyos, na talagang dating mga talagang naghihingalo na minamahal. Nandun may mga grabing karamdaman, nag-aantay na lamang ang kamatayan. Ang iba may mahal, grabing lulong sa bisyo. Wala nang direksyon ang buhay, miserable ang buhay. Ngunit binigyan ng direksyon ng pinakamamahal pa yun, binago, inalis ang mga bisyong yan, mahal. Salamat sa atin, dakilang Diyos, hallelujah. Kung di lamang dahil sa habag ng Diyos, mahal. Talagang napakarami sa atin, mahal, na nag-aantay na lamang ang kamatayan dahil sa grabing karamdaman. Kalimitan sa ating minamahal ay mga kanser na minamahal, hallelujah, na nag-aantay ng kamatayan. Ngunit salamat sa mabait na Diyos, tayong may mga kanser hanggang sa ngayon, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord, hallelujah. At tayo minamahal, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. At yung mga totoong hiyan para po sa ating mga mahal bisita, mga magbabahagi po ng mahal, hindi po yan scripted. Yan ay mga totoong pangyayari sa buhay ng isang Kristiyano na grabing lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Baging sa ating mga beloved viewers, hallelujah, huwag kayong magtaka sa inyong mapapakinggan. At kung gusto nyo minamahal na talagang mapatunay mga bagay na yan, maglingkod kayo sa buhay na Diyos at kayo dyan mismong tatayo at pasasalamatan nyo ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Kami rin noon, akala namin imposible. Ngunit ang mga bagay na pangyayari sa aming mga buhay ay sunod-sunod at tunay talaga na tunay na posible sa buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, ating pong pinaghahanda ang first 5 po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo sa ating mga beloved brothers po minamahal. Una po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Pangalawa po ang ating beloved brother Norman Entrada. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Sander de los Santos. Ang pangapat po ang ating beloved brother Romel Morante. At ang panglima po ang ating beloved brother Harrison Marquez. At sa ating beloved sisters naman po, ang una po ang ating beloved sister Norma Biluan. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Min Arcilia. Mean Arcilia. At ang pangatlo po ang ating beloved Christine Lungos. Ang pang-apat po ang ating beloved Mean Bakuyag. At ang panglima po ang ating beloved sister Jamil Milan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sila po mga lima po na magbabahagi ng mga buhay na patotoo. Hallelujah. At bago po natin umpisahan ang ating pagpapatotoo, ito na nasa gabing ito minamahal, ating bulim-bulay-bulayin ang kabutihan ng Diyos. Sapagkat sa mga panahong ito minamahal, ang
buong mundo, minamahal, talagang nagsiselebra ng mahal na araw daw, minamahal. Hallelujah. Ngunit sa atin, minamahal, ito'y grabing sakripisyo ng Diyos na talagang inilaan ng ating buhay na Diyos upang ikaw at ako ay magkaroon, magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ang grabing kabutihan ng Diyos na talagang Kanyang ibinigay ang Kanyang sarili, minamahal, upang ikaw at ako ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, mapatawad sa ating mga kasalanan. Hallelujah. Hallelujah. Ating ihahayag, minamahal, ang mga huling salita ng ating dakilang Diyos sa krus ng Kalbaryo upang ating muling sariwain ang grabing paghihirap ng Diyos. At karapat dapat lamang talaga na lagi nating sariwain, minamahal, dahil ito ay grabing regalo ng Diyos sa ating, minamahal, na talagang regalong walang kapantay. Hallelujah. Mapalakpakan man natin ang buhay na Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ito din napakabuti ng ating dakilang Diyos, na kung di dahil sakripisyo ng Diyos, minamahal, talagang tayo wala, minamahal. Ang una sa salitang, sa huling wika ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, dito po sa aklat ng San Lucas, Kapitulo 23, ang talata po ay 34 po, minamahal. Ang sabi ng pinakamamahal na Panginoon, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Na ito isang grabing pag-ibig ng Diyos, minamahal, hallelujah. Dahil sa sakripisyo sa krus ng Kalbaryo, ang dakilang kahabagan at pag-ibig ng Diyos ay walang nakikitang anumang bakas ng kasalanan, gaano man kalaki o kaliit ng isang nagsisising kaluluwa. Ang ating dakilang Diyos na tagapagligtas, at sa sino mang magsisi at manumbalik sa Diyos ay tinitiyak ang kapatawaran. Ganyan na kamahabagin ang ating mabait na Diyos. At dahil dito'y nararapat tayo, minamahal, na magpatawad din sa iba na ginawa sa atin ng dakilang Diyos, minamahal. Grabe, minamahal, ang pagpapatawad ng Diyos sa atin, na inilaan sa atin. Na tayo, minamahal, ay talagang binigyan ng pagkakataon. Dati, grabe, minamahal, makalampas ka lang sa guhit, talagang ika'y hahatulan na, minamahal. Ngunit sa grabing habag ng Diyos, minamahal, na siya'y bumaba galing sa langit upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Na talagang nandun ang grabing kapatawaran, minamahal, na nais tayong magmana ng buhay na walang hanggan. At Kanyang tiniis ang grabing sakripisyo, minamahal, mga hagupit, mga latiko, minamahal, na dapat sana'y tayo, minamahal, ang mahatulan ng mga bagay na gano'n, minamahal. Ngunit tiniis ng ating pinakamamahal na Panginoon, gano'n mang kasakit. Kaya nga siya, minamahal, nagkatawang tao upang Kanyang talagang danasin, upang may dugong tumigis, minamahal, upang ikaw at ako ay magkaroon ng kapatawaran. At sa sino mang, minamahal, nais tumanggap sa ating dakilang Diyos, ay maging tunay na anak na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, sa grabing pagpapatawad ito ng Diyos, marapat lamang din, minamahal, na tayo, minamahal, ay magkaroon ding matuturing magpatawad, minamahal. Dahil sabi nga ng Biblia, kapag tayo rin naman, minamahal, ay hindi marunong magpatawad, minamahal, tayo hindi rin patatawarin ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At sabi nga po, minamahal, dito sa aklat ng mga taga-Kolosas, Kapitulo 4, ang talata po ay 13, ganito bang sasabi? Mangagtiisan kayo sa isa't isa at mangagpatawaran kayo sa isa't isa. Kung ang sino man ay may sumbong laban sa kanino man, na kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon, ay gayon din naman ang inyong gawin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito nga po yung minamahal, yung sinasabi ng banal na kasulatan, minamahal, talagang kailangan din natin magpatawad kung paano ang Diyos ay nagpatawad sa atin. Matuto rin tayo, minamahal, na magpatawad, minamahal. Tapos sapagkat doon sabi nga, minamahal, hindi raw tayo marunong, hindi ka rin patatawarin ng dakilang Diyos. At talagang tunay, talagang lagi daw nating aalalahanin ito na grabing sakripisyo ng Diyos na nagbigay lagi ng grabing pagpapatawad sa atin. Na talagang siyang naging dahilan, minamahal, hallelujah. Tayo nandito ngayon, nagkatipon, at talagang pinakitaan ng Diyos ng grabing himala
At ang direksyon natin, minamahal, ay sama-samang magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At dyan po nagtatapos minamahal ang paliwanag ngayon sa unang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. At the rest, mga anim pa ho, minamahal, ay ipapaliwag po ng mga ibang elders po, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patuto. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Mario Fernandez. At sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Lady Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Baisnir, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Uwat nung ako'y nakakilala sa ministry itong minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sinasambit po sa akin minamahal. At yun pa ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkalupan po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinahatid dito sa ating magawain minamahal. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal, tuwing ako'y susundo sa kanya minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makonverti bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministry ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwang pa lamang na minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain taon na minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yan minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong Praise the Lord. Hallelujah, sa hallelujah. sambayan ng araw na yan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay, ng pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din ay minamahal,
kami din po ipinag-ingatan po na ating Praise the pinakamahal Lord. Hallelujah, na hallelujah. wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan ng gabi na yun na mahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal tuwing tayo alis ng tanan minamahal. Andiyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pagmamaniho po ng motorsiklo, tricycle minamahal. Andiyan minamahal na ako'y nakaka-encounter ng mga aksidente minamahal. Subalit at tayo'y pinag-iingatan po na ating pinakamahal na Panginoon. Andiyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pamilya minamahal. Andiyan minamahal na sila po ay binibigyan din ng physical na katawan sa kanilang mga buhay minamahal. Andiyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuriang pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. And praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez, pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Ganyang kabuti mag-ingat ang ating dakilang Diyos. Talagang tunay minamahal sa lahat man ng ating lakad, maging kahit sa loob man ng ating bahay minamahal. Kung di tayo pag-ingatan ng Diyos minamahal, grabe, siguro araw-araw minamahal, disgrasya minamahal. Ngunit napakapalad natin sa lahat ng mapalad minamahal sapagkat meron tayong Diyos na nag-iingat lagi sa ating minamahal. Kagaya ng ginawa sa ating mahal na kapatid minamahal. Grabe yan minamahal, yung imagine bala mahuhulog sa ulunan mo minamahal. At grabe yung lalo na yung napapanahon, yung pag-hold up ng mga pagkakaranap ng mga Honda na 155 minamahal. Talagang nauso yan noon minamahal. Talagang kinakarnap yan, talagang papatayin kung sino man nakasakay dyan minamahal. Kaya sabi, grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Yan ay talagang grabing pribilehiyo natin bilang anak ng Diyos na makatamasa ng mga ganyang grabing pagpapala. Naikwento ko na nga rin sa inyo, minamahal, yung aking kapitbahay na sumakay pa naisakay ko pa sa akin, tricycle na kasama ko pa. Nagulat na lamang ako pag uwi ko, binalita sa akin, patay na minamahal. Yung pala minamahal, pumunta lang sa kanya anak, nadulas, nabagok ang ulo, patay. Ganyan lang talaga, kadali ang buhay ng tao minamahal. Minsan nakita mo ngayon, mamaya wala na minamahal. Kaya dapat talaga minamahal, lagi tayo magsumamo sa dakilang Diyos na talagang hingin ang grabing kahabagan talaga minamahal. Mapalad tayo minamahal dahil dahil napag-usapan nga noon na nung nakaraang linggo minamahal, nandun ang grabing pagpapala ng Diyos dahil sa dalangin ng mga tao minamahal, na laging dumadalangin sa atin minamahal, through the earned prayer ng man of God minamahal, talagang grabing pag-iingat sa atin ng dakilang Diyos, grabing tinatamasa natin ang mga grabing pagpapalang ito minamahal, na pag-iingat ng dakilang Diyos. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na laging gumagabay sa atin, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya napaka-swerte po natin, minamahal, natin na papabilang sa ministeryong ito, minamahal. Dahil tayo nagtatamasa ng ganitong grabing pag-iingat at pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa pagbabahagi ng mga ito at na pong binibigyan mo pagkakataon sa ating beloved sister Norma Binluan. At sundan po siya ng ating beloved brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako ay nagpapaabot po ng magpalanghating gabi po sa ating lahat. Ako po ay pupuring nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na may ipahayag ko po ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamuda din ako. Hindi rin po ako marunong gumalang
sa aking beloved ate ko po noon, naway ko po yan ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na ganito magsuot ng mahaba, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Hindi rin po ako makalabas-labas kung hindi po ako naka-lipstick, naka-makeup. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Pensus, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa aking isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Ang aking pagmumura din po, inalis din po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Pensus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Binihisan po ako ng ganitong pananamit po na talagang mahaba. Talagang napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensus. Dahil andyan, pinago po ako. Hallelujah, praise the Lord. Ako Amen. pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maalala ko po, sa year 1998 po, talagang nagkaroon po ako ng sakit, na ang symptoms po, ako po'y nag-bleeding po, na talagang andyan na, talagang napakatagal na pong nag-bleeding po ako, tinatago ko po yan. Alam niyo po, nung talagang dumating sa punto po na talagang lumalan na po dahil nanilaw na po ang aking katawan, talagang andyan na talagang nararamdaman ko na po na naghihina po ako. Nung talagang hindi ko na po kaya dahil napakalakas na po ang aking pag-bleeding na yan, na halos hindi na po ako makatayo, halos nanginginig na po ang aking katawan, ang aking mga paa hanggang tuhod po, malamig na po. Nung hindi ko na po kaya dahil naririnig ko po ang pag-bleeding ko po, parang gripo po yan. Ang ginawa ko po, ihiniga ko na po, tapos bigla po akong talagang nanghina. Wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nabagamat dyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po'y ipunta po sa ospital. Tagbo po, alam niyo po, talagang itinakbo po ako dyan po sa Bulingit po. Nung pagdating ko po dyan sa Bulingit, talaga andyan po na talagang nataranta rin po ang mga nurse dahil napakababa na po ang aking dugo. Alam niyo po, nung niras pa po ako, alam niyo po, nung pagkaras pa po, may sumama po na bukol po na napakalaki po. Alam niyo po, nung dahil pinakita po sa akin, nang bagamat dyan po nagina po ako, talagang dyan na natakot po ako. Sa patuloy po yan na talagang inexamine po ako. Sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang dyan na talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan na nandun nga po ako na talagang inoobserbahan. Maraming gamot po na binigay na talagang dyan po na in-examine na naman po ako na sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andyan po na ang takot ko po noon na dahil malilit pa po ang aking anak. Sabi ko po sa aking beloved ate, dahil sabi ko po sa kanya, dahil sabi ko po sa aking ate, sabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, pag ako'y namatay, sabi ko po, ang aking mga anak, dahil malilit pa po sila noon, ako lamang po naghahanap buhay. Pag ako'y nawala, sabi ko namatay, ayaw ko pong magkawat-watak ang aking mga anak. Alam niyo po, sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, sabi niya po sa akin, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal Right, na amen. Panginoon Praise the Jesus. Lord. Sabi niya po sa akin,
Sa patuloy po yan na nandun nga po ako sa ospital, talagang siya na inoobserban po ako, talagang marami pong gamot. Nang sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po nun, nandun na nga po ako sa bahay, nandun po na halos takot po ako, ayaw ko pong gumalaw, nakahiga lang po ako. Alam niyo po, pinasyalan po ako ng aking beloved ate na sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sabi niya. Sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po, sa kalagayan ko po ito. Sabi ko po, dahil andyan na takot po ako. Halos ayaw ko pong gumalaw. Doon lamang po ako nakahiga. Iniisip ko po yung aking sakit na sabi ko, matay na po ako. Sabi ko po sa kanya, pag ako'y sasama sa'yo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa aking beloved ate. Pagdating ko po dyan, sa gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran po. Sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, imbis na hihiga po ako, nakisabay po ako na nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po nagpagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 bisis, pinalakas po ako ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoon hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po, sumunod po sa Amen. Praise the Lord. kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nag-aalay din po ng ayuno. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa bungat panalangin po ng ating kagalang-galang pastor, Wildy Estrada Almeida, ang aking sakit na cancer sa matris. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoon hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan ko po niyan dahil po talagang dyan, maalala ko po sa year 1998 hanggang sa mga oras na ito, talagang dyan, napakabait talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi na po sinumpong yan. Talagang nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya kulang po talaga ang aking buhay dahil po kung naalala ko po, siguro wala na po ako sa iyong harapan na magpatotoo po ang mga kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pero napakabait, napakabuti po, tunay po na dakilang manggagamot po ang ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Wala na po tayong sapat na. Hallelujah. Dahil po kung naalala ko rin po na nung baguhan po ako, talagang ang aming bahay, talagang nandiyan na napakalit po yan, butas-butas po yan, na tumutulo po yan dahil kawayan lang po ang aming bumbong, talagang yung aming po, pawid po talagang lupa rin po ang aming talagang sahig po, talagang dyan na tinitiis ko po yan. Talagang dumadalo po ako ng 3 beses dahil po sa kahirapan po ng buhay, hindi ko po yung tinignan, nagpatuloy po ako, kahit isang gamit, wala po kami, talagang nilalakad ko po tuwing ganitong overnight, nilalakad ko po ang highway para lang po maghintay po ng sasakyan po na makadalo po sa banal na gawain. Hindi ko po yung tinignan ang aking kahirapan sa buhay dahil po yun nga po na ang aking hanap buhay po, nagtitinda lamang po dyan po sa palengke po. Ang aking paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Talagang dyan, pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng aming pagkain, 5 po ang aking anak. Kaya yung aming bahay, hindi ko po yun mapagawa. Alam niyo po, nagpatuloy po ako, hindi ko po yun tinignan kahit tinatawanan po ako. Nasabi po nila kung saan daw po kami kumukuha ng pamasahe, pagkain, pero kahabagan po sa ating pinakamamahal na Panginoon,
sa patuloy po yan, sa 3 bisis po akong dumadalo, talagang nagbibigay din po sa ikaputhandog. Tunay po, ngayon po ang aming bahay talagang bato na rin po, hindi na po kami nababasa. Praise the Lord. Hallelujah, Maraming hallelujah, salamat hallelujah. sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar po. Talagang Praise the Lord. andyan na yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Hindi lang po isa po na motor. Talagang dyan na dalawa na po na may sidecar. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal Praise na the Lord. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po, pumunta po sa aming bahay. Nakadrive pa po ng kanyang motor dahil nakatira dyan po sa barangay Mamalang po, Malacanang. Nakadrive pa po, malayo pa po yun. Pagdating niya po sa aming bahay dahil sa barangay Tandok pa po, talagang nandyan. Pagdating niya po, talagang nanginginig po sa takot dahil yun lang first time niya po na makagat ng ahas. Sabi niya po sa akin, Nay, sabi niya, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, talagang binalot niya po ang kanyang paa na talagang nung inalis niya po, nakita ko po ang kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, sabi ko po sa kanya, marahil wala ka na, patay ka na, pero andyan, iningatan ka ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na sa 3 bisis po tayo na nakadalo po, walang kalugihan po. Talagang napakabuti po, napakabait po ang ating pinakamamahal Right, na amen. Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking bilabod manugang na siya po'y mayroon pong bato sa abdo. Alam niyo po, dahil nakatira po, nandun po ang trabaho niya sa dako po ng Maynila, nung nandun nga po dahil nung in-ultrasound po siya, talagang nakita po na may bato po sa abdo. Alam niyo po, talagang nandyan na marami din pong gamot na ibinigay, pati yung apple cider po, naka3 galon po yan para matutunaw daw po yung bato. Naubos niya po yung 3 galong na apple cider. Alam niyo po, yun po ang sanhi po na talagang nanilaw po ang kanyang katawan, hindi na po nakakakain, nagsusuka po na yan po. Alam niyo po, sa patuloy po yan na nandun nga po, umiyak na po yan, di na po nakakain. Talagang siya na sabi ko po sa aking bilabod anak, sabi ko po, yung asawa mo, ibakasyon mo, isasama po namin dito sa Jesus Miracle Crusade, dito sa San Carlos. Sabi ko po sa aking bilabod anak, alam niyo po, ang aking anak po, talagang isinama po ang kanyang asawa po dito. Talagang nag-resign po siya sa kanyang trabaho po. Alam niyo po, nung isinama po namin dito, talagang siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa patuloy po yan, nakasama po namin nung una, halos ayaw pong tumayo dahil nahihilo nga po. Yun nga po, hindi yun po tumatayo. Andyan lang po na nakaupo. Alam niyo po, talagang patuloy po yan, nakasama po namin Sunday, Wednesday, Friday. Alam niyo po, sa patuloy po yan na 6 months po yan na nandito sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Jesus. Nung nainip na po, talagang umuwi na po sa Maynila po dahil andun po ang aking anak. Talagang siya po'y, nung pagdating niya po doon sa dako po ng Maynila, siya po'y nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nung nakita po sa ultrasound po, wala na po yung bato niya sa abdo. Clear na po. Pinagaling po. Praise the ng ating Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah. Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil talagang tunay po na talagang ang ating pinakamamahal na Jesus talagang andun po na talagang isinishare po natin kung ano po ang ating natanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sinishare po natin sa mga nangangailangan po ng Amen. kagalingan, hindi lang po kagalingan,
pati kaligtasan po. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa lahat sa araw-araw namin gastusin nandiyan, pinoprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang tayo po'y talagang patuloy na maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na bagamat dyan po dumarating na talagang napakahirap na po mga talagang yung bilihin po natin talagang nandiyan na napakataas na po, pero hindi po natin tinitignan yan dahil ang kasama po natin ay ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Provider Hallelujah. po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi mo na mamalayan sa pagbibigay. Talagang dyan po na bagamat wala po ang hanap buhay, pero dyan nahihipo ang aking mga apo, ang aking mga anak. Ako talagang dyan na binibigyan din po ako ng mga pagpapala niya. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Last week, go na praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Bilwan sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos sa mga pagpapalang yan na minamahal. Nakita naman mahal ang ating mahal na kapatid, may cancer yan sa matres minamahal. Kung ating isipin minamahal, grabe ang gastusin niya para po sa ating mga minamahal na baguhan. Grabe yan minamahal. Kaya sabi ko nga po, yung matutunghayan dito, mga grabing karamdaman ng mga nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ngunit grabe, napakabuti ng ating Diyos na patuloy na nagmamahal sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Grabe mga pag-ingat, mga tuklaw ng ahas, minamahal. Saan tayo makakasumpong niya, minamahal? Ngunit napakapalad po natin. Yan ay mga patunay sa ating patuloy na paglilingkod. Yan ang mga patunay, minamahal, na ang ating mga pangalan ay nakasulat sa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan man nakapakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo magpatuloy minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patuto, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had been bound, and Jesus set me free. The devil had been bound, and Jesus set me free. The devil had been bound, and Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. I can feel in my hands, I can feel in my mind, I can feel in my heart, I can feel Him all over
God's not dead. He's alive. God's not dead. He's alive. God's not dead. He's alive. I can feel him all over me. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice. Let us rejoice and be glad in it. And be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patuto. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Amen, praise the Lord. Sa ating pong beloved Brother Norman Entrada. Amen, praise the Lord. Timala kapatid. At sundan po siya ng ating beloved Sister Mayan Arcilia. Amen, praise the Lord. Amen, Pastor po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po nagpapot ng dubling paggalang, pagbati sa ating pong inagalang, minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lenas Almeida sa patuloy po na pag-alala sa mga turo at aral po natin pong mga minamahal na magulang sa mahal na Panginoon. At ganoon din po yung aking pagbati sa the beloved Almeida children at ganoon din po sa ating pong mga beloved na mahal na magagawa sa pangasiwa po natin pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong mahal na anak, beloved Tiba Engineer, sa ating pong mga beloved na elder of the church, at sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran. Isa pong mapagpalang hating gabi na po. Amen. At ako rin po nagpupuri at nagpapasalamat sapagkat ako po nabigyan muli ng pagkakataon na ako po makapagpahayag ng mga kabutihan na naging pong nakamtan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po, manginamahal na dati-rati din po, manginamahal talagang ando po yung aking pagbibisyo nung araw, manginamahal. At tunay po, manginamahal na ako po talagang hindi pa po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano po yung talagang barkada at tunay po, manginamahal na sa akin pong pagbibisyo, pagbabarkada, manginamahal na talagang sa edad na 21 years old po, manginamahal, ako po may mga karamdaman na manginamahal. Bunga po ng aking pong pagbibisyo. Ano po yung pagkakaroon po ng mataas na BP, kidney trouble. Diyan din po na nakitaan din po ako manginamahal ng sakit sa puso. Yun po talagang nakuha ko po manginamahal sa akin pong talagang mga bisyo manginamahal. At tunay po minamahal na talagang ano po yung kailangan ko pong magpagamot, magpa-hospital sapagkat talagang
ano po yung hindi po basta-basta mga inamahal yung aking pong pinagdaraan ng karamdaman. At andyan po na talagang 3 ospital po yung aking talagang napag-admitan mga inamahal. Hospital ng Tacloban, andyan yung sa hospital ng Southern Leyte, yung panghuli mga inamahal sa dako po ng Cebu City. So bali talagang wala pong kagalingan mga inamahal. At hanggang sa talagang wala na po akong pantustos mga inamahal sa pambili ng gamot, pabalik na hospital. Talagang napakahirap po naging pinagdaanan ng mga panahon na yon. Subalit talagang yun po bunga po mga inamahal ng talagang hindi po nakakilala sa ating pinakamamahal na walang panahon para maglingkod sa Diyos na buhay. Tunay po minamahal na talagang doon ko po naisip mga inamahal na huminto sa aking pagbiwisyo nung ako po may karamdaman ng mga inamahal. Kaya talagang andyan po na talagang ako po talagang natuto na po akong pumupunta na po ako ng simbahan. Talagang ako po nanalangin, humihingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. At andyan po na talagang ako po nangangako na talagang ako po magbabago na mga inamahal. Yun po yung aking naiisip ng mga panahon na yun mga inamahal. Subalit talagang hindi ko po naramdaman mga inamahal na talagang andyan na ando po rin po mga inamahal yung talagang walang kapayapaan sa puso't isipan. Subalit talagang napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon dahil hindi ko po inasahan mga isang araw mga inamahal talagang sa unang dalangin nating minamahal na Pastor Will Estrada Almeida, talagang ang ating pong banal na gawain na ito mga inamahal, Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang napanood ko po sa TV mga inamahal. Andyan yung mga patutuo na aking napakinggan. Yan po yung pangaral natin pong minamahal na Pastor Will Estrada Almeida, talagang andyan na sa patuloy na aking panonood mga inamahal. Andyan na talagang ako po'y nagkaroon ng panampalataya at tunay po mga inamahal na talagang pinaisip sa akin na pinakamamahal na Panginoon na kailangan ko pong hanapin ang ating banal na gawain. Way back 1999 po yun mga inamahal. At tunay po mga inamahal talagang bagamat talagang napakahina na aking physical na pangatawan ng mga panahon na yun, talagang sa habangan natin pinakamamahal na Panginoon, nagawa ko pong lumuwas po na Maynila mga inamahal. At tunay po may namahal ng nahanap ko po ating banal na gawain. Talagang ako po nagpabautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay po may namahal na yung una pong inalis sa akin yung pinakamamahal na Panginoon, yung talagang yung pag-aalala sa aking dahil wala pong araw na talagang hindi ko po inaalala yung aking kalagayan mga inamahal. Talagang tunay po mga inamahal, talagang yun po yung unang inalis na ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang andun po nagkaroon po ako ng kagalakan mga inamahal. At wala po akong ginawa mga inamahal sa habakan natin pinakamamahal na Panginoon. Ako po pinaisip natin pinakamamahal na Panginoon na talagang kailangan siya po yung ating paglingkuran mga inamahal. At tunay po minamahal talagang sa aking patuloy na paglilingkod sa kahabakan natin pinakamamahal na Panginoon, yung aking mga karamdaman, mga inamahal yan po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Kaya ako Lord. po pupuri at nagpapasalamat po sa pinakamamahal na Panginoon dahil yung kagalingan, yung po yung pagbabago ng buhay, talagang mas ikatuwa po natin mga inamahal. Sabi nga po ng pangaral na tayo po nagpapatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po nagpupuri at nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon hanggang sa mga oras na ito ay patuloy pa rin pong talagang nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa mga pagpapala na aming nakakamtan sa bawat araw, maging sa kagalingan ng karamdaman. Na ang aking mahal na kabiyak din po, mga inamahal, talagang mayroon pong karamdaman po yun na talagang pananakit ng tiyan mga inamahal. Andiyan po na talagang
minsan namimilipit po yan sa sakit ng mga mahal dahil talagang hindi niya po kaya mga mahal. Subalit sa kaba natin pinakamamahal na Panginoong Jesus, talagang yan po pinagkatiwala po namin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kung hindi namin talagang pinatingin sa doktor kung ano po yun mga mahal. Subalit sa kaba natin pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, yan rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ano ko po rin nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging yung talagang pangailangan namin sa bawat araw. Tunay po may naman talagang pinaprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan na talagang sa panahon ngayon mga mahal, talagang tunay po mga mahal na talagang wala pong kuminsan talagang wala po kaming ibang inaasahan. Kuminsan mga mahal, subalit andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon, talagang siya pong nagpo-provide sa bawat araw mga mahal. Kaya ako po nagpupuri, nagpasalamat maging sa talagang pag-iingat po mga mahal sa bawat araw. Andyan po na talagang kami po andyan po yung pagbabiyahe po namin mga mahal. Andyan na talagang kuminsan talagang hindi maiwasan ang iyong lingkod mga mahal, talagang makaramdaman po ng antok. Subalit talagang andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay po natin palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Norman Entrada sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang tunay at salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tunay na ang kanyang salita ay talagang nagbabago ng buhay at talagang buhay at mabisa ang salita ng ating dakilang Diyos na talagang pati ang ating mga karamdaman ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Yan ang talagang tunay na talagang dakilang pangako, dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos na sa bawat isa sa atin na tayo ay sumampalataya at naniwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan ng ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry through the earned prayer ng ating beloved Pastor Will Distrada Almeda na talagang bawat isa sa atin na ating nakita at talagang totoo mga minamahal ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, Praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago po tayo dumako mga minamahal, sa susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating beloved sister Mian Arcila, atin munang pagbulay-bulayan mga minamahal ang pangalawa sa huling wika ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung saan ito ang napakahalaga itong mga minamahal, ang huling wika ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sinasabi po dito mga minamahal sa pangalawang wika ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa aklat ng Lucas ng Kabanata 23 ng talatay 43, ang sabi po dito, at sinabi niya sa kanya, katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. So ito ang pangalawang wika, salita ng ating dakilang Diyos, na kung saan ito ay salita ng kaligtasan mga minamahal, na alam natin na bawat isa na tayo ay talagang nangangailangan ng kaligtasan mga minamahal. At dito sa ating
nabasa mga minamahal na ipinakita dito na may dalawang uri ng tao na talagang sila ay nakapako mga minamahal dahil sa kanilang nagawang kasalanan, sa kanilang mga pagkakasala mga minamahal na ipinakita dito ang kababaang loob ng isa at ang isa dito ay talagang taglay pa rin ang tinatawag na may pride mga minamahal. Na ang isang makasalanan dito mga minamahal na kasama ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito sa talata 39, ang sabi niya mga minamahal, at siya'y inalipusta ng isa sa mga tampalasang nabibitin na sinasabi, hindi baga ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at kami. Datapwat sumagot ang isa at pagsaway sa kanya'y sinabi, hindi ka pa baga natatakot sa Diyos, yamang ikaw ay nasa gayon ding kaparusahan. At tayo sa katotohanan ay ayon sa katuwiran sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran sa ating mga gawa. Datapwat ang taong ito ay hindi gumagawa ng anumang masama. At sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. So ito mga minamahal, ang pangako ng ating dakilang Diyos doon sa isang nakapako mga minamahal na talagang siya ay nakatanggap ng kaligtasan buhat sa ating dakilang Diyos. Yung isa naman mga minamahal, ating nabasa na talagang inalipusta niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So, ibig sabihin mga minamahal, yung isang makasalanan, he acknowledged na siya ay makasalanan. Siya ay nagpakumbaba mga minamahal, ngunit yung isa naman ay talagang kahit siya ay nandun na talagang nakapako mga minamahal, ay hindi nakita ng ating dakilang Diyos ang kanyang kababaang loob. So ang ating dakilang Diyos, yung isang magnanakaw na talagang tinanggap niya, inacknowledge niya na siya ay isang makasalanan at instant na ang sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya ay talagang ligtas mga minamahal. So dito mga minamahal, ano ang kaugnayan nito sa ating buhay na talagang sa bawat isa sa pala sa atin ay napakahalaga ang mayroon tayong tinatawag na humility. May kababaang loob na sa kabila ng tayo mga minamahal ay talagang sabi na natin na araw-araw tayo ay nagkakasala mga minamahal dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na talagang lahat ay nagkasala at walang nakarating sa kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos. So ibig palang sabihin mga minamahal, napakahalaga na mayroong tayong kababaan loob sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So yun pala mga minamahal ang dapat nating gawin mga minamahal. Kung ating ipipicture out, titignan natin yung naligtas, yung isang magnanakaw na siya ay talagang nagpakumbabang loob mga minamahal,
na yung time na yon ay talagang taglay niya ang mga kasalanan, ang kanyang mga nagawa. Hindi na siya nabigyan ng pagkakataon na siya ay dumalo. Hindi na niya nagawang talagang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi na niya nagawa na ibahagi o i-share ang salita ng ating dakilang Diyos. So yung kanyang natanggap na kaligtasan pala, mga minamahal, yung kanyang in-acknowledge na siya ay isang makasalanan. So ganun din pala sa ating buhay, mga minamahal, na napakalaga na tayo ay magpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos, na kung saan yung inilarawan dito, yung inilahad dito na ating nabasa, na yung ating ginagawa ay parehas na ito ay mayroong kaligtasan, mga minamahal. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos, dahil ang bawat isa na talagang patuloy natin ipinagtatrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig, dahil sa pangako ng ating dakilang Diyos, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay na talagang napakadakila ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mian Arcelia, at siya po ay sundan ng ating beloved brother Sander de los Santos. Praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalalhati, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapabot po ako ng dobling paggalang sa ating mga minamahal na magulang sa Panginoon, sa di malilimutang turo at aral po ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda, sa ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa buong beloved Almeda family, sa ating mga minamahal na mga manggagawa, sa inyo pong lahat mga minamahal na kapatiran, sa ating mga live webcast viewer, ako po ay nagpapaabot ng magandang hating gabi na po sa inyong lahat. Amen. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na andyan po yung tagumpay na pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa ating 40-year church anniversary, na tunay po na andyan na tayo pinanubayan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na andyan sa ating pong pag-prepare, tunay po na andyan po yung kalakasan na pinagkaloob sa ating na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na bagamat na andyan na tayo po'y puyat mga minamahal, subalit patuloy pa rin po yung kalakasan na ipinagkakaloob po sa atin na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil andyan din po na niloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako po'y makasama sa ating pong pagpapasalamat sa tagumpay po ng ating 40-year church anniversary, na tunay po na andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga nakiisa po na sa aming pong pagbabiyahe, na bagamat napakalayo ay tunay na pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil andyan na tunay po na sa ating pag-celebrate, sa ating pasasalamat mga minamahal, ay tunay na tayo pinag-iba po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga sanlibutan, mga minamahal. Unang-una po na po mga minamahal, na tunay po na
andyan po na tayo sinuotan ng may kabanalan, mga minamahal, at tulad po na sa aming pagpunta, mga minamahal, andyan po na talagang tinitignan po kami ng mga taga-sanlibutan, mga minamahal, na kami maliligo ay tunay na napakahaba po ng aming mga kasuotan, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan din po na bagamat na andyan po yung kasiyahan, mga minamahal, ay talaga patuloy pa rin na tayo talagang patuloy pa rin po nating ginagampanan ang ating tungkulin na ating pong papurihan ang ating pinakamamahal na Panginoon na andyan na bagamat nandun po kami, mga minamahal, at may mga tao sa paligid po namin tunay na hindi po namin kinakaya na kami makapagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon na kung ano po yung ginagawa po natin dito po sa ating pastoral, mga minamahal, ito na gabi at umaga ay talagang nakapagpuri po kami sa ating po pinakamamahal na Panginoon na Praise the Lord, hallelujah. bagamat tinitignan po kami ng mga taga-sanlibutan, tunay po na yan po ay hindi po natin ikinahiya sa ating po pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan din po na sa aming pag-uwi ay patuloy pa rin po kaming pinag-ingatan na ating pinakamamahal na Panginoon na kami pinarating ng malulhati at maayos at hindi po naging hadlang ngayon, mga minamahal, na kami hindi makadalo, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat bilang tao andyan po na nakakaranas po tayo ng kapaguran, subalit andyan na patuloy pa rin nating sinasagawa ang banal na kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, At hallelujah. napupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil last month lamang po, mga minamahal, ang aking beloved husband po ay nakaranas ng matinding pananakit po sa tagiliran, mga minamahal, na talagang sa sobrang sakit talagang sumisigaw na po yan, mga minamahal. At that time, mga minamahal, andun po yung beloved kapatid niya po na tunay po na sabi niya na ipa-check up na lang po namin, mga minamahal, at tunay po na pina-check up ko na rin po yan, mga minamahal, para malaman ko po yung kanyang karamdaman, mga minamahal. At nung pagdating po namin sa hospital, mga minamahal, diyan po na nilaboratory po siya, mga minamahal. At tunay po na andyan na habang inaantay ko po yung result, mga minamahal, diyan po yung na sa aking isipan, mga minamahal, na ako pinagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nananalangin po na nawa yung result na lalabas ay hindi po matinding karamdaman na aking beloved husband, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, nang malaman ko po yung result, ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil light lamang po na UTI po, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po nang lumabas po kami, mga minamahal, andyan po yung pagreseta po ng doktor ng kanyang mga iinumin, mga minamahal. Subalit, andyan na nagtiwala na lamang po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan po na talagang hindi ko na po bilhin yung mga gamot, mga minamahal. At tunay po ng pag-uwi po namin, inoobserbahan ko po ang aking minamahal na asawa kung muli niyang mararamdaman yung sakit, mga minamahal. Subalit ay tunay na andyan po na pinagaling na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Napupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako man din po, mga minamahal, ay nakaranas din po ng UTI, mga minamahal, na umabot na po sa point na pag-iihi po ako, mga minamahal, patak-patak na lamang po na dugo, mga minamahal. At tunay na talagang napakasakit pag nilalabas ko yan, mga minamahal. At tunay, that time po nang maranasan ko yan, mga minamahal, pinagpatuloy ko lang po yung pag-aayuno ko po, mga minamahal. At tunay sa to earn prayer po na ating beloved pastor, mga minamahal, ay tunay na ako po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Napupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil maging aking minamahal na anak ina, panganay, mga minamahal, ay mayroon din pong UTI, mga minamahal, sa kanyang murang edad noon, mga minamahal, nung 5 years old pa lamang po siya. Tunay po na grabing sakit yung naramdaman niya, mga minamahal, grabing
pananakit ng tiyan niya, mga minamahal, hanggang sa umabot sa point na hindi na po siya makakain, kahit na uminom, mga minamahal, talagang nilalabas po niya, mga minamahal, wala na po siyang natitig na pagkain, mga minamahal. At bilang magulang, mga minamahal, kami po yung nag-aalala, mga minamahal, dahil hindi po namin alam kung ano po yung kanyang karamdaman, mga minamahal. At talagang payo din po ng aming mga mahal sa buhay na ipacheck up po namin siya, at tunay na ginawa din po namin para malaman din po yung kanyang karamdaman, mga minamahal. At tunay na nakakitaan po, mga minamahal, na mataas na po yung rate ng kanyang UTI, mga minamahal. At tunay po na andyan po na niresetahan din po siya ng mga gamot, mga minamahal. At tunay po na nanampalataya na lamang po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon, na hindi na po namin yan binili, mga minamahal, dahil sa turo at aral po na ating mga minamahal na magulang sa Panginoon, na tayo manampalataya, mga minamahal, dahil ang ating mahal na Panginoon ay great physician po, mga minamahal. Ang ginawa na lamang po, mga minamahal, ang ginawa na lamang po namin, mga minamahal, ay talagang hindi po kami tumigil sa pagdalo, bagamat may nararamdaman po yung aking minamahal na anak na talagang sa sobrang sakit talagang namimilipit po siya, mga minamahal, ay dinalo pa rin namin siya, mga minamahal, na bagamat masama yung kanyang pakiramdam, ay talagang inuna po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po nang makadalo kami ng Wednesday po, mga minamahal, siya, after ng gawain po ay pinalihans po namin siya sa ating beloved organ preacher, mga minamahal. At nang pag-uwi po namin, talagang inoobserban ko ang aking minamahal na anak sa kanyang karamdaman, mga minamahal. At tunay na nung pag-uwi namin, andyan po yung pagbabago po, mga minamahal, dahil na-take na rin po niya yung tubig pag pinapainom namin siya, hanggang sa unti-unti na po siyang pinagaling po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon, na andyan po sa araw-araw na hindi po kami pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa patuloy na pagpuprovide po ng aming mga pangangailangan. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, na hanggang sa mga oras na ito ay patuloy niya po akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga out. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Mian Arcelia sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo yun, mga minamahal, na sa ating buhay ay talagang God is in control, mga minamahal, na talagang sa ating buhay na talagang ang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang patuloy na talagang magpapagaling sa ating mga karamdaman, mga minamahal. And through the earned prayer ng ating beloved Pastor Will Disrada Almeida, sa ating buhay ay talagang tayo ay magtiwala lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang nariyan ang talagang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang bagamat nariyan ang pagod, mga minamahal, ngunit talagang totoo ang salita ng ating dakilang Diyos, na ang sabi sa kanyang salita na when we are weak, He is strong. Siya ang nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang yung pagdako doon, mga minamahal, ay talagang matagumpay dahil talagang ang mga kababayan natin doon na talagang nakita nila na talagang yun lang nila nasaksihan kung kung paano magpuri ang mga anak ng Diyos, na talagang sabi nila ay talagang nakakatuwang tignan, mga minamahal, na talagang ang bawat isa ay talagang umaawit at nagpupuri sa ating pinakamamahal
na Panginoong Hesus. At ito po ang pinakamaganda mga minamahal ng ang pagdako doon, yung may-ari ng resort na aming napuntahan mga minamahal. Ito po ay nasiran ng salita ng ating dakilang Diyos at siya ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang nariyan ang kanyang kahabagan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung kanina ay nabanggit ang mga first 5 sa ating beloved brothers and beloved sisters, ating pinaghahanda po ang mga sumusunod sa ating beloved sisters. Ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Joy Solomon, beloved sister Nida Bakuyag, beloved sister Jemima Benitez, beloved sister Mirasol de Vera, at ang panghuli po, maganda po ang ating beloved sister Abigail Villaros. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating mga beloved brothers naman po, ating pinaghahanda ang ating beloved brother John Carlo Rosario, beloved brother Fernando de Guzman, beloved brother John Aquino, beloved brother Duming Ugtit, at ang panghuli po, beloved brother Mark Rollin Dumalanta. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Sander de los Santos, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Christine Cualquera Longos. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na pinagsilamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wilgie Estrada Almeida. Ganyan din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, na ating hindi makakalimutan ang kanilang turot aral po mga minamahal. Ganyan din po pagbati, paggalang po sa lahat po ng Almeida family, ganun po sa lahat po ng beloved preacher, lahat po ng worker, ganun po sa lahat po ng beloved brethren, at ganun po sa lahat po ng beloved mga bisita po. Mapagpalang gabi po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos mga minamahal. Sa lahat ng oras, napakabuti ng Diyos mga minamahal, sapagkat ako'y pinagkuluban ng pagkakataon na naman mga minamahal, gintong pagkakataon upang pasalamatan na ating pinakamamahal na Hesus. Bagaman di man ako karapat dapat mga minamahal na tumayo dito sa banal na pulpito, ngunit karapat dapat lamang na purin pasalamatan na ating pinakamamahal na Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nakakilala sa mahal na Hesus mga minamahal sa pamamagitan lamang ng TV program mga minamahal. Aking maalala noon nung ako'y magka-college sa mga minamahal, talaga ako'y napahilig sa panonood ng TV. Ang isang mga minamahal, ang banal na gawain ay yan po ay dinadandaanan ko lang sa aking paglipat ng channel mga minamahal. Ganyan din mga minamahal, nung time na yun mga minamahal, marami rin akong napanood na mga gawain mga minamahal, ngunit kakaiba ang ating banal na gawain mga minamahal, sapagkat sa lahat po ng aking napanood mga minamahal, dito po ako napahumaling na manood sa ating banal na gawain mga minamahal. Hallelujah. Ang isang mga minamahal, talagang yan ay araw-araw ko nang sinusubaybayan noon mga minamahal. Hanggang sa nandyan mga minamahal, may TV, radio program din dati mga minamahal sa Dagupan. Yun mga minamahal, talagang halos gabi-gabi, yan ay sinusubaybayin ko rin mga minamahal na makinig sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y kinabagan ng mahal na Hesus mga minamahal. Yan po ay bunga lamang ng unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wilgie Estrada Almeida mga minamahal, na
ako po ay kinabagan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal na makadalo, mga minamahal. Yan ay ang banal na gawain, mga minamahal, ay hinanap ko po yan, mga minamahal. Natagpuan ko dati, mga minamahal, dyan sa may Lukban, mga minamahal. Talagang tuwang-tuwa ko, mga minamahal. Unang dalo ko, mga minamahal. Talagang tinanggap ko po yung bautismo, mga minamahal. Talagang hindi ko mapaliwanag ang kagalakan na aking nadarama sa aking puso, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, ang kagalakan na yun, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, gawa ng kabataan noon, mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain, mga minamahal. Talagang ako'y hindi rin nagtagal, mga minamahal. Ako'y napaiwalay sa banal na gawain, mga minamahal. Hanggang sa nandyan, mga minamahal, ako'y nag-college, mga minamahal, nandyan. Talagang sa aking pag-aaral, mga minamahal, nandyan ako'y napabisyo na, mga minamahal. Nandyan ang paggamit ng marijuana, mga minamahal. Talagang halos araw-araw, mga minamahal, kami nakatik ng marijuana, mga minamahal, kung saan-saan kami nagtitik sa school namin, mga minamahal, kahit sa loob ng classroom namin, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, hanggang sa talagang sa pag-inom, mga minamahal, talagang halos araw-araw, mga minamahal, per subject namin, mga minamahal, sa inuman, mga minamahal, hanggang sa kami malasing, mga minamahal. Minsan o madalas, mga minamahal, kami maghanap ng away, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, sa aking pag-college na yan, ako'y napabarkada, mga minamahal. Talagang hindi na rin ako nakapag-graduate, mga minamahal. Hanggang third year lamang po ako, mga minamahal. Hanggang sa nung time na yun, mga minamahal, talagang hindi na ako pumasok at ako'y naghanap na ng trabaho, mga minamahal. Talagang ako'y napunta sa lugar ng Cavite, mga minamahal. Sa lugar na yun, mga minamahal, talagang hindi lang trabaho aking nahanap doon, mga minamahal, kundi napabarkada rin, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Aking maalala noon, mga minamahal, talagang doon ko natutunan, mga minamahal, ang paggamit ng tinatawag na shabu, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, talagang grabe, mga minamahal, nung natutunan ko ng paggamit na yan, mga minamahal, halos gabi-gabi, mga minamahal, kami nagtitik ng drugs, mga minamahal. Talagang sa aking pagpasok sa trabaho, mga minamahal, pagka-out namin, diretso kami sa inuman, mga minamahal. Talagang magdamagang inuman na yan, mga minamahal. Talagang sa tuwing kami nalalasing na, mga minamahal, kami alis, maghanap ng pagkukuhanan ng drugs, mga minamahal. Kahit napakadelikadong lugar na yan, mga minamahal, yan ay pinapasok namin, makakuha lang ng, makapagtik lamang ng drugs, mga minamahal. Ang sa mga minamahal, talagang grabe, mga minamahal, sa lugar na yun, mga minamahal, sa aking paggamit ng drugs, mga minamahal, nandyan, pumapasok na sa aking puso ang hallelujah, ang depression, mga minamahal. Talagang grabe, kalungkutan, hindi ko mapaliwanag sa aking sarili, mga minamahal. Talagang talagang kapag ako'y nakatik, mga minamahal, ako'y masaya, pero mga minamahal, talagang pag ito'y bumababa ng mga minamahal, talagang nandyan ang kalungkutan, ang daming pumapasok sa aking isip, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, talagang ako'y umuwi na dito sa atin, mga minamahal, itong 2012, mga minamahal. Talagang akala ko ang bisyo na yan, matatakasan ko doon sa lugar na yun, mga minamahal. Ngunit yan po ay nagpatuloy, mga minamahal, sapagkat ang hallelujah, talagang ang aking pinsan, mga minamahal, talagang yan ay kasama kong kumukuha ng drugs, mga minamahal. Kahit napakadelikadong lugar, mga minamahal, dito sa lugar ng Dagupan, yan ay talagang pinapasok namin, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, talagang panahon na ni Duterte noon, mga minamahal, talagang yung mga kasama ko, yung mga pinagkukunan namin na drugs, mga minamahal, yan ay pinaguhuli, mga minamahal. Ngunit talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Bagamat nung time na yun, mga minamahal, talagang kinalimutan ko siya, mga minamahal. Ngunit talagang ako'y iningatan ng mahal na Panginoon at hindi ako napasama, mga minamahal, sa tukhang na yun, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, talagang aking maalala nun, mga minamahal, hindi ako makatulog, mga minamahal, sapagkat ako'y lango sa drugs, mga minamahal. Talagang 2 beses na nangyari yan, mga minamahal. Talagang binabantayin ko lang ang gabi, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, biglang pumasok sa aking isipan, mga minamahal, na ating banal na gawain, mga minamahal. Nagpaalala ang mahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Talagang
yan po mga minamahal ay bunga ng unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, mga minamahal, sapagkat siya po ang unang nanalangin mga minamahal para sa atin mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang naalala kong banal na gawain mga minamahal, talagang pinanood ko sa YouTube mga minamahal. Simula nun mga minamahal, talagang doon nagumpisa mga minamahal aking desire mga minamahal na hanapin muli ang banal na gawain. Bagamat aking maalala nun mga minamahal, siguro mga minamahal 1999 siguro yun mga minamahal, nakilala kong banal na gawain mga minamahal. Kung hindi ako nagkakamali, June hanggang sa pumasok ako sa school, year 2000 mga minamahal. Hanggang simula nun mga minamahal, ako'y napaiwalay hanggang sa ako'y muling kinabagan ng mahal na Panginoon na manumbalik mga minamahal. Itong year 2016 mga minamahal, talagang napakahabang panahon mga minamahal. Ngunit sandali lang akong nakadalo sa banal na gawain. Ngunit talagang totoo mga minamahal ating ang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal, na siyang unang nanalangin para sa akin mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang ako'y binalik mga minamahal muli sa banal na gawain mga minamahal. Nagsa mga minamahal, talagang hallelujah, nung time na yun mga minamahal, hinanap ko muli yung banal na gawain mga minamahal sa may Lukban mga minamahal. Hindi ko na nasumpungan doon mga minamahal, ngunit ang ginawa ko mga minamahal, dumiretso ko dito mga minamahal. Yun mga minamahal, nakita ko ang logo mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade dyan sa may pader mga minamahal. Talagang tuwang-tuwa ako noon mga minamahal na umuwi. Ang sabi ko, talagang babalik ako mga minamahal sa banal na gawain. Sa mga minamahal, talagang itong 2016 lamang, September mga minamahal, talagang pinagkaluban ako ng mahal na Panginoon mga minamahal ng kahabagan mga minamahal, kaawan ng mahal na Panginoon na muling manumbalik mga minamahal. Talagang kami dumalo na mga minamahal. Ang isa unang pagpasok ko lang dyan mga minamahal sa may gate mga minamahal, talagang ako'y tuwang-tuwa, galak na galak. Bagamat nung time na yon, dala-dala ko pa ang pagbibisyo, pag-inom ng alak, paggamit ng drugs, paninigarilyo mga minamahal. Talagang nandyan mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko na lang mga minamahal, talagang ako'y dumalo ng dumalo, talagang 3 times a week mga minamahal. Lang sa mga minamahal, hindi ko na namamalayan mga minamahal sa aking sarili ang mga bisyo na yan mga minamahal, sapagkat sa galang sa aking sarili mga minamahal, napakahirap tanggalin ng bisyo na yan mga minamahal, lalo ng pag-inom, paggamit ng drugs na yan mga minamahal, sapagkat hindi ko mapaliwanag aking nararamdaman mga minamahal kapag ako'y nakainom na, nakatik ng drugs mga minamahal. Nandyan ako'y masaya mga minamahal, ngunit sa pagbaba ng tama na yan mga minamahal, pumapasok ng kalungkutan, depression sa akin mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Sa mga minamahal, ang ginawa ko na lang mga minamahal, dumalo ng dumalo hanggang sa mga minamahal, hindi ko na namamalayan ang pag-inom ng alak, paggamit ng drugs sa mga minamahal. Yan ay inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal, na narito sa inyong harapan mga minamahal, ako'y binago na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng oras mga minamahal. Gayun din aking pasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon lamang mga minamahal, sapagkat nung bago ko manumbalik mga minamahal, talagang may ininda akong nararamdaman mga minamahal sa aking tagiliran. Ngunit yan ay hindi ko po sinasabi sa aking mga mahal sa buhay, sapagkat ako'y natatakot mga minamahal na ipaalam, sapagkat talagang yan ay alam kong may mali sa aking sarili mga minamahal, na sa aking nararamdam. Siguro ilang buwan kong tinis yan mga minamahal, ang sakit sa aking tagiliran mga minamahal. Talagang gawa siguro nun sa aking pag-inom ng alak, halos hindi na kumain mga minamahal, sa pagtitik ng drugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ang ginawa ko lang mga minamahal ulit mga minamahal, dumalo ng dumalo 3 times a week mga minamahal. Hanggang sa hindi ko na namalayan, gradually mga minamahal, yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa mga minamahal, aking lubos-lubusin ko ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Nung time na pandemic mga minamahal, isa rin po ako sa nawala ng trabaho mga minamahal. Siguro buwan din mga minamahal, isang buwan na nawalan ako ng trabaho mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko lang ulit mga minamahal, dumalo ng 3 times a week mga minamahal. Bagamat nung time na yun na pandemic mga minamahal, napakahirap dumalo mga minamahal, sapagkat nandyan ng mga nakabantay mga minamahal na
barangay, mga ibang mga barangay tanod o gayon din mga pulis, mga minamahal. Talagang yan ay napakahirap mga minamahal. Talagang ang ginawa ko na lang kahit saan naghahanap ako ng lugar ng pagdadaanan mga minamahal, makadalo lang sa banal na gawain mga minamahal. Minsan, nung time na yun mga minamahal, talagang ako'y dumalo overnight mga minamahal, talagang dyan sa may crossing mga minamahal, sa may dyan sa may Mamarlaw mga minamahal. Talagang hindi ako pinadaan dyan mga minamahal, talagang hinarang ako mga minamahal ng mga tanod mga minamahal, nagbabantay mga minamahal. Talagang pinalibutan ako mga minamahal. Tinanong ako mga minamahal kung saan ako pupunta mga minamahal. Ang sabi ko lang mga minamahal, talagang grabe, totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Talagang mag-desire lang tayo na dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat nung time na yun mga minamahal, napakahirap. Mga minamahal, talagang tinanong ako, ang sabi ko, dadalo ko dyan sa Jesus Miracle Crusade mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, yun ay ngumiti sila sa akin mga minamahal. Talagang pinadaan ako mga minamahal at ako'y nakadalo sa ating banal na gawain mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, talagang nung time na yun mga minamahal, ako'y nawala ng trabaho mga minamahal. Yun, ginawa ko lang mga minamahal, dumalo mga minamahal. Hanggang sa oras na yun mga minamahal, araw ng gawain dun natin mga minamahal, Miraculous yun mga minamahal. Talagang may nag-text sa akin mga minamahal sa aming HR mga minamahal. Sabi dahil maganda daw ako mga minamahal. Hanggang sa yun, nagpasalamat ako. Hanggang sa araw na naman muli ng gawain mga minamahal, talagang Miraculous yun mga minamahal, nag-text sila sa akin ulit. Ang sabi mga minamahal, talagang pumasok na daw ako kinabukasan. Grabe mga minamahal, talagang hindi ko lubos maisip. Isang buwan ako nawala ng trabaho, nawala ng koneksyon sa aming agency mga minamahal. Ngunit talagang grabe, ang ginawa ko na lang, nagtiwala sa mahal na Panginoon sapagkat ang trabaho na yon mga minamahal ay hiningi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon upang hindi na ako mapalayo sa ating lugar upang makadalo ko sa banal na gawain mga minamahal. Talagang mga minamahal, talagang isang buwan na nawalan ako ng trabaho mga minamahal. Ang pinapasok yung kasama ko na matagal na, siguro 5 years na yun, ako mag-isang taon pa lang. Yun mga minamahal, nagkabaliktad ang sitwasyon mga minamahal. Ang tinanggal mga minamahal, yung kasama ko na matagal na, ako yung binalik mga minamahal. Kaya totoo ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Talagang pagkatiwala lang natin mga minamahal sa Kanya ang lahat ng bagay mga minamahal. Bagamat ang mga bagay na imposible mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon ay posible lamang mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nakapagtrabaho muli. Hanggang sa ako'y ni-required mga minamahal na magpabaksin sa aking pinagtatrabaho. Ngunit pinaglaban ko ang aking pananampalataya mga minamahal. Bagamat nung time na yun, talagang ilang beses akong kinausap mga minamahal ng aking aming manager, aming supervisor, aming HR sa aming agency mga minamahal. Talagang yan mga minamahal, talagang bakit daw hindi ako nagpapabaksin mga minamahal. Ngunit talagang yan, pinaglaban ko aking pananampalataya hanggang sa minsan pinuntan ako ng aking isang coordinator mga minamahal. Nandyan mga minamahal, kinausap ako mga minamahal, kinausap akong hanggang sa mga minamahal, tinanong niya sa akin mga minamahal kung bakit ayaw kong magpabaksin mga minamahal. Ngunit kapurihan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal yun. Talagang ako'y, hallelujah, talagang ako'y nagpatotoo sa kanila mga minamahal na ang Diyos natin ay buhay. Talagang hindi tayo pababayaan mga minamahal. Talagang sa mga oras na ito mga minamahal, sa aking pinagtatrabaho mga minamahal ay nandito pa rin ako sa aking pinagtatrabaho mga minamahal sa awat habag lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya aking pinasasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Gayon din mga minamahal, pasalamatan ko lang ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, lubos-lubosong mga minamahal sapagkat nung time na ako'y hallelujah, nung time ako'y nakarating din mga minamahal kahabagan ng mahal na Panginoon sa abroad mga minamahal. Talagang akala ko ang lugar na yun mga minamahal, talagang ang akala ko mga minamahal sa aking pupunta na may banal na gawin. Kaya ako'y pumunta mga minamahal sa aking sa agency na yun upang mga minamahal makapagtrabaho mga minamahal. Akala ko may banal na gawain, ngunit mga minamahal, talagang walang banal na gawain mga minamahal sapagkat
yung lugar na aking inaasa na pupuntan mga minamahal ay ibang lugar pala ang hallelujah, ibang lugar pala yung paglalagyan sa akin mga minamahal. Talagang lugar na yun mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Ayan ay napakadelikado mga minamahal. Boundary ng Yemen, tsaka sa Saudi mga minamahal. Talagang halos araw-araw mga minamahal sa aming trabaho, sa tuwing ang tinatawag nilang salamang minamahal, yun ay araw, yun ay oras ng panalangin nila mga minamahal. Asahan mo na mga minamahal, may sasabog na bomba mga minamahal. Diyan ako nakakita mga minamahal na bahay, yung building na napasagbugan ng bomba mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal sa lugar na yun mga minamahal. Ngunit talagang ako'y pinag-ingatan ng mahal na Panginoon doon sa lugar na yun mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal hanggang sa ako'y nakauwi mga minamahal. Sa lugar na yun mga minamahal, doon ko rin naranasan mga minamahal ang para bang ang mahal na Panginoon mga minamahal ay talagang nasa katabi ko lang mga minamahal, sapagkat dati mga minamahal nung time na may hallelujah, may celebration sa ating banal na gawain mga minamahal, ako'y kahit hindi ko alam kung paano magpasting mga minamahal. Talagang yan po ay pinipilit ko mga minamahal na makiisa. Doon naranasan ko mga minamahal, nung time na yun mga minamahal, talagang ako'y nauuhaw na mga minamahal. Talagang sa aking pinagtatrabahoan mga minamahal, talagang ako'y pumasok mga minamahal. Ang simpleng bulong ko lang sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mahal na Panginoong Jesus, nauuhaw ako, sabi kong ganun mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, pagpasok ko sa aming pinagtatrabahoan mga minamahal, may isang Indiano doon mga minamahal na may dalang isang bottled water mga minamahal. Talagang ayan ay bitbit niya mga minamahal. Talagang duman ako sa kanyang gilid mga minamahal. Talagang hindi ko lubos maisip mga minamahal. Yung tubig na dala niya mga minamahal ay inabot niya sa akin mga minamahal. Ngunit hindi ko yan tinanggap mga minamahal, sapagkat yung tubig na yun mga minamahal ay galing sa kanilang yung pinagsasambahan mga minamahal. Kaya nagdalawang isip ako, hindi ko tinanggap yan mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang iniwanan ko siya mga minamahal. Yan ay Indiano mga minamahal. Iniwanan ko sa lugar na kanyang kinatatayuan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, yan ay sumunod siya sa akin mga minamahal, na pilit na inaabot, binibigay mga minamahal yung tubig na yun mga minamahal. Talagang grabe. No, naalala ko noon mga minamahal na bumulong pala ako sa mahal na Panginoon na ako'y nauuhaw, sabi ko mga minamahal. Kaya yun mga minamahal, talagang tinanggap ko ang tubig na yun mga minamahal. Talagang grabe, mahal na Panginoon magpo-provide mga minamahal. Talagang gagamit siya ng ibang kahit anong lahi mga minamahal upang ating panalangin mga minamahal ay kanyang tugunin mga minamahal. Kaya ako'y nakainom mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Hindi naranasan ko rin ang himala doon mga minamahal. Talagang sa lugar na yun ako'y nawalan pagdating kasi ng mga katapusan. Talagang yan ako'y nawawalan ng budget mga minamahal. Minsan mga minamahal, ako'y naubusan ng bigas sa mga minamahal. Ang ginawa ko lang din mga minamahal, talagang ako'y gaya ng tinuro ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, magpuri, manalangin mga minamahal. Ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal na kinagabihan. Talagang tsaka nanalangin mga minamahal na yun, mga minamahal, na wala na akong bigas kinabukasan mga minamahal, sapagkat wala na akong pera mga minamahal. Yun mga minamahal, talagang hindi ko inasan talaga mga minamahal. Nung kami ay yung kasama kong Pilipino mga minamahal, talagang nagyaya siya mga minamahal na naubusan din pala ng bigas sa mga minamahal. Niyaya niya ako mga minamahal na bumili ng bigas mga minamahal. Ngunit sabi ko, wala na akong pera, naubusan ako mga minamahal. Ngunit ang sabi niya mga minamahal, siya na daw bahala mga minamahal. Sa ako'y yun mga minamahal, nakabili ng bigas sa mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, God will provide mga minamahal. Sa lugar na yun din mga minamahal, naranasan kong himala. Muli naubusan ako ng tubig mga minamahal. Talagang 2 beses na nangyari yan mga minamahal. Ang ginawa ko ulit mga minamahal, gaya ng turo ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal, talagang manalangin, magpuri mga minamahal. Talagang ako'y nagpuri na nalangin muli mga minamahal na siyang magpo-provide mga minamahal. Kinabukasan ulit na naman mga minamahal, talagang may ginamit na naman ng mahal na Panginoon na ibang lahi mga minamahal upang ako'y bigyan ng pera mga minamahal. Talagang ako'y galak na galak mga minamahal, tuwang-tuwa. Ako'y nakabili ng tubig mga minamahal. Grabe mga minamahal, kung aking isipin mga minamahal, paano nangyari yun mga minamahal.
talagang talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, sa simpleng panalangin, mga minamahal, simpleng bulong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yan po ay tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yan po, mga minamahal, ay bunga, mga minamahal, ng unang nanalangin para sa atin, mga minamahal, talagang ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Siya lang po aking pinupuri, tinataas sa mga minamahal, wala ng iba, mga minamahal, sapagkat napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang isang mga minamahal, aking pasalamatan din ng pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa mga disgrasya, mga minamahal, talagang grabe. Disgrasya, hindi ko na mabilang na disgrasya sa motor, mga minamahal. Talagang hindi ko na isa-isain, mga minamahal. Talagang yan ay pinag-iingatan palagi ako ng mahal na Panginoong Jesus nung time na yun. Bagamat nung time na yun, kinalimutan ko siya. Nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat sa akin, mga minamahal. Yun pala, mga minamahal, may layunin pala ang pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, sa akin na ibalik ako sa banal na gawain upang paglingkuran siya, mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Gayun din, mga minamahal, itong November lang, mga minamahal, talagang ang naranasan ko muli, mga minamahal, na madisgrasya, mga minamahal, sa aking motor na aking sinasakyan. May nakapark na kotse, mga minamahal. Akala ko ang kotse na yun, doon lang siya, mga minamahal. Talagang hindi ko inasan, mga minamahal, na yun pala ay mag-U-turn, mga minamahal. Talagang ang takbo ko noon siguro 60, hanggang sa ako po'y nakapag-brake, nakapag-preno, mga minamahal, umabot ng 50. Hanggang sa mga minamahal, talagang kitang-kita ko na aking motor na aking sinasakyan, mga minamahal, yan po ay sasalpok na sa kutsi na yun, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, talagang totoo ang pangangaral tinuro sa atin ng beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, na sa kapanganiban, mga minamahal, isigaw lang natin ng hallelujah. Mga minamahal, tayo pag-iingatan. Wala akong tanging naisigaw, mga minamahal, sapagkat talagang grabe, kitang-kita ko na sasalpok yung motor ko, mga minamahal, sa kutsi na yun. Ang tanging naisigaw ko lang, mga minamahal, hallelujah, napakalakas na hallelujah, ilang beses, mga minamahal, isa, yun ako'y bumagsak, tinayo ko ang motor, mga minamahal, pinakairamdaman ko aking sarili, mga minamahal, talagang yun lang, mga minamahal, ang aking natamo, mga minamahal, yung gasgas lang, talagang aking pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon nung time na yun, na may kabilisan ako, mga minamahal, talagang grabe, mga minamahal, totoo ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Saan pa ba tayo pupunta, mga minamahal, kung hallelujah, mga minamahal, talagang sa mga pinararanas ng ating pinakamamahal na Panginoon na himala kahabagan, mga minamahal, hallelujah. Kaya, mga minamahal, aking pasalamatan din ang pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat dati, mga minamahal, nung ako'y pinagsasabihan, mga minamahal, na ako'y magpagamit na sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Ngunit ang sagot ko palagi, mga minamahal, loobin, mga minamahal. Ngunit ang sabi nila, mga minamahal, talagang kalooban ng mahal na Panginoong Jesus na tayo magpagamit, mga minamahal. Noong time na yun, mga minamahal, talagang grabe, simula nun, mga minamahal, talagang hindi ko inaisip, mga minamahal, yan ay biglang nag-appear lang sa aking isip, mga minamahal. Talagang para bang hallelujah, talagang hallelujah, talagang hindi ko lubos maisip. Halos araw-araw, mga minamahal, na naalala ko dito ang banal na gawain, dito sa banal na pulpito, mga minamahal. Nakikita ko, mga minamahal, sa aking biglang pumapasok sa aking isip ang kulay tulad nito, nakakulay blue tsaka white, mga minamahal. Talagang ganun na lang palagi, mga minamahal, aking naisip, mga minamahal, biglang pumapasok sa aking isip. Talagang halos araw-araw na ganun, mga minamahal. Talagang ang sabi ko, mga minamahal, talagang hindi man ako karapat dapat, sige, talagang ako'y magpapagamit na sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Bagamat hallelujah, talagang medyo nahihirapan ako sa aking pagdalo, sapagkat nagawa ng may trabaho, mga minamahal. Talagang ang ginagawa ko na lang, mga minamahal, sa tuwing linggo, sapagkat may pasok ako, mga minamahal. Yun, mga minamahal, talagang ako'y una kong ginagawa, mga minamahal, pumupunta dito sa banal na gawain, mga minamahal, hanggang sa ako'y papasok, hanggang sa yun, mga minamahal, kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, may kasama na ako na dumadalo sa aking pinagtatrabahon, mga minamahal. Yun, hanggang sa kami magbi-break, mga minamahal, 1 oras na break namin. Yan ay, mga minamahal, kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, talagang
yun, di na kami kumakain mga minamahal. Ang ginagawa na lang namin mga minamahal, ang mahabol dito sa banal na gawain para makapakinig ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus mga minamahal, Amen. Praise sa kanyang the Lord. kahabagan mga minamahal, sa ang lahat na yan mga minamahal, talagang ulit-ulitin kong sasabihin mga minamahal, ang lahat ng yan mga minamahal, saganang sa aking sarili, saganang sa ating sarili mga minamahal, wala tayong hallelujah, talagang hallelujah, yan ay bunga lamang ng unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Kaya hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na napakabait. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Darako po tayo mga minamahal sa pangatlong uling wika po mga minamahal. Sa sulat po ni Apostol Juan dito po sa 19, 26 hanggang 27. Ganito po ang pagkakasaad mga minamahal. Pagkakita nga ni Jesus sa kanyang ina at sa nakatayong alagad na kanyang iniibig, ay sinabi niya sa kanyang ina, "Babae, narito ang iyong anak." Dito po sa 27, mga minamahal, na magkagayo sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." At buot ng oras na iyon ay tinanggap siya ng alagad sa kanyang sariling tahanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. "Babae, narito ang iyong anak. Narito ang iyong ina." Ito po ay salita ng pag-ibig mga minamahal sa kanyang minamahal na ina bilang tao po mga minamahal. Si Maria, mga minamahal, ang ina ng mahal ng Panginoong Hesus bilang tao, ang nagluwal, ang nagaruga sa kanya, ay nangangailangan at pagmamahal at kalinga. Kailangan humanap siya ng gaganap nito bago niya tuluyang lisanin siya. Natagpuan nga nito kay Juan. Sino si Maria, mga minamahal? Lahat ng ina sa iglesia, mga minamahal, sila po ang ina, mga minamahal. Lahat ng ina sa iglesia, pumalakpak po tayo mga minamahal. Pumalakpak po tayo mga minamahal. Tayo mga ina, mga minamahal, sa ating iglesia mga minamahal, tayo si Maria mga minamahal. Alam natin ang pagdadalamhati ng ating Mama Mary, mga minamahal, ang ina po ng ating pinakamamahal na Panginoon bilang tao. Mga minamahal, talaga pong napakasakit, mga minamahal, para sa kanya, mga bilang ina. Mga minamahal, nadurog ang kanyang puso, halos wala na siyang iluha, mga minamahal. Kailangan niyang tanggapin ito, magpakatatag, mga minamahal, upang maganap po, mga minamahal, ang pag-ibig ng Diyos sa buong sanlibutan, mga minamahal. Upang magkaroon ng kapatawaran ng mga tao, mga minamahal, na lalapit sa Kanya, magpapakumbaba, mga minamahal. Alam natin, mga minamahal, na silayan ni Maria ang lahat ng kapagitayan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kanyang anak bilang tao po, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, talaga po napigati ng grabe, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, ay binugbog, sinampal, niluraan ang kanyang muka, mga minamahal. Pinagtutulakan, pinagtatadyakan, pinagupit. Hanggang sa siya po ay hatulan, mga minamahal, ng kamatayan, mapako sa krus. Nakita niya ito, mga minamahal. Grabe po, mga minamahal. Ang kapagitian, ang sakit na nararamdaman po ng bilang ina, mga minamahal. Bilang tao, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal.
Tinutungan siya ng kuruna ng tinik. Alam natin mga minamahal, habang nakikita niya mga minamahal yung puso ng ating kapatid na si Maria, mga minamahal na ina po ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, ay tinutusok din mga minamahal. At nakita niya mga minamahal, bawat takbang mga hagupit na di mabilang mga minamahal at yung po ay bumabaon sa kanyang katawan mga minamahal. At nararamdaman ng ating mahal na kapatid na ito, mga minamahal, ating Mama Mary, mga minamahal. Bumabaon din sa kanyang puso, mga minamahal. Ang tinik, mga minamahal, ang dugo na dumadaloy, mga minamahal. Patuloy siyang hinahagupit, mga minamahal. Nakikita niya lahat yun, mga minamahal. Ang napakabigat na krus na kanyang pasan na nagpaghiwalay ng kanyang laman sa kanyang balikat, mga minamahal. Ang ilang bis niyang pagkakabagsak, nakita niya lahat ito, mga tiniis niya, mga minamahal, dahil sa pag-ibig, mga minamahal. Hanggang marating niya, mga minamahal, na halos wala na siyang hininga, mga minamahal, doon sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal. At nakita ng lahat ng ito, mga minamahal, alam po natin, mga minamahal, bilang ina, mga minamahal, nararamdaman po natin, mga minamahal, ang bawat bigati ng ating mga anak kung nakikita po natin kung sila may karamdaman, mga minamahal. Kung sila po inaapi, sinasaktan, mga minamahal, nasasaktan po tayo, mga minamahal. Bilang ina, mga minamahal, lalong-lalo na po ang ating Mama Mary, mga minamahal, bilang ina ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa kanyang pagkakatawang tao, mga minamahal. Grabe po talaga kapigati ang kanyang daman sapagkat inaruga niya magmula bata, pinasuso niya sa panganib, mga minamahal. Itinakas nila ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo bilang sanggol, mga minamahal. Siya nag-aruga, nagpalaki, mga minamahal, minahal ng gusto, mga minamahal. Kinakailingan niya, mga minamahal, lagi nag-aalala, mga minamahal, sapagkat siya po'y ina, mga minamahal. Siya po'y may pusong laman, mga minamahal. Bagamat alam niya, mga minamahal, na nagkatawang tao ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang Diyos na nagkatawang tao upang iligtas ang sangkatawan, mga minamahal. Bagamat bilang ina, mga minamahal, masakit para sa Kanya hanggang sa paglaki, bago ganoon ang naganap, mga minamahal. Sa grabing parusa, mga minamahal, nakita po natin ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagbigay siya ng halimbawa, mga minamahal. Kung paano nangyari sa kanya yon, mga minamahal, siya nagpasalamat, nangagalak, mga minamahal, nang dahil sa bawat isa sa atin upang magkaroon tayo ng kaligtasan buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kaya po, grabe po, mga minamahal, sa atin na lang, mga minamahal. Kaya po, tayo, mga minamahal, ating mga anak, mga minamahal, mahalin po natin sila, mga minamahal. Sabi po ng banal na kasulatan, kung tayo nakahiga, tayo naglalakad, mga minamahal, tayo nagpapahinga, mga minamahal, sila po, mga minamahal, ay ating hayagan ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa bawat sandali ng kanilang buhay, sa kanilang pag-aaral, mga minamahal. Kailangan po, mga minamahal, mamahalin natin sila. Ano po yung pagmamahal na yan, ang salita ng mahal na Panginoon upang sila, mga minamahal, sa kanilang paglaki, mga minamahal, hindi nila makakalimutan salita ng mahal na Panginoon. Nagbibigay ng magandang kawakasan pagdating ng panahon, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, ang pag-ibig natin sa ating mga anak. Tayo po nagpapatutuo, mga minamahal, kung ating mga anak may karamdaman, grabe po yung kapigatian natin, mga tayo nag-aayaw, umiiyak sa mahal na Panginoon. Sa karamdaman lamang yan, mga minamahal. O anong pa mang karamdaman o kapigatian sa ating mga anak, mga minamahal, nararamdaman po natin ang grabing kapisan, kabagabagan sa ating, grabe nasasaktan ng ating puso, mga minamahal. Lalo na po ang ating Mama Mary, mga minamahal. Nakita niya, dalawang mata niya, mga minamahal, ang nangyari po sa kanya, mga minanggang ipako doon sa krus ng Kalbaryo hanggang sa kamatayan, mga minamahal. Ngunit si Juan, mga yung alagad na matapat, mga minamahal, at si Juan, mga minamahal, tayo po yun, mga minamahal. Hindi niya iniwanan, mga minamahal, ang ating Mama Mary, mga minamahal. Inaaliw niya, pinapalakas niya, mga minamahal.
hanggang sa mangyari na po lahat mga minamahal na hindi niya iniwanan talaga mga minamahal. Alam po natin sa Apostol Juan mga minamahal, gumanap ng kalooban ng mahal na Panginoon na laging nasa bisig ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo mga minamahal, at hindi niya po iniwanan si Mama Mary mga minamahal sa kapagitian ng kanyang anak na ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo bilang nagkatawan tao mga minamahal. At tayo po mga minamahal, sinasabi po mga minamahal, si Juan, lahat po tayo si Juan mga minamahal. Kung ang ating mga kapatid nawawalay na mga minamahal sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, puntahan natin ang ating minamahal na kapatid mga minamahal. Sapagkat tayo nga po si Juan mga minamahal, kung paano hindi niya iniwanan mga minamahal sa kapagitian ang ating Mama Mary mga minamahal, ganun din po mga minamahal sa ating mga minamahal na ating mga kapatid, mga minamahal. Sapagkat napakalaga po mga minamahal ng kaligtasan, lahat ng ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, ay simbolo ng pag-ibig para sa kaligtasan ng lahat mga minamahal. Ano po ang dahilan kaligtasan mga minamahal? Kung mahal natin mga minamahal, ating mga kapatid, mga minamahal, sila po'y pupuntahan natin mga minamahal, aarugain po natin, palalakasin natin sila. Katulad ng mga nangangaral po dito mga minamahal na pinapalakas kayo, inaaliw mga minamahal. Dahil nga po sa kaligtasan at buhay na walang hanggan na pinagsumakitan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Magmahalan mga minamahal, pag-ibig mga minamahal. Kaya po sundin po natin mga minamahal ang pangatlong wika, unang wika hanggang sa panghuling wika. Diyan po nakabuod lahat mga minamahal ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa sanlibutan at pag-ibig ng mga magulang sa mga anak, mga magulang anak, mga minatayo po yun, mga minamahal. Sabi po ng banal na kasulatan, ang nakikinig ng salita ng mahal na Panginoon sila, mga minamahal, ang kanyang mga magulang at kapatid, mga minamahal. Kayo po, mga minamahal, ang aming mga magulang, kapatid, magkakapatid po tayo, magpalalahanan, mga minamahal. Huwag dapat masasaktan mga minamahal. Dapat tanggapin po natin sapagkat ito po yun, mga minamahal, ang dakilang layunin ng pinakamamahal na Panginoon. For God so loved the world and He gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Christian Longos po, mga minamahal. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved brother Romiel Buranti po, mga minamahal. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati, pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda and to our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan. Muli ako po ipapati po ng magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po nitong Thursday lamang po ay talagang andyan po na ako po yung nagdiwang na aking kaarawan sa laman. Nagpapasalamat po ako sa karagdagan po ng kalakasan na pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po way back po nung since birth ko po hanggang po ako yung mag-high school, talagang sobrang sakitin po ng inyong abang lingkod. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po hindi pa po nagpapagamit sa banal na ubasan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang inyong abang lingkod ay madalas dalhin po sa ospital dahil po andyan po na konting lagnat lamang po, andyan po na akala po namin magaling na po ako that time, pero po after 1 week or after 2 weeks ganyan, babalik ulit po yung lagnat ko na po yun at saka yung pagmumukto na aking mga mata. Yun po pala, meron na po pala akong malalang UTI po, tsaka po yung sinasabayan pa po yung pagiging anemic po ng aking dugo. Alam niyo po mga minamahal, bagamat paulit-ulit po nila akong dinadala sa ospital, nandiyan na hindi ko po instantly na natatamo yung healing, gradually lang po talaga siya, babalik at babalik po yan monthly po. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po magmula po nung ako'y kinahabagan niya po na gamitin sa kanyang banal na ubasan, nagsimula po nung children's choir po, hanggang po na mag-youth choir, hanggang sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus mag-finest choir, talagang andyan po yung karamdaman ko na po na yan, andyan na hindi na po yan bumalik. Nagpapasalamat po ako sa kagalingan po na ipinagkalob nating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
At nagpapasalamat din po ako sa kagalingan din po no, maalala ko rin po no, after na po nung college ko po talagang andyan po na year 2021, ang yung abang lingkod ay nagkaroon po ng tuberculosis. Alam niyo po sa mga oras na yan, grabe po yung panlulupaypay ng yung abang lingkod dahil po andyan na ilang hakbang lamang po. Andyan na ako, inaabot ko po ang aking hininga dahil po andyan na, madalas po ako ikapusin ng hangin po ang aking baga at talagang andyan po na noong nagpa-check up po ko talagang sobrang infected na po yung baga ko po sa mga oras na yan. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Jesus dahil po andyan na ako'y nagpatuloy lamang po sa paglilingkod at patuloy na humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking po mga pagkukulang that time, sa lahat ng aking nagawang kasalanan po. After a year po talagang ako po yung nagpa-check up muli at nung tinest po nila yung aking poong, nag-take po ko ng x-ray test. Salamat sa mahal na Panginoong Jesus dahil po yung dating nakikita po nila sa aking baga ay talagang hindi na po nakita sa mga oras na yun. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, para po ma-proof na talagang wala na po yung karamdaman ko na yun, talagang na isang doktor po na ako po yung mag-test ng sputum test po. Talagang andyan na ako po yung nag-submit po ng sample na aking saliva po sa doktor po sa mga oras na yun. Talagang andyan po na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus dahil po ako po yung nag-negative po sa sakit na tuberculosis na po that time. Kaya nagpapasalamat po ako dahil ako po yung pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nais ko rin pong pagbulay-bulayan dahil po ang ating mahal na Panginoong Jesus ay hindi lamang po nagpapagaling, talagang andyan din po na nag-iingat din po siya na kung tayo nasa oras ng kagipitan, walang segundo talagang andyan po na andyan ang tulong ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, na after po ng convention namin sa Baguio po, college po ako that time, talagang andyan po na pababa na po kami. Nagulat po ako nung biglang may dumaan na malaking tipak ng bato sa amin pong harapan. Nung una, akala po namin ordinary lamang po na may nahulog lamang po na lupa po. Pero po, sa hindi po inaasahang pangyayari, talagang andyan na tuloy-tuloy po yung sumunod na lupa po, yun po pala, na may landslide na po sa mga oras na yun. Alam niyo po mga minamahal that time, kami po yung pinakaunang sasakyan po, na once po na tumuloy po yung panigurado, maitutulak po ng lupa po yung aming masasakyan dahil tuloy-tuloy po talaga yung paglagasan ng lupa at alanganin po kami maka-atras sa mga oras na yun dahil po andyan na marami na pong nakasunod na sasakyan sa amin. Talagang dyan na may maraming puno po talaga na nakapaligid. Titingin kami sa kanan po namin, talagang bangin na po kaagad. At titingin po kami sa kaliwat harapan namin. Tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa po that time. Alam niyo po mga minamahal, sobrang panic na po ng mga kasamahan ko po dahil po dyan po na hindi na po nila alam kung sino po yung tatawagan nila sa mga oras na hindi na po nila alam ang gagawin. Pero nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tayo tinuruan ng ating pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, talagang tumawag lamang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at hindi niya tayo pababayaan. Alam niyo po mga minamahal, isang salita lamang po ng Hallelujah in Jesus' name sa mga oras na iyon. Talagang naparibiyok po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong, naparibiyok po ako sa mga oras na iyon at tumawag po ako sa mahal na Panginoon at kami tulungan at pag-ingatan sa mga oras na iyon. At after a minute lamang po, talagang dyan po yung landslide po, dyan pinahinto po natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming pong salamat at yun na po, nagkaroon na po kami ng opportunity na bumaba po sa aming sasakyan at nakapunta na po kami sa safe place. Kaya nagpapasalamat po ko sa pag-iingat sa lahat po ng kagalingan po ng aming pong karamdaman. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kadakilaan ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lahat po ay sumigaw, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Christine Lungos sa pinagpalang patutunayan. Talagang napakabuti po nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sipin niyo po mga minamahal, dyan sa Kinon Road, mga minamahal, pag oras dyan ng landslide, talaga kung wala ka sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hindi ka na maka-atras, hindi ka na makabante, dahil nandyan bumper to bumper na po yung mga sasakyan, mga minamahal. Kaya sa oras ng kagipitan, wala kang ibang babanggitin ang katagang hallelujah dahil ito po ay makapangyarihang word yan, mga minamahal.
Mga minamahal, bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo muna tumayo. Tayo po'y magpuri sa ating pinamahal na Panginoon Jesus. Atin pong ipagpag yung mga inantok nating diwa, mga minamahal. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there'll be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Oh, lead me in the way everlasting. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake in a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. Created me a clean heart, O God, and when your right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and when your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and stay not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and when your right spirit within me. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Oh, down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. When you cried, you answered me, and by your stripe, you held on my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Oh, down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. You are my heaven, always forgiven. I'm in love with you, Jesus. You put together my love forever. I will live for you. I was in pieces, sprinkled with praises, and said,
was wrong, never love you. It took me some years, some pain, and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you alone deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a world that was spinning round. You set the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life's not a circus since I found you, Lord. I'm yours forever, take me or never, let me leave your word. Well, I waited so long, but I saw I was wrong and I love you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I waited so long, but I still belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Huwag ka nang magamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat mo may ipapamala sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ay nangako na hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya lang papawid sa'yo. Ngayon nga'y kaguluhay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito'y sumakit. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa isang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Praise the Lord. Glory to God. Praise the Lord. Kaya po, maghanda po ang ating beloved brother Romel Morante. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, sa apat na huling wika na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi dito mga minamahal sa Mateo 20, Kapitulo 27, versikulo po ay 46. Ganito po ang pagkasabi, at nang malapit na ang oras na ikasiyam ay sumigaw si Hesus ng malakas na tinig at sinabi, Eli, Eli, lama sabachthani. Sa makatuwid bagay, Diyos ko, bakit mo ako pinababayaan? Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, paliwanag natin mga minamahal, ang Diyos ko. Ibig sabihin ay ang mga minamahal, ibig sabihin nito ay ang panalangin na may pagpakumbaba at naniniwala na mayroon tayong Diyos na tinatawagan pagdating sa oras ng kagipitan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal, ay nagbigay ng halimbawa sa atin sa ikaapat na wika na pinaalam sa
marami, mga tao, mga minamahal, na naroon ang iba nagdadalamhati sa naranasan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Habang buhat-buhat niya, mga minamahal, yung napakabigat na krus, at nariyan, hallelujah, nilalatigo siya ng matitinik, mga minamahal, na latigo. Habang nilalatigo siya, nandyan sumisirit yung dugo at bumabaon yung tinik. Pagbunot, mga minamahal, sa latigo, nariyan may kasama pang laman. Nariyan, mga minamahal, na tinutuya siya, nandyan sinisipa, dinuduraan, mga minamahal. Ngunit, hindi ito iniisip na ating pinakamahal na Panginoon Hesus yung paghihirap niya upang matubos niya, mga minamahal, ang ating mga kasalanan, mga minamahal. Kaya, yung iba, nariyan, mga minamahal, na nagdadalamhati sa kanyang kalagayan, naawa. At ang iba naman ay nagagalak sa hindi niya magandang kalagayan, mga minamahal. Gayon pa man sa lahat ng tao na ipabatid ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, na sa langit mayroon tayong Diyos na tatawagan sa oras ng ating mga pangangailangan, mga minamahal. Kaya dito, mga minamahal, nais na ating pinakamahal na Panginoon Hesus na huwag nating baliwalain, mga minamahal, ang lahat na oras na tayo ay nasa kapighatian. Hallelujah, nariyan yung kailangan magpakainit tayo, mga minamahal. Hindi yung natapos na, pinagkaloob na sa atin yung ating mga hinihingi. Nag-success na tayo, mga minamahal, sa ating mga negosyo, pinagaling na tayo sa ating karamdaman. Nariyan, nakalimutan na natin unti-unti ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dapat, mga minamahal, bigyan natin siya, mga minamahal, ng halaga. Sabi dito sa awit 145, versikulo po ay 18 hanggang 18 at 20, mga minamahal. Ganito po ang pagkasabi: ang Panginoon ay malapit sa lahat na nagsisitawag sa Kanya, sa lahat ng nagsisitawag sa Kanya sa katotohanan. Sa 20, iniingatan ng Panginoon ang lahat na nagsisiibig sa Kanya, ngunit lahat ay masama ay lilipunin niya. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, sa ating mga daing, anumang mga pangangailangan natin, tinawag tayo sa ministeryong ito, mga minamahal, na may kanya-kanyang layunin ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yung iba, bago nasip sa ministeryong ito, grabe po ang karamdaman, may mga taning na ang buhay, dating talagang tinutuya tayo, mga minamahal. Grabe po ang ating mga kalagayan. Magmula doon sa wala, sa patuloy nating pagdalo, nandyan pinagpala tayo na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil, hallelujah, kapag tapat tayo sa ating paglingkod, nandyan, mga minamahal, kapag nakita nating pinakamahal na Panginoon Hesus na seryoso tayo sa lahat ng ating mga ginagawa, mga minamahal, lalo na sa pagpupuri sa Kanyang, mga minamahal, lahat ng daing natin ay tinutugon sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At doon naman, mga minamahal, sa bakit mo ako pinabayaan. Ang ibig sabihin dito, mga minamahal, yung mga taong nakarinig, bakit mo ako pinabayaan? Sinabi nila, bakit mo ako pinabayaan? Bakit hindi sila naliligtas sa kanyang ama na sinasamba, na sugo sa kanya? Ito, mga minamahal, ang nagliligaw sa marami na hindi nila matanggap na ang Diyos ay nagkatawang tao, mga minamahal. Lalo na yung mga tao na grabe na ang kaalaman, mga minamahal. Pinagpalang lubos, mga minamahal, yung mga tao na yan. Walang Diyos sa kanila, mga minamahal. Kaya ayaw nilang pakinggan basta patungkol sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pag tayo'y mangaral, oras na tayo ay mamigay ng mga pulitos, ayaw nilang tanggapin
dahil nariyan sobra-sobra na ang kanilang pag-iisip, pagkapilosopo, mga minamahal. Ngunit darating yung panahon na yan, mga minamahal, na maalala din nila, lalo na yung mga pulitos na yan. Marami na tayong mga nabigyan ng pulitos. Ito ay binaliwala nila, mga minamahal, tinupi at isinuksok kung kahit saan. Ngunit isang araw nagkaroon sila ng karamdaman, mga minamahal, nariyan naiisip nila yung pulitos na yan, na hallelujah, na mayroong Diyos na magpapagaling, hallelujah, sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya mga minamahal, ang salitang bakit mo ako pinabayaan ay magaganap sa mga tao na ayaw maglingkod sa Diyos at sa mga taong tumalikod sa Kanya, lalo na yung mga Kristiyano na dating pinangaralan, tinuruan ng ating beloved parents in the Lord. Ngayon, mga minamahal, nung sila ay natuto na at magaling na sa Biblia, mga minamahal, ang nangyari ngayon, kinukontra na nila ang gawain nating pinakamahal na penis, pero hindi nila naisip noong mga panahon na nasa bingat sila ng kamatayan, nasa problema sila, hallelujah, nung sinunod nila ang turo sa ating parents in the Lord, sila ay pinagpalang lubos sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pinagaling ang kanilang mga karamdaman at pinagkaloob yung kanilang pangailangan. Ngunit napaka lungkot po, mga minamahal, dahil pagkatapos silang pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, nariyan na sinuwag na nila, mga minamahal, hallelujah, ang gawain na ito. Kaya lahat na kapurihan, kaluwalhatian, kadakila na pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother Romel Morante, at kindly po maghanda po ang ating beloved sister Mian Bakuyag. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Sister Pastor Lina C. Almeida. Ko rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Magandang daling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon na isa rin din po akong kinabagan po ng mahal na Panginoon na makakilala po sa ministry pong ito. Ang pinapasalamat po sa mahal na Panginoon ang pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-dati po nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito, ay wala pong direksyon ang aking buhay ko po. Isa po akong lasinggero po noon, at sa aking mga panalita ko po ay nakapagmumura at nakapagsisinungaling din po. Ang dami ko pong mga hindi kaaya-ayang magawa noon nung ako po ay wala pa po sa ministry pong ito, wala pong kapayapaan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa patuloy niya pong pag-share po sa akin ay isang araw na rin po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagkaroon po ng kapayapaan ang aking buhay ko po. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa amin din pong pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ko po ay grabe po kayo mag-away noon. Halos hindi po mabilang ang aming pag-awayan po namin.
umaabot din po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko po ito sa pisikal na ulit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoon ay yung aking hindi masamang pagsama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay nagkaroon po ng kaayusan at kapayapaan sa aming pagsasama po namin. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung wala po akong gagastusin po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ako po ay namumroblema po noon, ngunit ang aking ginawa ko po ay lumuhod at nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Yung aking problema ko pong yun po ay nilutas po ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Ako po ay pinagkaloban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ko po. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa araw-araw po na pag-iingat po sa amin ng aking mga mahal ko sa buhay, maging sa aming pangangailangan po namin sa pang-araw-araw po namin po. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po naman po. Amen po. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved Brother Roel Borante sa pinagpalang patuto na yan. Grabe po mga minamahal. Kapag tinanggap po si Kristo bilang Diyos at Hari ng buhay, pagpapala po, tulad niya mga minamahal na dati pong puno po ng bisyo, walang kapayapaan sa kanyang puso at isipan, mga minamahal, nariyan yung away ng mag-asawa, mga minamahal. At hindi lang basta away, dahil talagang may kasama pang sapakan, mga minamahal, ngunit sa kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nung tinanggap niya si Kristo bilang Diyos at Hari ng kanyang buhay. Ngayon, mga minamahal, pinagpala silang lubos na ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At atin na po tinatawagan ating beloved Sister Mian Bakuyag. At kindly po, maghanda po ang ating beloved Brother Hihirson Marquez. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay tayo sa ating pinakamamahal po yung Jesus po lamang. At ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon at sa mga inaalang mga aral at turo ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor Willie Almeida at ganun po sa ating Assistant Pastor Lina si Almeida. At ako rin po ay bumabati sa lahat ng mga Almeida family, Almeida children at ganun din po sa lahat ng pastoral workers at sa inyo po. Baguhan man, datihan po sa mapagparang madaling araw po sa inyong lahat. Hallelujah, praise the Lord po. Okay na po napapasalamat po sa ating pinakamamahal po Jesus dahil alam niyo po mga minamahal, last October 2025 lang po mga minamahal, andyan po mga minamahal ang paalala ng ating pinakamamahal po Jesus po sa akin. Alam niyo po mga minamahal, ako po tinubuan ng bukol sa parte po ng masal ng bahagi ng aking katawan. At alam niyo po mga minamahal, nung ito po check up ko, ultrasound ko po mga minamahal, alam niyo po yung isang bukol lang po mga minamahal na nakapako po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na naging 3 po ito mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, humingi po ako ng backup prayer po dito sa pastoral house po natin at andyan po kami na mahal na pinayuhan din po ako ng ating kuya ordained preacher na magpasin lang po ako mga minamahal. Hallelujah. At andyan po kami mga mahal na ako lamang po ay sumunod na nag-ayuno lang po, nagpurit na nalangin at humingi ng habag kapatawaran sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po yung 3 bukol po yung mga may mamahal at sabi po dun sa ang lumabas po sa ultrasound ko po ay pwedeng binay po ito mga minamahal at pwede po itong cancerous at hindi po cancerous. At alam niyo po mga minamahal, andyan po na sinunod ko nga lang po ang payo ng ating beloved kuya at andyan po mga minamahal sa pag-uwi ko po mga minamahal, andyan po mga minamahal na andyan na din po mga minamahal na may tumutulong likod na rin po yan mga minamahal hanggang po yung nag-desire lang po ako minamahal na sana sa
Sana pagalingin na po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na at makasama po ako sa anniversary po sa Dako ng Manila. At yun nga po mga minamahal, sa patuloy po na pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pagpupuri at pag-aalay po ng ayuno. Alam niyo po mga minamahal, andyan din po mga minamahal, 1 week po before po ng 51 first church anniversary sa Dako po ng Manila. Andyan po mga minamahal, pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aking yung may tumutulo pong likido sa bahagi po ang aking basilang katawan po at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil siya po ang nagpagaling sa akin at pinatunayan niya po talaga na tunay po na may himala po sa ating banal na gawain. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan at dati-dati po mga minamahal, andyan din po na hindi po ako marunong na magsuot ng may kabanalan at andyan din po mga minamahal maiksi ang lagi ko pong suot-suot at kahit na sa aking po kinalakihang reliyon, mga minamahal, andyan po na hindi din po tinuro sa amin ang may pagsuot ng may kabanalan. Ako yung napupulit na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nang tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, napabautismo po sa kanyang pangalan sa pangalan. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na unti-unti rin po ako nakasunod sa pagsuot ng may kabanalan. At ako'y nagpupuri na papasalamat din po mga minamahal dahil ayan din po dati-dati po na kapag humahaba na rin po yung aking buhok, ayan na din po mga minamahal na nandyan po talaga ramdam ko po ang sakit ng ulo ko at ang bigat-bigat po ng aking pakiramdam. Ngunit sa patuloy po na pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kahabagan po, ayan po na humahaba na lang po yung aking buhok na hindi ko na po nararamdaman ang mga pananakit ng ulo na talagang sobrang bigat ng ulo ko kapag ito humahaba na po mga kalubos-bos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po mga minamahal, ang unang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na pinakita niya po sa akin mga minamahal nung minsan ang aking beloved baby ay makonvulsion po ito mga minamahal na ito talagang nawala na po ng buhay mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kami patuloy lang po nagpuri, nanalangin, humingi ng habag, kapatawaran sa akin, may pagkukulang. At alam niyo po, may nasa bungat panalangin po ng ating beloved evangelist Pastor Willie Almeida sa pag-cast out po ng demonyo ng kamatayan po, ulit-ulit po, hallelujah. At yan po mga minamahal na batang po wala ng buhay, binuhay po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At yan po ang dahilan, kaya po kami patuloy na dumadalo sa kanyang banal na gawain. At ako'y nagpapasalamat din po dahil naging matagumpay po ang ating 40th church anniversary dito po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po talaga na na-revive din po ako mga minamahal sa mga patuto at sa lahat-lahat din po naging matagumpay po mga banal na gawain. At ako din po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil napasama din po ako sa napasama din po ako mamaya sa pagdaos ng tagumpay ng ating 40th church anniversary. At andyan po ang pag-ingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpunta at sa pag-uwi. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan. At ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. God bless po sa ating beloved sister Mian Bakuyag sa pinagpalang patutunan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Grabe po mga minamahal, na-diagnose po sila mga minamahal na mayroon na pong bukol yung kanila pong dibdib, mga minamahal. Dapat nun, mga minamahal, ay operasyon ng mga minamahal. Ngunit ang ginawa nating mahal na kapatid, siya po ay tumawag sa ating beloved ordained preacher at pinayuhan siya mga minamahal na magpasting mga minamahal. Kaya sinunod sa ating mahal na kapatid, mga minamahal, nag-ayuno, nariyan, kahit na may problema siya mga minamahal, hindi niya tinitingnan yan mga minamahal, bagkus nagpakainit na dumalo, nagpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nag-ayuno, ang pagpapala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nung pina-check up ulit mga minamahal yung kanyang dibdib, ito po ay clear na po. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother Hihierson Marquez at kindly po maghanda po ang ating beloved Sister Jamil Milan.
Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas ng pagpuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamahal pang Isus po lamang. Amen. Ako po ay Praise the nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang. Sa Panginoon, ang ating inaalala ang mga turo't aral ng ating minamahal at kagalang-galang Pastor Weldy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako po rin po ay bumabati sa Beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po mga minamahal. Way back po mga minamahal, nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus, dati po ako po ay madami pong mga minamahal. Hindi kaya-aya na aking ginawa noon mga minamahal. At addict din po ako sa mga online games, mga mga minamahal. Hindi po ako sumusunod sa aking mga magulang. Nagmumura din po ako mga minamahal at hindi po ako nagsusot na may kabanalan mga minamahal. Simula po nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus, nung aking beloved pinsan po ay dinala po ako sa gawain ito. At yung aking beloved pinsan na po yan mga minamahal, palagi niya po ako ni-remind po mga minamahal na dumalo sa gawain ito mga minamahal. Kasi po ang sinasabi niya sa akin mga minamahal, ang Diyos po dito ay totoong buhay at nagpapagaling ng mga sakit at nag-iingat po sa lahat ng oras mga minamahal. At noong po minamahal at simula po nung tinanggap ko po ang ating pinakamahal po Jesus, nag-ako ng pabautismo. At po mga minamahal, sa araw-araw po mga minamahal, ako'y pinag-ingatan natin pinakamahal po Jesus. Yun po ang aking, so una-una pong binago sa akin mga minamahal yung pagsuot ko po ng may kabanalan at tinanggal po din po ang mga pagmumurak, mga mga minamahal di kaya-aya sa mata ng ating pinakamahal po Jesus. Lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po Jesus. At lubos ko din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po Jesus noong mga minamahal. Nagkaroon po ako ng karamdaman mga minamahal na parang ubo na parang TB po mga minamahal, hindi po tumitigil sa mga minamahal, hindi po yan tumitigil hanggang mga minamahal yung mga paus. Nung minamahal, yung aking beloved mother po mga minamahal, palagi niya po ako dinadala sa hospital po that time po mga minamahal. At nung nagpapacheck up po ako mga minamahal, madaming gamot po ang binibigay sa akin mga minamahal. Yun po ay iniinom ko po. At nung iniinom ko po yung mga minamahal, pansamantalang kagalingan lang po ang aking nadarama mga minamahal. At nung minamahal, nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus, at pag yang ubong yang mga minamahal, pag mga minamahal, pag minamahal yung nung nakakilala ko sa pinakamahal po Jesus, yung ubong yan mga minamahal at yung mga gamot na tinitik ko po dati mga minamahal ay hindi ko na po tinitik mga minamahal. Lubos po akong pinagaling ng ating pinakamahal po Jesus. That time po mga minamahal. At nung mga minamahal, ko din share sa inyo mga minamahal nung nakagat po ako ng isang aso po mga minamahal. Alaga ko pong aso yan mga minamahal. Yung asong pong yan mga minamahal, kinagat po ako sa aking kamay mga minamahal. Hindi ko akalain mga minamahal. At sabi nila mga minamahal, yung mga aso, pag kinagat ka ng aso po, within 14 days po, under observation ka po mga minamahal. Pag nagkalagpas po ng 14 days, ito po ay wala pong, ibig sabihin po, ito po ay walang rabies po or any, yan po mga minamahal. Pero po mga minamahal, yung aso na kagagat po sa akin mga minamahal, within 7 days po mga minamahal, ito po ay namatay. Ibig sabihin po mga minamahal, pag wala pong 14 days po, ito po ay namatay within 7 days. Ito po ay may posibilidad po na may rabies mga minamahal. Lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal po Jesus, yung asong yan mga minamahal, yung aking alaga po, within 7 days po ay namatay. Sabi ko pinaano ko po ang aking sarili mga minamahal. At nung ko po mga minamahal,
na natakot po ako that time po mga minamahal kasi po akala ko po ako po ay nagkarabis that time po mga minamahal. Pero po ako po ay nampalataya sa ating pinakapo Jesus na yung ano na po yan mga minamahal, yung rabies na po yan ay hindi po umano sa aking katawan. At gusto kong pinapasalamat sa ating pinakapo Jesus at within 7 days sa aking sa aking katawan mga minamahal, wala po akong naramdaman. Hallelujah, praise the Lord. Lubos ko yung pinapasalamatan sa pag-iingat niya po sa akin sa oras na iyan mga minamahal. Lubos ko din pinapasalamatan sa ating pinakapo Jesus sa mga pagpapala, biyaya na ating pinibigay ng ating pinapang Jesus sa pag-iingat niya po sa akin sa araw-araw, sa aking pagdadrive. Lubos ko yung pinapasalamatan. Hanggang dito na lang po, mataas sa papuri, pagsamba, malawalhating pagdadakila, ay tanging sa ating pinakamalapang Jesus pa lamang. God bless po sa ating beloved brother, Hierson Marquez, pinagpalang patuto na yan. Palakpakan po natin ating pinakamahal pa ni Jesus. Patunay lamang yan mga minamahal na sa ministeryong ito ay totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Sipin niyo po, dati-rati, nandyan puno sa mga bisyo, mga minamahal. Nalulong po sa mga pagsiselfon, mga minamahal. At nandyan, Suwael, siyempre mga minamahal. Ngunit nasira ng kanyang pinsan na dumalo sa gawaing ito at tanggapin si Kristo bilang Diyos at Hari ng kanyang buhay. Nung matanggap niya ang bautismo sa tubig sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, pinagpala po siyang lubos nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati mga minamahal, ayaw niyang dumalo. Ngayon, kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, ginagamit na siya bilang manunugtog sa banal na basan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at na po tinatawagan ating beloved sister Jamel Milan at kindly po maghanda po ang ating beloved brother Giancarlo Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise at the Lord. dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na Pastor Wildestrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders na kapiling po natin sa araw na ito. At ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved live webcast viewers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. At ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gininto ang pagkakataon po ito na muli po ako makapagpasalamat sa kanyang banal na harapan at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po na makapunta po kami dito sa overnight prayer service mga minamahal at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na last Tuesday lamang po, andyan po na idinaos po ang aming graduation day bilang senior high school. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na makagraduate po ako ng with high honor sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi lamang po yun mga minamahal, andyan po na pinagkalooban din po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon ng 18 awards. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga heavenly wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakaloob niya po sa akin, maging ang aking kapatid. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na maalala ko lamang din po na dati-dati mga minamahal, andyan po yung buhay po namin, andyan po na napakahirap at napakagulo po. Andyan po na ang aking mga aking beloved parents po, andyan po na lagi po silang nag-aaway dahil sa kakulangan po ng financial. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon, nandyan po na naturuan po tayo na magtapat, na ang pagbibigay ay ang siyang susi ng pagpapala. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil siya po ang nagpo-provide ng aming mga pangangailangan. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na dati-dati din po mga minamahal, andyan po na nung bata po ako, andyan po na may karamdaman po akong hika. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon, nandyan po na naidalo po ako ng aking beloved mother dito po sa ating banal na gawain. At sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon, ang hika na yan ay hindi na po sinusumpong at tinalis na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan po na dati-dati din po mga minamahal, nandyan po na nung bata po ako, nagkaroon din po ako ng karamdaman na skin allergy. Andyan po na buong katawan ko po mga minamahal, pasintabi po sa mga nagbe-break. Andyan po na
nagsusugat po ito at nagnanana. Kaya kapag dumidikit po ang mga aking damit sa aking sa aking balat, andyan po na napakasakit po ito. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus na nung ako po'y nabautismohan sa ating pinakamamahal na Jesus, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, andyan po na through the earned prayers of our dearly beloved Pastor Will Stradal Med, andyan po na ang skin allergies na yan ay nilinis ng ating pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na nung ako po ay grade 6, andyan po na kasama ko po ang aking beloved kapatid, andyan po na sinundo po kami ng aming beloved Father sa aming eskwelahan. Sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, andyan po na yung aking beloved Father ay nag-drive po ng aming tricycle at sa hindi inaasahan mga minamahal, andyan po na may malaking bato po pala na nakaharang sa daanan at hindi po nakita ng aking beloved Father. Sa madaling sabi, mga minamahal, andyan po na nagulungan niya po ito at ang aming sinasakyang tricycle, andyan po na tumaob po ito. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus na pinag-iingatan niya po ang kanyang mga anak, andyan po na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus ni galos ni sugat ay wala po kaming natamo. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na sa mga pagpapalang ibinibigay niya po sa amin. Andyan po na dati-rati din po mga minamahal na wala po kaming masakyan na ay wala po kaming pambayad sa sasakyan kapag pupunta po dito sa ating mga sa banal na gawain. Dyan po na nakikiusap lamang po kami sa mga driver na dyan po na napasakayin po kami ng libre tuwing dadalo po sa banal na gawain dahil hindi naman po sa pagbababa ng aking beloved Father dyan po na hindi niya po binibigyan ng aking beloved Mother ng pamasahe. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal po Jesus na kada sumasakay po kami sa mga bus na nakikiusap lamang po kami na makasakay po ng libre. Sa kahabagan natin pinakamamahal po Jesus, hinihipo po ang kanilang puso na pinapasakay po kami at saka sila pa po ang nagbibigay ng aming pamasahe na pang tricycle po. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na dyan po na ang pagbibigay ng susi ng pagpapalan. Dyan po na ngayon po mga minamahal, hindi na po namin kailangan makiusap sa mga driver na pasakayin po kami ng libre dahil ang ating pinakamamahal na Jesus ang nagpo-provide ng aming pangangailangan. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na maalala ko din po mga minamahal na dati-dati din po mga minamahal, ang aming tahanan ay butas-butas po yan na kapag umuulan po sa labas, nandyan po na umuulan din po sa loob, kaya marami pong nakasahod na timba-tabo tuwing umuulan mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil naturuan po tayong magbigay. Diyan po na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus na inayos po ng ating pinakamamahal na Jesus ang aming tahanan at dilagyan pa po ito ng second floor. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus at karagdagan din po mga minamahal, nandyan po na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus na pinagkalooban niya po kami ng small business na bagamat small business po ito na andyan po na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus na ito po yung nagiging source of income po namin para sa aming pag-aaral ng aming mga magkakapatid. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na sa kahabagan po ng mahal na Panginoon na nakatapos po ako ng high school na andyan po na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus na ako na po ay magka-college. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus ang heavenly wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakaloob niya po sa akin, maging ng aking kapatid sa aming pag-aaral. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang hindi man po namin hinihiling, ngunit ang kanya pong pinagkakaloob na po. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na pagbibigay ng kalakasan na nandyan po na minsan mga minamahal nandyan po na nagkakasakit, ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus na through the earned prayers of our dearly beloved Pastor Will Stradal Almeda and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, nandyan po na ang mga karamdaman na yan mga minamahal, nandyan po na patuloy pong pinapagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kanyang kinakahabagan na gamitin sa kanya banal na ubasan bilang isang mga awit at manunugtog. Kaya bago po ako magtapos, nais po naming mag-alay ng makalangit na awitin.
Salamat sa pagyakap mo, Ama. Ang presensya mo ang ninanais ko. Ang puso ko ay para lang sa'yo. Salamat sa dakilang mo pag-ibig. Salamat sa pagyakap mo, Ama. Ang presensya mo ang ninanais ko. Ang puso ko ay para lang sa'yo. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, ika'y dakilain, magpakailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo, Ama. Kailan may hindi ka nagbabago, tiwala ko'y ibibigay sa'yo. Mga pangako mo, panghahawakan ko, mamalagi sa kalinga mo. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, ika'y dakilain, magpakailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo, Ama. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, ika'y dakilain, magpakailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo, Ama. Ang iyong nilikha'y luluhod sa'yo. Itataas ang ngalan mo. Bawat labi ay magpupuri. Jesus, dakila ka,
Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabay-sabay po nating palakpakan mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Jamil Milan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Maging sa espesyal na papuring awitin, alay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo na po'y dumako mga minamahal sa panglimang huling wika. Amen. Dito po mga minamahal sa aklat po ng 1, Kabanata 19, talata po ay 28. Ito po ang nakasulat. Pagkatapos nito, pagkaalam ni Jesus na ang lahat ng mga bagay ay naganap na nga, upang matupad ang kasulatan ay sinabi, nauuhaw ako. Amen? Dalawa po mga minamahal, ang ibig sabihin ito mga minamahal. Amen? Nauuhaw sa physical at sa spiritual po mga minamahal. Amen? Sa physical, gunitain natin mga minamahal ang di maipaliwanag na sakit na dinanas ng mahal na Panginoon sa krus bilang tao. Siya po ay nauhaw sa tubig dahil sa kapaguran, sa sakit, sa init at lahat ng kanyang dinaraanan noong mga panahon na iyon. Ang pisikal na paghihirap ay kabilang sa buhay Kristiyano. Ang espiritu sa katotohanan ay may ibig, datapwat mahina ang laman. Mateo 26:41. Subalit maari nating ilagak ang ating tiwala sa mahal na Panginoon na siya ay naririyan kapag dumarating sa ating katawan ang ganitong suliranin sa mamamagitan ng pagsisisi, pananalangin at pag-aayuno, ating makakamtan ang kanyang makapangyarihang pagpapagaling. Subalit kung pinahintulot ng mahal na Panginoon ang pisikal na kahirapan sa anumang layunin na mayroon siya, ating pasanin ito ng may pagpapakumbaba, na ating nalalaman na kung sa buhay na ito ay hindi natin makamtan ang ginhawa, ating hawakan ng buong pagpapahinuhod ang kanyang pangako na isang araw tayong lahat ay babaguhin at ating kakamtin ang katawang dinasisira sa panahon ng pagdagit sa mga banal na wala ng kalungkutan o sakit man, mga minamahal. Amen? Sa spiritual, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen? Nauuhaw, mga minamahal. Amen? Nauuhaw sapagkat gusto ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, kaya niya ibinigay yung kanyang buhay, mga minamahal, amen, maligtas lahat ng tao, mga minamahal, amen. Sa aklat po ng Isaiah 59, talata 2, kundi pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ng inyong Diyos, at ang inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli ng kanyang mukha sa inyo, upang siya'y huwag makinig dahil sa kasalanan natin, mga minamahal, amen. Tayo'y nahiwalay sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Balit, mga minamahal, dahil sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak, mga minamahal, amen. Dahil sa pag-ibig ng mahal na Panginoon. Kaya nung ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, nakita niya, mga minamahal, amen, sa mga tao na nasa paligid niya, mga minamahal, amen, sinambit niya ang nauuhaw ako. Sapagkat nais ng ating dakilang Diyos, lahat mga ligtas, mga minamahal. Amen. Sa aklat po, mga minamahal, amen, ng Ezekiel, Kabanata 18, talata 32, sapagkat wala akong kasayahan sa kamatayan niya na namamatay, sabi ng Panginoong Diyos, kaya't magsipagbalik loob kayo at kayo'y mga buhay. Ang ating dakilang Diyos, walang kasiyahan sa kamatayan ng mga masama, mga minamahal. Amen. Nais ng ating dakilang Diyos, lahat mga ligtas, ayaw ng mahal na Panginoon. Kung maaari, mga minamahal, ayaw ng ating dakilang Diyos, may mapahamak sa bawat isa sa atin. Kaya sinabi ng ating dakilang Diyos, manumbalik tayo, mga minamahal. Amen? Nauuhaw ako sa pag-ibig. Amen? Nauuhaw ang mahal na Panginoon. Amen? Sa mga tao na sila'y manumbalik na po, mga minamahal. Amen? At tayo, mga minamahal, bilang mga Kristiyano, nauuhaw ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Saan nauuhaw ang ating dakilang Diyos sa atin, mga minamahal? Amen. Sapagkat ang iba sa atin iniwanan ang unang pag-ibig, mga minamahal. Amen.
iniwanan kanilang matungkulin bilang mga awit, manunugtog, mga ngaral, mga beloved, manggagawa, mga minamahal. Amen. Ito'y kinauuhawan ng mahal na Panginoon. Gusto ng mahal na Panginoon, manumbalik tayo mga minamahal. Ibalik natin yung ating unang pag-ibig sa Kanya mga minamahal. Kung paano tayo magpuri noon mga minamahal. Amen. Kung paano tayo dumadalo ng 3 beses sa isang linggo. Kung tayo nagbibigay ng ating 10 bahagi at handog, namumuhay na may kabanalan, humahayo mga minamahal. Ito'y kinauuhawan ng ating dakilang Diyos. Hinahanap niya ito sa bawat isa sa atin mga minamahal. Amen. Kaya sinasabi nga po ng aklat ng Apokalipsis, mga minamahal, sa Revelation, sa chapter 2, verse 4. Ngunit mayroon akong laban sa iyo na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig, mga minamahal. Amen? Kinauuhawan ng ating dakilang Diyos. Ibalik natin yung ating unang pag-ibig. Ito po ang panghuling wika, mga minamahal. Amen? Na winika ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nauuhaw ako. Ang lahat ng kapurihan na pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen? At habang naghahanda po mga minamahal, ating po mga minamahal mga awit, tayo po'y tumayo, awitan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's well I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up and to thy name. I lift my hands up and to thy name. My lips shall praise thee, that's well I bless thee. I lift my hands up and to thy name. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ating pong samahan po mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Praise the Lord.
Jesus. Ang gusto ko ay maglaro at kumain sa McDo, pero mas ko ang kwento ni Jesus. Malaman ko si Jesus, kasi mahal niya ako. Malaman ko si Jesus, bigay niya ang buhay ko. Malaman ko si Jesus, binibigay niya ako. Kaya higit sa mahal ko si kuya, mahal ko si ate, mahal na mahal ko si Jesus. Ang gusto ko ay maglaro at kumain sa McDo, pero mas gusto ko ang kwento ni Jesus.
Praise po, beloved one. Puri po ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga mahal, ang ating pong pinagmamalamping Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Maraming pong salamat sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ating siyang patuloy na mapapurihan, alayan ng mga espesyal na papuring awitin, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kung tayo inaantok, mga minamahal, amen, tayo po ay pumunta lamang sa may likuran, mga minamahal, amen. Atin pong ipagpag yung ating inaantok na diwa, mga minamahal, amen. Lalong-lalo na, mga minamahal, pagod tayo, mga minamahal, amen. Sa maghapon, mga gawain, amen, napagod tayo, kaya natural, mga minamahal, na tayo antukin. Subalit, wag nating ituloy sa tulog, mga minamahal. Amen? Kailangan pa rin tayong magsakripisyo na hinahanap ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating beloved Brother John Carlo Rosario. Amen? At sundan po ng ating pong beloved Sister Joy Solomon. Praise the Lord. Amen, Pastor. Pinagkatas na pagpupuri, pagluhati, pagpaparangal sa ating pinakamahal pong Isus lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. napapabo ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ng ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal, kagalang-galang na Pastor Wilder Estrada Almeida at kagalang-galang minamahal na Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Ako rin po ay bumabati beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay napapabot ng pagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri po sa ating pinagkalpas niyo po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay upang pasalamat at ating pinakamahal pang Jesus. Ako'y napupuri po sa ating pinagkalpas niyo po na back year March 22 ako po nagkaroon ng trangkaso niyo po na hindi po ako makakain dahil wala po akong panglasa, minamahal niyo po na ako'y nanghihina ng hilo, minamahal niyo po na ako'y na-decision na magpatingin po sa manghilot, minamahal, kung may pili ba o wala aking likod, minamahal niyo po na pagkatapos po ng panghilot, minamahal, may pili po yung aking likod, minamahal niyo po na yan po ang dahilan na aking trangkaso na 10 days, minamahal po na pagtapos din po ng Panginoon, minamahal, wala pa rin pong kagalingan, minamahal. Yan po na, sabi ko sa likod pa ko to, naranasan ko to dahil gusto ng pinakapang Jesus na bumalik po ako sa pagdadala. Yan po, minamahal ako bumalik po ng April 4, 2021. Ulit sa po ko'y nagsisisi, napupuri sa ating pinakamahal pang Jesus. Yan po na, after preaching yung aking trangkaso na 10 days tampong pinagaling ng pinakamahal pang Jesus. Praise the Lord. Ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamahal pang Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing po pinagaling ng pinakamahal pang Jesus. Yan po na, tunay po na ang Diyos natin po ay nagpapagaling ng anumang sakit, minamahal. Lubos-lubos kayo pinapasala sa atin pinakamahal pang Jesus na patuloy niya kagalingan niya, minamahal. Ako napapulit sa atin pinakamahal pang Jesus po na patuloy na pagpuprovide ng ayon sa pang-araw-araw niyo po na patuloy na pag-iingat, paggabay po sa akin hanggang sa aking mga magulang, niyo po na sa aking mga kuya, kanilang mga trabaho, niyo po na lubos-lubos kayo pinapasala sa atin dahil niyo po na patuloy na pagpapay ng aming kalakasan, minamahal, na hindi kami pinapabayaan, bagaman hindi po karapat-dapat, ngunit patuloy na kinakabagagan bilang mga awit sa kanyang banalabasan. Kaya hanggang nito ang lamo, ang lahat ng kapasiparihan sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. At tunay nga po mga minamahal na talagang bawat kabataan, kung hindi natin nakilala ang ating mahal na Panginoon, ay talagang napakalaki ng impluensya ng makasalibutang mga gawa. Ngunit na napakabuti ng Diyos, tayo kinahabagan, amen, at tayo mga minamahal ay talagang tinawag upang tayo po mga minamahal ay makapaglingkod at maging isa sa kanyang royal family of God.
At yan ang dahilan kung bakit tayo nagtatawasa ng mga pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po ibigay po pagkataon sa ating mahal kapatid, beloved Sister Joy Solomon, ay tayo muna ay dadako sa ating pong pang-anim na huling salita o huling wika ng ating mahal na Panginoon. Done na tayo from 1 to 5. Sabi niyang text, mga minamahal, John 19 verse 30, sabi niya, when Jesus therefore had received the vinegar, he said, it is finished. And he bowed his head and gave up the ghost. In the original Greek, mga minamahal, yung pagtawag ng mahal na Panginoon ng it is finished, ang salita sa Griego, mga minamahal, ay tetelestai. At iyan po, mga minamahal, ay ang Tagalog ng tetelestai ay ang naganap na. This wasn't a cry of defeat. Hindi po ito pagsigaw ng pagkatalo or a sigh of relief na matatapos na ang kanyang paghihirap. No, it was a shout of victory. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pag nung binanggit na mahal na Panginoon salitang naganap na, it is finished, hindi ibig sabihin, ay, done na ako, talo na. Hindi ganon. Ito po'y pagpapatunay na sigaw ng pagtatagumpay. And in those days, kapag sinabing tetelestai, ito po'y ginagamit na sabi nga kapag may ang utang ay bayad na ng buo, itatatak ang tetelestai sa papel, which is meaning paid in full. Buong buo, mga minamahal. Kung ang pagiging Kristiyano ay, sa pagiging Kristiyano, tayo po ay nakakasala dahil sa kahinaan or whatever situation na ating pong kinakaharap dahil tayo po in human form. Amen? Ay ang sabi ng Biblia, mga minamahal, yung ating pong mga kasalanan ay kasama na binayaran ng mahal na Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Even yung kapag ikaw ay mga guilt in our lives, maging sa kinakailangan ginagawa ng iba, ating mga kababayan na kinakailangan pahirapan ng sarili, hindi na kailangan yun sapagkat ginanap na ng buo ng ating mahal na Panginoon ang ating kaligtasan. Pag tayo po'y nagkasala, ang kailangan mo lang gawin ay ang magsisi. Ang kailangan mo lang gawin, mga minamahal, ay tayo humingi ng kapatawaran sa ating mahal na Panginoon, and the windows of heaven is open to receive you and me. Lahat po ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Mga kapatid, we were all bankrupt because of sin. Sa totoo lang. Tayo po mga minaw, sabi nga ng Roma, Kabanata 6, talata 23, for the wages of sin is death. Wala tayong pambayad. We cannot save ourselves through good works and religion. Kaya yan ang dahilan kung bakit kailangan natin si Kristo. Amen? And He is the only way to salvation. At kapag tayo po mga minamahal, ay inangkin natin ang katotohanan na yan, mga minamahal, and nagpapatunay yan na when Jesus shouted, it is finished, He was saying, ang utang ni brother so and so, ni sister so and so, ay bayad na. He settled the account that we could never pay. Hindi niya sinabing, I am finished. Ang sinabi niya, it is finished. Ang misyon ng pagliligtas ay tapos na at perpekto na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Doon sa ating kung babasahin natin yun, yung mayroon tinatawag na the veil was rent. Yung tabing, mga minamahal, habang binagit niyan, mga minamahal, mula baba. Amen? Because before, mga minamahal, ang paglilingkod ay mayroon tinatawag na yung kabanal-banalan, mayroong tabing. Hindi pwedeng makadiretso ang tao, mga minamahal, sa mahal na Panginoon, kailangan niya ng saserdote. Amen? Pero ang sabi niyan, mga minamahal,
because it is finished, ang tabing sa templo ay nahati mula itaas hanggang ibaba. We no longer need a human priest to talk to God. Through the Jesus Miracle Crusade International Ministry, we preach this truth because His finished work, ang natapos na trabaho ng ating mahal na Panginoon, we have direct access to the throne of grace. Wala na tayong kailangang idagdag. Hindi 99% ang sa mahal na Panginoon tapos ginawa natin ng 1%. Hindi po ganoon, mga minamahal. Ang 100% ay ginawa ng Diyos by His grace. Our role is to believe, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, repent, and be baptized in Jesus' name. Amen. Amen. And finally, kapatid, if you're still carrying the heavy burden of guilt at ikaw ay nagpapakahirap at talagang trying your best to earn your way to heaven, listen to the voice of the King on the cross. Pakinggan mo, mahal na Panginoon, na nagsasabi nung siya nakabayubay sa krus, naganap na yan. Naganap na ang katugunan sa iyong panalangin, naganap na ang kagalingan ng iyong karamdaman, naganap na ang iyong pagkagapos, ibig sabihin kalayaan mo sa pagkagapos sa kasalanan, at ang takot mo sa kamatayan was conquered by His victory. Sa ating pagpapatuloy, mga minamahal, to serve in the ministry, let us carry this message to the world. Parati nating dalhin ang mensaheng ito sa bawat tao, sa bawat Kristiyano na ating makakausap. We are not fighting for victory. We are fighting from victory. Sapagkat tayo na mananagumpay. Ang ginagawa lang natin ngayon, minamahal, ay tuloy-tuloy lang at hinihintay lang ang muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan mo, mga minamahal, huwag ka matakot. Amen. Because you have already conquered yung mga problema ang ating kinakaharap, mga minamahal. Lahat yan, napagtagumpayan na yan ng ating mahal na Panginoon. Lahat po ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. That is the sixth among the last words of our Lord Jesus Christ on the cross. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved Sister Joy Solomon sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved brother John Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papupuri, pasasalamat, pagdadakila na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Doble paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda, sa ating ginagalang Assistant Pastora Lina C. Almeda, sa ating mga Almeda, beloved Almeda children. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Balikan ko lamang po, mga minamahal, nung ako po'y magdalang tao sa aking beloved youngest baby. Alam niyo po, mga minamahal, andyan po na pinagbubuntis ko pa lang po yan. Yan po, hirap na po ako. Alam niyo po, mga minamahal, 8 months po nung ako po'y na-emergency CS po sa aking beloved son na yan, kasi po ako po'y sobrang silan sa pagbubuntis. Alam niyo po, mga minamahal, nung nilabas ko po yung aking baby na yan, siya po ay 50-50. Andyan po na siya po'y nilagay sa incubator. Alam niyo po, mga minamahal, nung kinausap po ako ng isang doktor, sabi po, kailangan po ilipat ng ibang ospital dahil po ang aking baby ay 50-50 po. Habang dinadala po sa ibang ospital ang aking baby, sakay po ng ambulansya, alam niyo po, mga minamahal, nawalan na po ng buhay yan. Alam niyo po, mga minamahal, andyan po na tinawag po sa akin na ang aking baby po nawalan ng buhay. Alam niyo po, mga minamahal, sobrang pagtangis ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, humingi po ako ng kapatawaran. Andyan po kasi na mga panahon na yon, andyan po na nalamig po ako sa pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lang. Alam niyo po, mga minamahal, sa kabila ng aking pagsisi, alam niyo po, mga minamahal, binalik po ng mahal na Panginoon ang buhay ng aking beloved son na yan. Alam niyo po, mga minamahal, 1 buwan po siyang nanatili sa ospital dyan po sa Villaflor Hospital. Alam niyo po, mga minamahal, nung tingin ko po sa aking baby, alam niyo po, sobrang liit po.
Tapos 2.2 kilos lang po siya. Alam niyo po mga minamahal, nawalan na po ako ng gana. Akala ko po tuluyan na siyang mawawala sa akin, pero hindi po siya pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, ang aking baby na yan, 8 years old na po ngayon at ginagamit po sa ating banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Alam niyo po mga minamahal, balikan ko lang po last month. Papunta po ako dito sa ating banal na gawain, Wednesday po yun. Alam niyo po mga minamahal, may dadaanan po akong LTO. Alam niyo po mga minamahal, ang mga araw na yun mga minamahal, expire po ang aking lisensya. Alam niyo po mga minamahal, lahat po ng dumadaan ay pinapara po ng mga LTO. Ngunit nung ako'y dumaan po at nakita ko po na may mga LTO, diyan po na tinigil ko po sa gilid ang aking motor. Nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, nung ako'y dumaan po, parang hindi po ako nakita ng mga LTO. Kaya lubos-lubusan ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa kabila ng aking pinagdadaanan pagsubok, andyan po na hindi po ako pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na dumadating sa time na ako'y nanlalamig, nalulupaypay, andyan po na pinapaisip sa akin ng pinakamamahal na Panginoong Hesus lahat ng himala na ginawa niya sa aming buhay. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi man po ako karapat, dapat kinakahabagan po ako ng mahal na Panginoon, at ginawa po akong mga awit sa ating banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang Pioneer Square po. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papupuri, pasasalamat, pagdadakila na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang pautunayan, tunay nga po mga minamahal, even mga bagay na talagang napakahirap sa tao, mga minamahal, sabi nga ng Biblia, walang mahirap sa ating mahal na Panginoon. Amen? Walang mahirap na bagay. Sabi nga, even impossible things, maging mga imposibleng bagay, nagiging posible kapag kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po, napakapalad po natin mga minamahal. Amen? Sa ating po mga minamahal na mga bisita, ating mga minamahal na mga baguhan, na talagang kung akala ninyo mga minamahal, ang paglilingkod sa Diyos ay parang may utang sa iyo ang Diyos, hindi po. Tayo ang mayroong pagpapasalamat at utang sa mahal na Panginoon. Amen? Dahil tingnan nyo, kung ikaw ay may karamdaman, saan ka pupunta? Doktor, wala kang pera, wala kang magawa. Pero dito, kailangan mo lang magpuri, magsisi. At maya, pag kinas out yung mga karamdaman na meron tayo mga minamahal, tayo pinagagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Libre. Amen? Amen? Kung meron tayo nagpapatuto, mga minamahal natin, mga kababayan, na naging kapatiran po natin na kanilang mahal sa buhay, na talagang sila po mga minamahal ay talagang drug addict o masamang pag-uugali. Anong ginagawa ng gobyerno? They're spending millions para lang magpatayo ng mga facilities, na rehabilitation facilities, para lang magbago itong mga tao ito. Pero pagkatapos nandun sila, mamaya babalik uli. Bakit? Walang totoong pagbabago doon. Ang kailangan ng tao, mga minamahal, ay ang tunay na kung kailan saan nila makukuha ang totoong pagbabago. Yan ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Kapag tinanggap mo ang ating mahal na Panginoong Hesus, ang sabi ng Biblia, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Maging magnanakaw ka, pass away na yan. Ikaw ay drug addict, pass away na yan. All things becomes new. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Hindi ka magbabago sa sarili mo. Diyos mismo. Nakita niyo yung mga patuto, marinig tayo, nagiinom. Nung binago ng mahal na Panginoon, yung alak na talagang gustong-gusto niya, nagiging lasang ihi. Bakit? Binabago tayo ng mahal na Panginoon. Kapag naghari na sa iyong puso ang mahal na Panginoon, yung lalabas na bunga diyan ay kung ano ang nandyan sa iyong puso. Walang eskwelahan na nagtuturo kung paano magmura. Pero bakit nagmumura ang bata? Dahil hindi pa niya natanggap ang mahal na Panginoon sa kanyang puso. Naghari niyang kasamaan. Kaya lumalabas ang bunga na puro kasamaan.
So, kapag gusto mong magbago, tanggapin mo, palitan mo yung kasamaan na nandiyan sa iyong puso. Tanggapin mo malapay noon. Ang pagmalapay noon na naghari sa iyong puso, lalabas na bunga, kilos, gawa, salita, puro sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Lahat mo na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo. Narito na po ang ating mga kapatid, ang ating beloved brother John Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. Habang walang pinumanas sa papuri, paglati pagdadakila, isa ating pinakamamalapayang Sus and of all honor. Dubli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapayang Sus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Albetan Persigan, bagay sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Kumuan Albetan Persigan, sa kanilang mga inuwang turo at aral na kailanman na hindi natin malilimutan. Persigan, sa kanilang pagtuturo at pag-aaral, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa banal na gawain ito, dito po maminamahal, totoong nagbago yung ating buhay at pinagaling ating mga karamdaman. Nagpapabot din po maminamahal ng maganda po to the whole family, maganda po sa lahat po maminamahal ng ating mga iniibig, ating mga beloved kapatiran, ating mga kapiling, ating mga beloved elders, sa lahat po maminamahal ating mga pastoral workers, sa pangangasiwa po ng Ordained Preacher Kuya Bubunyer, katuwang kanyang mga anak, Belos Sir Banyer, sa lahat po maminamahal ng nakandaway po sa ating live webcast sa Facebook, sa YouTube, Persigan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa, na naabot mamayunhan, especially sa mga baguhan po na dinaragdag ng ating maganda po sa ating pinakamamalapay. Persigan, narito maminamahal. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat, maminamahal, na muling mapagbigyan, maminamahal, Persigan, na mapasalamatan ating pinakamamalapay Sus sa lahat, maminamahal na mabagay na kamanghamanghang ginawa sa aking buhay, Persigan. Alam niyo, maminamahal, balikan ko lang po ang aking buhay na patotoo, maminamahal, Persigan, dahil sa mga oras to ay napapanahon po yung aking buhay na patotoo. Alam niyo, maminamahal, Persigan, nung sa murang edad ko, maminamahal, that was ako'y nag-elementary pa lang, maminamahal, natuto po akong magbisyo ng pinagbabawal na gamot, maminamahal, pagbumariwana, Persigan, grade 5, Persigan. Alam niyo, maminamahal, talagang nung natikman ko, maminamahal, yung pagdodroga na yan. Diyan po nag-start yung pagkasira ng aking buhay, maminamahal. At nung nagkaroon ako ng mga barkada, maminamahal, Persigan, na talagang bad influence, maminamahal, naudyukan po ako na gumamit ng pinagbabawal ng gamot, maminamahal, Persigan, kasi natutunan ko maminamahal lahat ng mga bisyo, ng mga kalalahian, Persigan. At nawiling din po ako magnakaw sa aking mga loved ones, Persigan. Pagaman sa aming mga kapitbahay, hindi ko po kapamilya, ay hindi po ako nagnanakaw, maminamahal. Dahil alam ko na ipapakulong nila ako, Persigan, kayang-kaya nila akong ipakulong. Pero sa aking mga loved ones, maminamahal, doon po ako nagnanakaw, maminamahal. Pinagpapalit ko, maminamahal, ng aking mga bisyo, Persigan. Grabe, maminamahal. Tumuntong po ako ng high school, maminamahal. Nag-drop ako, maminamahal, dahil second year high school, nag-drop ako dahil alam kong sisirain ko lang yung aking pangarap ng aking mga magulang, Persigan. Pagkatapos noon, maminamahal, talagang dahil sa gusto nila akong mapag-graduate, maminamahal, madalit sabi, binalik nila ako sa pag-aaral sa high school, Persigan. Nag-drop ako ng 2 taon, maminamahal, tapos itinuloy ko uli ng third year high school sa dako po ng Alingain, maminamahal. Madalit sabi, maminamahal, natapos ko po, bago mo matapos, maminamahal, ang aking pag-aaral, maminamahal, nung 4th year na ako, maminamahal, Persigan. Nagkaroon po ako ng classmate na naglilingkod po sa ating banal gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, maminamahal, Persigan. Madalit sabi, in-short ko na lang po, maminamahal. Nakilala ko, naging kaibigan ko siya, Persigan. Isa po siyang sister, maminamahal. Talagang sinira na ako, Persigan, nga sa yung kakaiba yung pag-share niya, maminamahal. Kung magpapatuto lang siya, maminamahal, maari, hindi ko siya pakikinggan dahil ayoko sa sobrang kwentuhan, maminamahal, yung toxic, maminamahal, Persigan. Dahil ang trip ng ibang likod, lalo na gumagamit po ng pinagbabawal na gamot, ay laging kasiyahan, maminamahal, Persigan. Dahil wala sa akin ang kasiyahan noon, maminamahal. Kumbaga, sa pilitan po yung aking kasiyahan noon sa mga oras na yun, maminamahal. Pero nung nakilala ko po yung aking classmate, maminamahal, na naglilingkod po sa ating banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sinira niya ako, maminamahal. Ganito rin po, overnight prayer. That was June 6, maminamahal, June 6, Persigan.
1999, praise God, or 1998, praise God. Alam mo, maminamahal, sa dako mo ng linggin, dumalo po kayo, bang lingkod, maminamahal. Talagang nandun, praise God, nakilala ko po yung banal gawain ito, talagang kakaiba, praise God. Dahil yung unang pagdalo ko, maminamahal, iba yun po yung outfit ko. Kasi akala ko maminamahal, mayroon pong gaganaping yung tinatawag na baili, yung sayawan, maminamahal. Nagbihis po ako ng todong-todo, kaya akala ko ay magsasayawan, praise God. Alam niyo, maminamahal, nagkamali yung banglingkod, maminamahal. Pero hindi ako nagkamali sa aking pinuntahan, maminamahal. Alam niyo, maminamahal na sabi ko siya lang yata yung invited, tapos sinama niya pa ako, maminamahal. Praise God, dinagdag niya pa ako, baling isang pasanin, maminamahal. Pero alam niyo, maminamahal, nung mag-start na po yung banal gawain, nagkaroon na po ng pag-awitan ng Joyful Song, maminamahal. Grabe ang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Talagang, Praise the Lord, amen. Yung abang lingkod na maminamahal kasi dinako niya ako sa pinakaharap, maminamahal. Grabe hiyang-hiya yung abang lingkod, kasi ang outfit ko ay malayong maminamahal. Alam niyo, maminamahal yung damit ko noon, talagang grabe yung kung aking wawariin na talagang sabi ko, grabe maminamahal. Dahil yung aking t-shirt, kulay itim na nga, maminamahal. May mga tatak pa na bungo, maminamahal. Tapos yung aking t-shirt na yun ay halos makita na yung buong, yung tagiliran ko dahil kasi akala ko sayawan yung pupuntahan, maminamahal. Yung aking pantalon, maminamahal na dala. Sat-sat po yan, maminamahal hanggang sa baba, halos makita yung underwear ko, maminamahal. Sabi ko nga, hindi talaga kaaya-aya, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nung nag-joyful song, nasaksaya yung bang lingkod, maminamahal, grabe, maminamahal, joyful pa lang. Dami na pong nagbabagsakan sa sobrang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Talagang sabi ko, kasi kapag sa kabaguhan ko, maminamahal, parang nag-iisip ng ibang lingkod, maminamahal, na sabi ko, parang iba yata yung napuntahan ko. Parang nagugulat ako, natatakot at nagugulat ako, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nag-solemn song, ito na, nung natapos po yung Joyful, nadama na ang banal presensya ng ating mga beloved kapatid ng presensya. Nung nagsolemn song, maminamahal, yung abang lingkod kasi, matigas yung aking puso, maminamahal. Hindi talaga ako lumuluha. Kailan? Never talaga ako lumuluha. Namatay na aking mga kanino-ninunuhan, yung aking mahal na lola, presensya, nag-alaga sa akin. Namatay na yun. Never talaga ako na lumuluha, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nung nag-solemn song, sa unang pagdalo ko sa banal gawain ito, God, sinalubong na ako ng banal na presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo, maminamahal, yung dala kong damit, maminamahal na, grabe ito yung tuyo yan, maminamahal. Basang-basa yan, maminamahal, grabing pagpatak ng aking luha. Tapos yung nadarama ko, maminamahal, para akong lumilipad, yung umaangat ako sa lupa, maminamahal, na galak yung aking puso. Sabi ko, kakaiba to Sabi ko, ganun pala ang pakiramdam, maminamahal, pag sinalubong ka na ng banal na presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Para kang lumilipad, sa sobrang kagalakan sa ating pinakamamalapay Jesus. E di yun na, maminamahal na. Tapos po, nagkaroon po ng buhay na patotoo. Katulad din po to, maminamahal, sabi ko, nagkasala. Alam niyo muna, sa kabaguhan ko, nagkasala po ako, maminamahal. Baguhan pa lang ako. Unang pagdalo ko pa lang, nagkasala na ako sa ating pinakamamalapay Jesus. Kaya sabi ko, lahat yata ng tumatayo dito, maminamahal, ay binabayaran. Kaya napakatatamis nilang magsalita. Alam nilang, kumbaga, yung introhan, pagkatapos na yung tatapusin nila, alam nila yung sasabihin nila. Sabi ko, binayaran yan, sabi ko. Pero nagkamali po ang bang lingkod, totoo pala ang Diyos natin na buhay at nagbabago ng buhay. At patunay, maminamahal sa aking buhay. Talagang talamak po ko sa pagbisyo, maminamahal. Kaya kilala po akong magnanakaw sa aking mga kamag-anakan, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, talagang nung nakilala kong banal na gawain ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa una panalangin at sa bungat panalangin po ng ating kagalang-galang Bangis ng Pastor Willie Sambedan, ating beloved assistant Pastor Lina Kumon, kabalikat ang mga beloved children, kanilang mga anak, at sa kanilang mga naturuan, maminamahal na beloved manggagawan, alam niyo, may bang lingkod, maminamahal, lahat ng mga bisyo na yun, inalis ka agad ng ating pinakamamalapay Jesus. Nakilala kong balang gawain ito, na doon, maminamahal, galing po ako, maminamahal, sabi ko nga, napapanahon yung patutong ito. Galing po ako sa pinakamalaking dambuhalang reliyon. Alam niyo, maminamahal, grabe, danas ko po ang paglalakad na yan. Maglakad ka na maminamahal na milya-milya. Talagang nasubukan yung bang lingkod.
Dahil sa kalakasan ko rin noon, maminumahal, dahil gusto ko talaga magbago ang aking buhay, meron po kaming mga kamag-anakan, galing po ng ibang bansa, Mami-Presged, dumating po ng Friday, naglakad na kami ng Huwebes, maminumahal, nakarating na rin kami, Presged, nakauwi na kami. Merong biglang dumating na aming kamag-anakan, Friday, naglakad uli ng panglingkod, Mami-Presged, gusto ko talaga magbago, maminumahal. Pero alam niyo, maminumahal, talagang never na nagbago yung panglingkod sa gawain yun, Presged. Talagang grabe, maminumahal, mas lalong naging worse pa. Umani pa ako sa fraternity na mas lalong grabe, nasira pa yung aking buhay, Presged. Pero nung nakilala kong banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung mga ganong paglalakad, maminumahal, yung mga pagsakripisya na ganon, maminumahal, ay wala pala yung ganun, maminumahal, kundi ang tunay na paglilingkod sa ating pinakamalapayang Jesus, yung ibigay mo yung buong sarili mo sa ating pinakamalapayang Jesus, at nandoon, maminumahal, na makilala mo siya sa totoong banal na gawain ng ating pinakamalapayang Jesus, Presged, at ialay mo ang iyong buhay at magpabautismo ka sa pangalan ng ating pinakamalapayang Jesus. Doon pala tutubo ang iyong pananampalataya, Presged, at unti-unti kang babaguhin ng ating pinakamalapayang Jesus, Presged. Na talagang nandoon, maminumahal, danas yung banglingkod, maminumahal, at yung aking mga loved ones na lumayo sa akin dahil sa sobrang pagbibisyo ko, at nadidisturbo ko sila dahil pinagnakawan ko sila, maminumahal, yung dating lumayo yung kanilang loob, maminumahal, ngayon po, Presged, talagang salamat sa ating pinakamalapayang Jesus. Siya po yung nagbigay ng pag-uunawa, maminumahal, yung kanilang galit sa akin, inalis ng ating pinakamalapayang Jesus, Presged. Saan man kung naroon, maminumahal, na nandoon, Presged, na may mga katulad pa nito, mga reunion, Presged. Alam niyo, maminumahal, kahit malayo ang panglingkod, Presged, nandito po sa mga gawain, maminumahal. Sabi ko sa kanila, wag lang nilang itatapat na may banal na gawain sa atin, Presged. At nandun, maminumahal, kung Lunes nila gaganapin, wala naman po tayong banal na gawain, makakapunta po yung panglingkod, Presged. Pero pag tinapat po nila ng Friday or Sunday, sabi ko sa kanila, pasensya na, at mayroon tayong banal na gawain, Presged. Alam niyo, maminumahal, dati-ratin din nila akong tinatawagan kasi galit na galit sila sa akin, Presged. Dahil alam nila yung ugali ko, Presged. Talagang sabi na, nako, sasama niyo yan, manggugulo lang yan, Presged. Pero alam niyo, maminumahal, ngayon po, napalitan po ng pag-ibig, Presged. Talaga dati-rati, maminumahal, hindi nila ako naalala. Ngayon, nagtitext na rin sila. Minsan, nagbi-video call po, Presged. Salamat sa ating pinakamalapayang. Nagkaroon uli sila ng tiwala, Presged. Ang ating pinakamalapayang mismo, ang kumilos, maminumahal, na nandun baguhin ang kanilang pananaw sa akin, Presged. At sila rin po nagsasabi, sabi, alam niyo, maminumahal, nung nagkaroon, maminumahal, kami ng reunion ng Martis, Presged, diyan sa dak po ng Lingayen. Meron pong bagong bukas na resort yan, Presged. Nandun po ang banglingkod. Nakasama po ako dahil wala po ng banal gawain. Wednesday pa naman yung ating banal gawain, Presged. Alam niyo, maminumahal, talagang kasi nagsalita, may bisita po kami, yung aming panganay ng aking mahal na ina, yung kuya niya, Presged, na matagal nang hindi pa umuwi noon, halos 20 years na hindi po nakauwi, Presged. Alam niyo, maminumahal, nagsalita po siya sa harapan, maminumahal. Akala ko kung anong gagawin, maminumahal, dahil bago po mag-start ng event, talagang yung aking mga pinsan na born again, sila po yung tinatawag para manguna sa leading prayer, maminumahal, Presged. Dahil marunong silang magdasal, maminumahal. Talagang bihasa sila dahil yung aking isang pinsan ay nagpastora siya, Presged. Nag-aaral po siya ng Bible School sa Baptist, Presged. Alam niyo, maminumahal, talagang nagulat yung panglingkod, maminumahal, Presged. Kasi pinangunahan ko na yung pag-ihaw. Kasi sa mga pinsan po namin, marami po kami, Presged. Alam niyo, maminumahal, nagsalita siya sa harapan, maminumahal. Tinawag yung panglingkod, maminumahal, Presged, upang mag-leading ng prayer, Presged. Sino ba naman ang panglingkod, maminumahal, para mag-leading ng prayer? Sa dami po namin magpipinsan, maminumahal, at marurunong pa yung iba, nag-aral pa ng Bible School, pero yung amang lingkod ang napili para mag-lead ng prayer. Salamat sa Pilipinas. Kung dati-rati, maminumahal, wala silang tiwala, tinatakbo yung abang lingkod, maminumahal, ngayon pinalitan na ng pag-ibig ng ating pinakamamalapayang Jesus, Presged. Pinagkakatiwala na tayo ng ating pinakamamalapayang Jesus, Presged. Aking mga labuans, pinagkakatiwala na yung abang lingkod. Salamat din sa malapayang Jesus, Presged, sa
leading prayer, maminamahal, bungat panalangin natin kagalang-galang mga pastor, maminamahal, nakilala po natin balang gawain ng Jesus sa Miracle Crusade International Ministry at sa ministeryong ito, talagang tunay ang Diyos natin ay buhay, at gumikilos sa bawat isa ating maminamahal, nandoon maminamahal, katuloy ng bang lingkod, maminamahal, totoong binago ng ating pinakamamalapay. Praise At the ang Lord. pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Islam. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal na talagang napakabuti ng Diyos. Amen. Amen. There are so many ways God called us. Napakaraming paraan kung paano tayo tawagin ng ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po ang mga minamahal ay dahil ang sabi nga mga minamahal, meron tayong kanya-kanyang estado sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tayo at tunay nga po mga minamahal na kapag tayo po mga minamahal ay naglilingkod at talagang atin na pong nakilala ang ating mahal na Panginoon o kaya tayo na po'y nakilala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Tinawag na ng ating mahal na Panginoon. Yan po mga minamahal ng simula na tayo po mga minamahal ay talagang aani ng mga pagpapala galing sa ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat po ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo muna dumalangin para po sa ating pong breaking mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bata tayo magising. Praise the Lord. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamama na penis. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay. Nagbumara sa iyo. Maraming salamat, Mahal na Panginoon, sa bawat kamay na ginamit mo, Mahal na Panginoon, sa bawat amin pong breaking, Mahal na Panginoon. At ibalik mo ito makalibong beses. Nawa ito po'y magsilbing pagkagising sa amin pong mga inantok na mga diwa, upang aming patuloy na mapakinggan lahat ng mga pagpapala mo sa iyong mga anak. Pagpalay mo po kami lahat, Mahal na Panginoon, at nawa, bawat kami na ginamit mo, balik mo ito makalibong beses, Mahal na Panginoon, at patuloy mo silang gamitin sa ministeryong ito. Pagpalay mo kami lahat, itong aming pasasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. This to satisfy the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble here. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at
at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has the table spread, where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo dadako na po sa ating pagpapatuloy sa ating pong kakiling ng mabuhay na patutuo. Narito na po ating pong beloved sister Marisol De Vera sa kanyang pasalamat. At siya po sundan ng ating beloved brother Fernando De Guzman. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ako pa ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pag-alala sa mga mabuting aral at turo na ating ginagalang Malabasor, Wildo Shada Almeda, ganun din po sa ating ginagalang si Pastor Linus C. Almeda. Ako din po ay nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na muli akong mabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa aking buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal dahil halos lahat ng may mga kamag-anak tayo na nag-uuwian dito sa atin sa probinsya, mga minamahal. Labis ko din ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil mga minamahal yung aking dalawang anak, mga minamahal, ay nakauwi ng ligtas dito sa atin, mga minamahal, na labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil kahit sino man sa atin, mga minamahal, hindi natin kayang pag-ingatan ng ating mga sarili, pero andiyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus na palaging nag-iingat sa atin at sa Amen. ating mga mahal sa buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal, maalala ko lamang mga minamahal yung aksidente na nangyari sa aking mahal na anak, mga minamahal. Ganitong overnight din yun, mga minamahal, bilang kabataan, dumating ang yabang likod, mga minamahal, na yung isang aking mahal na anak, mga minamahal, umaalis ng bahay na hindi ko nalalaman kung anong oras na siya makauwi, mga minamahal, dahil hindi ko siya pwedeng, kahit sinong magulang, hindi mo mababantayan yung mga anak mo, mga minamahal, ng 24 hours. Kaya that time, mga minamahal, ang tanging panalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, na palagi silang pag-ingatan sa kahit saan man sila magpunta, mga minamahal. Ganitong overnight, mga minamahal, dito sa gawain, iniwan ko yung aking mahal na anak na hindi ko alam kung saan siya nagpunta, pero ang alam ko kasama niya yung mga kaibigan niya, mga minamahal. Hindi ko alam na ang nangyayari, mga minamahal, sa oras ng 2 AM ng madaling araw, kasama niya yung kaibigan nila na nagpaalam lang na maglulugaw lang sa may bayan, pero ang nangyari, mga minamahal, itinakas nila yung sasakyan, napunta sila sa may Bimalay, mga minamahal.
nung time na yun, wala ang kaalam-alamang yung abang likod, mga minamahal, na may nangyayaring ganon hanggang sa pagkatapos ng banal na gawain ng umaga ng Sabado hanggang yung abang likod makatulog na ng 10 a.m. ng umaga. Wala pa rin kamali-mali ang yung abang likod hanggang umabot ng 2 p.m. ng hapon, mga minamahal, lumapit yung aking isang mahal na anak na nagsabi sa akin na yung kanyang kapatid daw, mga minamahal, ay naaksidente. Bilang magulang, halo-halo yung emosyon na ating mararamdaman pag narinig natin yung salitang yun, mga minamahal. Pero napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil ang inyong bang lingkod kalmado lang na ang tanging na itanong ko lang kung nasaan yung kanyang kapatid, mga minamahal. Nung nasabi niya sa akin na nasa may police station, mga minamahal, talagang pinanatag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang sarili ko, mga minamahal, dahil pinaisip sa akin na kung yung aking mahal na anak, mga minamahal, na doon sa aksidente yun ay malala, mga minamahal, malamang nasa ospital yun at wala sa police station. Kaya labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ng mga panahong iyon, mga minamahal. Nung nilaman namin yun, nais kong puntahan sa police station dahil that time, minor de edad pa yung bata. Hindi daw i-release ng police station yung bata pag walang magulang. Kaya nung pupuntahan sana namin, nagdesisyon awang yung abang lingkod na umuwi muna sa aming tahanan. Nung bago kami umuwi, mga minamahal, dumaan kami doon sa bahay ng isang kanyang kaibigan na labis-labis kong ipinapasalamat dahil nung panahon na yun na dumaan kami doon sa bahay, ando doon na din yung aking mahal na anak dahil nung kinuha nila yung anak nila, mga minamahal, isinama na yung aking mahal na anak. Kaya labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Doon sa aking mahal na anak, mga minamahal, na nakita ko, mga minamahal, halos, syempre sariwa pa yung mga galos. Nung nalaman ko, mga minamahal, na okay na yung bata, inuwi ko na sa bahay dahil kinabukasan may gawain ulit dito sa ating banal na gawain. Iniwan ko yung aking mahal na anak dahil kaya naman niyang magluto or kaya naman niya dahil hindi naman ganun kagrabe yung tinamo niya, mga minamahal, bagkus galos lamang, mga minamahal. Pagkatapos ng linggo, mga minamahal, dahil nakauwi na kami, mga minamahal, doon ko siya kinausap, doon ko kinuha yung loob niya, mga minamahal, para ikwento niya yung pangyayari. Nung time na nag-uusap kami, nagkukwentuhan kami, mga minamahal, grabe yung pagtulo ng luha ko, mga minamahal, dahil base doon sa kwento niya, mga minamahal, na yung sasakyan nila na Montero, mga minamahal, talagang sa 3 beses na pag-ikot-ikot ng sasakyan, mga minamahal, yung sasakyan hindi na napakinabangan, mga minamahal, dahil wala na talaga as in yuping-yupi na parang lata, mga minamahal, hanggang sa ipinakita niya yung video kung anong itsura ng sasakyan nung mismong nangyari yung aksidente. Hanggang sa sabi ko sa kanya, sabi niya sa akin, mama, grabe, akala ko hindi na kami mabubuhay nung panahon na yun kasi akala ko babagsak yung sasakyan sa may tubig, sabi niya ganun sa akin. Pero yung bata na hindi namin palaging nakakasamang dumalo, pero ang sabi niya talaga, grabe pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa amin, mama, sabi niya gano'n. Hanggang sa paglipas ng araw, yung isa pala sa mga investigador na nag-imbestiga doon sa sasakyan, mga minamahal, nalaman niya na anak ko yung isa doon. Ang sabi niya sa akin, ate, kasama pala yung anak mo doon sa nangyaring aksidente, sabi niya gano'n. Alam mo bang, base doon sa investigasyon namin, ate, sabi niya, walang mabubuhay kahit isa sa kanila, sabi niya. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga minamahal dahil yung sakay ng sasakyan ng Montero, yung mga minamahal, 6 sila, pero lahat sila, mga minamahal, pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen, Lord. At ang sabi pa nila, ang sabi nga nung nag-imbestiga, mga minamahal, sa salita dito sa San Carlos, ang sabi nila, malakas daw yung anghel na bantay nila. Amen. Pero ang sabi ko talaga, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil pinag-ingatan sila, mga minamahal. Kaya
labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya every time na ganitong, minsan maalala ko yung ganitong oras ng madaling araw, talagang grabe yung pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil minsan sa isang pagkakataong ganito, na grabe yung kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na ipinakita niya sa amin. Kaya labis-labis ko ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na hindi man karapat-dapat patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamahal na Panginoong Sus na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtutunayan. At tunay nga po mga minamahal na talagang ang tanging nating pag-aasa talaga yung pag-iingat ng Diyos. Amen. Sa ating pong buhay, there are so many lapses na meron po tayo. Ngunit habang tayo po ay nagpapakainit sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, umasa tayo. Sabi nga ng Biblia mga minamahal, siya'y naglalagay ng mga anghel upang tayo po ay bantayan at ingatan araw-araw. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago po ibigay po pagkataon sa ating pong beloved Brother Fernando de Guzman, tayo muna dadako sa huling salita o seventh word dun sa last word, 7 last words na mahal na Panginoon. Sa Luke 23 verse 46, and when Jesus had cried with a loud voice and said, Father, into thy hands I commend my spirit. And having said thus, he gave up the ghost. The seventh last word, it's a declaration of complete trust and surrender to God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pag sinabing kumpletong pagtitiwala sa Diyos, even amidst the pain and suffering, sa gitna ng grabing hirap na dinaranas ng ating mahal na Panginoon, siya nagkatawan tao upang ganapin ang ating pong kaligtasan doon sa krus ng Kalbaryo, ay nandun mga minamahal, kanyang he commend one's spirit means entrusting one's soul or life and all that one holds dear to God's loving care. During this time of death, yung ating lahat ng ang tanging meron tayong posisyon o hawak natin na pinakamahalaga pag oras ng kamatayan ay walang iba kundi yung ating pong mga buhay. Amen? Amen? At yan po mga minamahal, marami pa sa mga tao na talagang nandyan, na talagang sila po mga minamahal ay nag-aaburido, na talagang hindi nila alam kung paano ang kanilang gagawin araw-araw. Amen? Pag sila'y tanungin mo, dahil hindi ba nila kilala ang mahal na Panginoon, pag tanungin mo sila kung sila ba'y handa, sasabihin, ayaw pa nilang mamatay. Sa totoo lang, ang rason, madami pa silang gustong gawin na di pa nagawa nung sila po ay buhay pa. Malit pa yung kanilang anak, ang dami pang mga pangarap sa buhay. Di ba? Yan po ang mga dahilan ng mga taong talagang hindi nakakakilala sa ating mahal na Panginoon. But to us, tayo mga minamahal na nakakilala sa ating mahal na Panginoon, alam natin na yung ating pong pagpikit dito sa lupa na ito mga minamahal, siya namang ating pagdilat sa piling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Marami nagsabi mga minamahal, maaari magtanong, masama ba mag-isip para sa aking pamilya? Masama ba mag-isip para sa buhay na ito? Sa totoo lang, hindi po. Money, wealth will not help them enjoy the real good life in heaven. Hindi po makakatulong yung ating po mga bagay na akala natin napakahalaga. Kaya nga hindi ka na dumadalo dahil puro pera. Amen? Pero tandaan niya mga minamahal, ang sabi dito, ang kayamanan o anumang pera, mga minamahal o karangyaan sa buhay na ito,
hindi po makakatulong upang tayo po'y magtamasa ng magandang buhay after this death. Amen. It is really, sabi nga, during your younger years, kapag tayo po'y mga minamahal, sana sabi, yung mga lahat naman natapos dating panahon, di na yung babalik, di ba? Pero ang sabi niyan, sinasabi natin, it is for them. Pero totoo ba? Amen? Yung tayo po mga minamahal ay sinasabi natin napakahalaga noon. Pero is it really for our loved ones o para sa sarili natin mga minamahal? Amen? Sa totoo lang mga minamahal, we camouflage. Tayo'y nagtatago sa akala natin we are thinking of our family, but at the end of the day, kapag yung aburido natin sa buhay ay para lang sa ating mga sarili, mga minamahal. Nakakalimutan natin na magpasalamat sa Diyos. Nakakalamatan natin mga minamahal na ang ating buhay na ito, mga minamahal, ay napakaigsi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. O, tinan niyo mga minamahal, ang sabi ng Psalms 90 verse 10, the normal lifespan ng tao ay nasa 70 to 80 years old lang. Amen. Lumampas ka dyan, bonus yan. Pag bumaba ka dyan, medyo short ka. Amen. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay ikumpara mo yung 90 or 100 ka mo na, kumpara sa everlasting life. Pag sinabing everlasting life is thousands and thousands and thousands and thousands forever and ever na buhay. Kung magkamali tayo mga minamahal, na tayo po mga minamahal ay napili natin na tayo nandoon sa walang hanggang kaparusahan, ay talagang grabing kahirapan yan mga minamahal, grabing paghihirap. Amen? Pero sinasabi natin tayo, pinipili natin, nag-overnight tayo, nagmi-miyerkules tayo, naglilinggo tayo, pagdating sa banal kamay, namumuhay tayo may kabanalan, nagtatapat tayo na sa pagbibigay, namumuhay tayo paging Kristiyano. Bakit? Gusto nating i-consume yung ating everlasting life doon sa piling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pagkatandaan po natin mga minamahal na talagang, sabi nga, di ba? It is appointed unto man once to die, and at the end, after that is the judgment. Mamamatay at mamamatay tayo mga minamahal. Maswerte kapag inabutan ng pagbabalik ng Diyos, bago yung rapture na yan, mga buhay pa tayo. Amen. But at the end of the day, this body will be changed into incorruptible body. Mauuna yung mga naunang natulog, mga minamahal. Amen. Sila'y babangon, sabi ng talata, mga minamahal. Tayo naman, mga minamahal, sasalubong sa mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, kapag ating ginanap ang mga bagay na yan, malalaman natin na yung ating buhay after this life ay nasa kontrol ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi sa ating kontrol. Kaya we have to entrust this. We commend this life of itong buhay natin sa ating mahal na Panginoon who knows best for us. Alam niya kung ano ang best para sa atin. And God alone can tell whether our self-acclaimed sacrifices are credited or not. Amen? Malalaman natin na yung ginagawa mo pala, sometimes yung mga tao masasama, gumagawa rin naman ng kabutihan ng mga yan. Ang iba nga, nagnanakaw pero namimigay ng kabutihan, tumutulong sa mahihirap. Tama ba yun? Kasalanan ay kasalanan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Wala iyang Robin Hood. Amen? Nagagawa ka na masama para gumawa ka na mabuti. Hindi ganon, mga minamahal. Ang Diyos ay Diyos ng kabutihan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, mga minamahal, meron tayong tinatawag na self-acclaimed righteousness. Pero ang tanong, ito bang ating self-acclaimed righteousness nito ay credited ba ito sa mahal na Panginoon? Ito ba yung sinasabi niyang pamumuhay ng isang tunay na anak ng Diyos? Amen? Sabi ko nga, bawat isa sa atin may mga rason kung bakit tayo nagagawa ang mga bagay na yan. Maaring kaya ikaw ay parating masungit dahil meron kang pinanggagalingan. Meron kang rason na dahilan kung bakit ginagawa mong bagay na yan. But
at the end of the day, ang pinag-uusapan natin, itong ba'y kalooban ng Diyos? Amen? Dahil kapag tayo po mga minamahal, gumanap ng sariling atin at hindi ang kalooban ng mahal na Panginoon, doon natin masasabing yung palang ginagawa ko ay hindi credited sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. How do we know which faith or that if our faith is in the right track or credited by God? Sabi niya, Philippians 1:21, for me to live is Christ and to die is gain. Amen? Kailangan lang natin mga minamahal na siguraduhin natin na yung ating ginagawang paglilingkod sa buhay na ito. Para masabi natin, God, there's Jesus. Into thy hands I commend my spirit. Sa iyong mga kamay ay inihabin ko ang aking kaluluwa. Bakit? Dahil ginawa mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Number one na dapat natin siguraduhin, yung ginagawa mo, kilos, desisyon, salita na sa bawat araw na yung ginagawa, ito nga ba ay kalooban ng Diyos? Amen? Kaya sabi nga, magpakainit, kinakailangan ganapin ang mga bagay na ito upang sa ganun ating mapalugdan ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Siguro direct to the point na lamang po sapagkat 4 o'clock ay magkakaroon po tayo ng foot washing. Lobby na ina-announce po sa atin mga minamahal na napakahalaga na tayo po mayroon na pong partner by partner. Amen. I-prepare na po natin yung ating mga partner at yung ating po mga gagamitin natin sa foot washing po natin. Ito po at ipapaliwanag prior sa paggawa ng activities o kaya yung ating pong pagsagawa ng bagay na yan. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating malapay. Narito na po ating brother Fernando D. Guzman sa kanyang pasasalamat sa ating malapay. Direct to the point na lamang po. Amen. Praise the Lord. Bago hanggang sa 4 o'clock po. Thank you. Bless. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal, magulang sa Panginoon, at ganun din po sa mga turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang, Pastor Weldy E. Alnida, at ganun din po sa ating minamahal at kagalang-galang, Assistant Pastor Lina C. Alnida, at ganun din po ang pagbati sa ating minamahal, Beloved Alnida family, at ganun din po sa pangangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher, Brother Boboy Nier, sa kanyang katuwang, Sister Vice Nier, at ganun din po sa mga beloved elders, at ganun din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, datihan man o baguhan, bisita, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat mga minamahal. At muli po akong nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, at muling pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago ng buhay at kagalingan ng mga karamdaman, mga minamahal. Bago po na kilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, year 1998 po, mga minamahal, nakilala ko po ang mahal na Panginoon dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. May isa po akong kapatid na inanyahan po ako sa gawain ito, mga minamahal. Overnight prayer po yun, mga minamahal. Ako po ay dumalo sa gawain ito, mga minamahal. Nang ako po ay dumalo, mga minamahal, may sumalubong sa akin na malamig na bagay na pumasok po sa akin katawan, mga minamahal. At ganoon din po sa mga papuring awitin ng solemn song, mga minamahal, sa kalagitnaan po, mga minamahal, ako po ay lumuha, mga minamahal. Luha po ng kagalakan, mga minamahal.
Sa umaga po, mga minamahal, ito po ay pinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, ako po ay dali-daling pumunta sa harapan, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, paghahon ko po, mga minamahal, umuwi po akong masaya, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko po, nandoon po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Amen. At ganoon din po, ako dumalo uli, mga minamahal, ng Wednesday, mga minamahal. Ganoon din po ang aking naramdaman, mga minamahal. May malamig na bagay na pumasok uli sa aking katawan, mga minamahal. At ganoon din po sa mga papuring awitin, ganoon din po, lumuha rin po ako, mga minamahal. Masaya po ako na dumadalo, mga minamahal. Tatong bisis yan, mga minamahal. Nung araw po yun, mga minamahal, nagpasting po ako ng 3 days. Mas lalo pa, mga minamahal, ang nalagdagan yung kagalakan ko po, mga minamahal. Napakasaya ko po noon, mga minamahal. 2000, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, yung mga bisyo ko po, mga minamahal, na isang kalalakihan, mga minamahal. Nasa akin ng lahat, mga minamahal. Kalanyawan, mga minamahal, mga sports, mga ganyan, mga minamahal. Talagang nandiyan, nag-i-standby po ako sa mga bilyaran, mga minamahal. Umuwi po ako gabi na yan, mga minamahal. Umiinom po ako ng alak, mga minamahal. Talagang sagad po akong uminom, mga minamahal, pag ako'y umiinom, mga minamahal. At ganoon din po, natikman ko po riyan, marijuana, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, yung mga bisyo ko na yan, mga minamahal, napakahirap kong tanggalin yan, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sa pagdalo ko ng pagdalo, mga minamahal, ng 3 bisis, mga minamahal. Ito po ay tinanggal ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord, amen, hallelujah. Sa pagkikinig ng pagkikinig, mga minamahal, sapagkat lumapit tayo sa mahal na Panginoon upang mag-aral ng Kanyang salita, mga minamahal, doon po tayo binago ng ating mahal na Panginoon. Nalaman natin ang kalooban ng Diyos, mga minamahal. Ang Diyos ay banal, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hanggang sa oras pong ito, taglay at kalakasan at pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal, sa pag-iingat sa araw-araw ng aking pamumuhay. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At ganoon din po yung karamdaman kong migraine, mga minamahal. Pinagaling din po ito, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya ako po ay nagpapatuloy sa pagdalo ng pagdalo, mga minamahal. Sapagkat dito po tayo kinahabagan ng mahal na Panginoon at nililinis sa lahat ng karumian ng ating pita ng laman, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, amen, praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuan na yan. At tunay nga po, mga minamahal, na talagang tayo na po ay dadako sa ating pong foot washing. Amen. Niling po, mga minamahal, na lahat ay makipag-participate sapagkat napakahalaga po ito. Ang atin munang ipaliwanag, ano ba ang kahalagahan nitong foot washing nito? Sa ating po mga minamahal na mga bisita, for your information po, ay ginagawa po natin ito kada mayroon tayong tinatawag na itong pag-celebrate ng buong mundo ng Holy Week, mga minamahal. At although alam natin, mga minamahal, na talagang ang pag-ibig ng Diyos sa atin na mga araw-araw ay hindi nagbabago. Amen? And we do this to remind us, napakahalaga, na tayo mapaalalahanan kung paano ba ang kalooban ng Diyos sa ating buong buhay. Sabi ng Juan, Kabanata 13, talatay 2 hanggang 11. At habang humahapon, nang mailagay na ng diablo sa puso ni Judas Iscariote, na anak ni Simon, ang pagkakanulo sa kanya, si Jesus sa pagkakatalastas na ibinigay na ng Ama ang lahat ng mga bagay sa kanya mga kamay, ay siya'y
sa Diyos at siya nanggaling sa Diyos at sa Diyos din paroroon, ay nagtindig sa paghapon at itinabi ang kaniyang mga damit at siya ay kumuha ng isang tuwalya at ibinigkis sa kanyang sarili. Nang magkagayoy, nagsalin ng tubig sa kamaw at pinasimulang hugasan ang mga paa ng mga alagad at kinuskos ng tuwalya na sa kanya'y nakabigkis. Sa gayoy, lumapit siya kay Simon Pedro. Sinabi niya sa kanya, Panginoon, huhugasan mo baga ang aking mga paa? Sumagot si Jesus at sa kanya'y sinabi, ang ginagawa ko'y hindi mo nalalaman ngayon. Datapwat mauunawa mo pagkatapos. Sinabi sa kanya ni Pedro, huwag mong hugasan ng aking mga paa kailanman. Sinagot siya ni Jesus, kung hindi kita huhugasan, ay hindi ka magkakaroon ng bahagi sa akin. Sinabi sa kanya ni Simon Pedro, Panginoon, hindi ang aking mga paa lamang, kundi ang aking mga kamay at ang aking ulo. Sinabi sa kanya ni Jesus, ang napaliguan na ay walang kailangang hugasan maliban ang kaniyang mga paa, sapagkat malinis ng lubos at kayo'y nalinis na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang foot washing po, it is not just a symbolic ritual or activity. Foot washing is nothing if we don't do it by heart. Magiging walang silbi po ito kapag hindi natin sineseryoso. Dapat ang mga kapatid na magsasama o sasama sa foot washing natin ngayon ay dapat nandoon sa kanilang puso't isipan kung papaano ang kalooban ng Diyos na kinakailangan ganapin natin ang bagay na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. If we miss the purpose, we will do another chance. Kung na-miss na natin yung purpose natin, ngayon, noong nakaraan, di ba ginawa na natin ito? Ngayon, mga minamahal, kung hindi nakalimutan natin noon o hindi tayo nakasama, ngayon, we have another chance. For those who are able to practice yung nagawa nila kung anong purpose na mahal na Panginoon sa bagay nito, then, you've done your assignment. Ipagpatuloy lang natin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Ang pagpapakumbaba ng mahal na Panginoong Hesus, all Christians ay dapat maging mapagpakumbaba din. They should have a heart to serve and not to be served. Ang Kristiyano daw, mga minamahal, dapat natututong maglingkod at hindi para paglingkuran. Kaya nga mga minamahal, ito'y halimbawa natin. Kapag ikaw ay nagpapahugas ng iyong paadyan, ibig sabihin mga minamahal, yung kausap mo, nagpapakumbaba. Ikaw din should also serve. Hugasan mo rin ang kanyang paa bilang patunay na ikaw ay kinahabangan ng Diyos. At dahil pasasalamat, dahil mo pasalamatan ng Diyos, mga minamahal, ginagawa mo na ito ng may kapakumbabaan na puso. Lahat po'y pumalagpak sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pakatandaan po natin sa lahat, pag sinabi nating humility or humbleness, making everything we consider achievement. Yung ipinagmamalaki mong propesyon, ikaw man inhinyero, doktor ka man, o kung anumang propesyon meron ka, ang dami mong mga kayamanan. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kalimutan mo lahat yan, ibaliwala mo lahat yan dahil kay Kristo. Amen? Amen? Sabi ng Pilipos 3:8, bago tayo magpatuloy at aawit ang ating mga minamahal choir, oo nga, at lahat ng mga bagay ay inaari kong kalugihan dahil sa dakilang kagalingan ng pagkakilala kay Kristo Jesus na Panginoon ko. Naalang-alang sa Kanya'y tiniis ko ang kalugihan ng lahat ng mga bagay at inari kong sukol lamang upang tamuhin ko si Kristo.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hinihiling ko po mga minamahal ang ating mga beloved choir for them. Amen. Praise the Lord. Tayo lahat dumalangin. Tayo lahat tumayo mga minamahal at tayo dumalangin sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Wala kaming nais sa araw na ito, kundi ikaw ay aming papurihan. Itaas ang iyong dakilang pangalan, mahal na Panginoon. Ang foot washing na ito, mahal na Panginoon, ay aming pag-aangkin ng iyong turo sa amin. Patuloy kami maging mapagpakumbaba sapat kami iyong kinahabagan lamang. Amin itong isa sa pamuhay. Gaganapin lahat ng mga bagay nito upang aming madama ang kahabagan na nanggagaling sa iyo. Pagpalain mo ang aming mga minamahal na mga kapatid, magsilbi itong aral sa bawat isa ng iyong gustong ipaiwatig sa amin na kami ay dapat maglingkod. Hindi namin ninanais kami paglingkuran, kundi ang nais namin makapaglingkod sa aming po mga minamahal na mga kapatid. Pagpalain mo po kaming lahat, manatili sa aming puso ang aral na ito. At kahabagan mo kami, nais namin ikaw ay aming maitaas sa araw na ito. Ito aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa iyo. Nagtatapat sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa iyo ay nagkamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa iyo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa iyo
kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ng lahat sa mundo, ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan. Ninais mong ika'y mapilat sa kahihiyan. Hallelujah. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Ibiniis mo ang kirot, ang mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo, ikaw ay pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ngang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha Praise the Lord. ng Hallelujah, hallelujah. lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan. Ninais mo ika'y mabulan sa kahihiyan. Praise the Lord. Hallelujah. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, ang mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo, ikaw ay pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, pagkat ikaw ang Diyos na Praise the Lord. mahabagin. Hallelujah, hallelujah. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, Praise the Lord. Praise the Lord. sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Above all powers, above all kings, above all nature, and all created things, above
above all wisdom and all the ways of men. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. You were here before the world began, above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth. There's no way to measure what you're worth. Praise the Lord, hallelujah. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. Jesus, hallelujah. You took the fall and thought of me above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of men. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You were here before the world began, above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known. Praise the Lord, hallelujah. Above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. How crucified, Praise the Lord, hallelujah. you lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Hallelujah, hallelujah. Above all powers, Hallelujah. above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of men. You were here before the world began, above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the
is ever known. Above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Praise the Lord, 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 hallelujah. Crucified, laid behind the throne, you lived to die, rejected and alone, like a rose, Jesus, hallelujah. You took the fall and thought of me. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled under the ground. You took the fall and thought of me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall. Purico Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above the blood of Jesus that shed for me. Hallelujah. Way back on Calvary, oh, the blood that gives me strength from day to day. It will never lose its power. The blood of Jesus that shed for me. Ooh, way back on Calvary, oh, the blood that gives me strength from day to day. It will never lose its power. Praise the Lord, praise the Lord. It reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, the blood that gives me strength from day to
it soothes my Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, all my fears. Ooh, and it dries up. Yes, all my tears. Oh, the blood that gives me strength. Hallelujah, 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 hallelujah. From day to day, it will never lose its power. Oh, it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. Over the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. Beloved choir, please prepare. Beloved choir, please prepare. It reaches to the highest mountains, and it flows to the lowest valley. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Over the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its that Jesus shed for me. Praise the Lord, hallelujah. Way back on Calvary, oh, the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. Oh, it reaches to the highest mountain, and it Beloved choir, please flows prepare. to the lowest valley. Over the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. Oh, its riches to the highest mountains, and it flows to the lowest valley. Oh, the blood Beloved choir, please prepare. gives me strength from day to day, it will never lose its power. It reaches to the highest mountain,
beloved choir. Forward na po kayo. Oh, the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. Oh, it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. Oh, the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. Oh, it reaches to the highest mountain. Glory, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. And it flows to the lowest valley. Lord, the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. It will never lose its power. Maminamahal, sabi ng 1:13-12 hanggang 17, kaya't nang mahugasan niya ang kanilang mga paa at makuha ang kaniyang mga damit at muling maupo, ay sinabi niya sa kanila, nalalaman baga ninyo kung ano ang ginawa ko sa inyo? Tinatawag niyo akong guro at Panginoon, at mabuti ang iyong sinasabi. Sapagkat kung ako nga na Panginoon at guro ay naghugas ng inyong mga paa, kayo naman ay nararapat ding mga hugasan ng mga paa sa isa't isa. Sapagkat kayo'y binigyan ko ng halimbawa upang gawin naman ninyo ayon sa ginawa ko sa inyo. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang alipin ay hindi dakila kaysa kaniyang Panginoon, ni ang sinugo man ay dakila kaysa nagsugo sa kanya. Kung nalalaman ninyo ang mga bagay na ito, kayo ay mapapalad kung inyong mga gawin. Ating samahan ang ating mga minamahal na mga awit. My beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir. Can I say thanks for all the things that you have done for me? Things so undeserved, yet you gave to prove your love for me. The voices of a million angels could not express my gratitude. All that I
Praise the Lord. Amen. Surely He took up our infirmities and carried our sorrows. Yet we considered Him stricken by God, smitten by Him and afflicted. But He was pierced for our transgressions, He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace, the punishment that brought us peace was upon Him. And by His wounds we are healed. By His wounds
Surely he took up our infirmities and carried our sorrows. Yet we considered him stricken by God, smitten by him, and afflicted. He was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace, the punishment that brought us peace was upon him. Praise the Lord. Hallelujah. And by his wounds we are healed. By his wounds we are. By his wounds we are healed. By his wounds we are healed. By his wounds we are. Hallelujah. By his wounds Hallelujah. Hallelujah. by his wounds we are healed. By his wounds we are healed. By his wounds by his wounds by his wounds we are healed. By his wounds Glory to God. Hallelujah. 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 by his wounds we are healed. By his wounds by his wounds we are healed. By his wounds we are Praise the Lord. Ayon sa salita, sa iyong mga latay, gumaling ang aming mga karamdaman. Napatawad ang aming mga pagkakasala. Sa oras na ito, Panginoon, sa uling awitin, madalangin kami sa iyo. Ang pumaminamang kapatid, magsumikap. Sikapin natin madama parati ang banal na presensya ng Diyos. Siyang selyo ng ating kaligtasan. Dahil natin dumalangin, dakilang Diyos ang pansipagan at pangalan at pinakamama ng Panginoong Isus. Nais namin ikaw ay aming papurihan. Pasalamatan sa lahat ng gawa mo sa aming buhay. In our simplest way, we offer you these worship songs. Lubiman ang Panginoon, makating sentro ng biyat, makapagbigay lugod sa iyong kalooban. So, dalangin na aming kami ng Barbang Estrada Almeida, patawarin mo kami, manapay, linisin mo kami, banal na dugo na po sa krus ng Kalbaryo. Kumilos ka mainam sa aming kalagitnaan, manapay no. At lahat ng gawa ng kaaway, aming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, kasaut in Jesus' mighty name. Kasaut in Jesus' mighty name. Amen.
For you wear the victor's crown. Let your glory fill us. Let your power overflow. Let your grace Jesus, you have overcome the You are never defeated. As the lost become Hallelujah. You can never be defeated, for you wear the victor's crown. You are Jesus, the Messiah. You're the hope of all the world. By your grace I live and breathe to worship. Glory to God. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much. Thank you so much, praise God. Amen. Praise the Lord. God bless you, brother choir. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal na talagang yan ang tagumpay ng totoong iglesia ng ating mahal na Panginoon. Amen. Yung tayo po parati from time to time makadama ng banal na presensya ng ating Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po mga minamahal. Minsan ang parating palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po lahat, nais ko rin pong bumati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. A pleasant morning po. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeida. Ganyan po sa ating pong beloved San Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. Sa ating mga beloved elders, maging sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sapagkat medyo gahul na po tayo sa oras. Sabi ito sa Kalatang Malakyas, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 10. Sabi dito mga minamahal, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo ko ninakawan sa makatiwid bagay nitong buong bansa. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, ang isa sa napakahalagang utos ng ating mahal na Panginoon ay ang patungkol sa pagtatapat. Amen? Sapagkat sabi nga mga minamahal, nung ating pong ginanap ay napakahalaga na sa ating pagiging disipulo ng ating mahal na Panginoon ay nandoon kalakip ang kababaan ng loob. At of course, sabi ng Biblia yung ating huling talatang nabasa noon bago tayo mag-choir singing, kayo'y papalain kapag ito'y inyong gagawin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi lang sapat na ating mapakinggan ang mga formula na to. Ang kahalagahan ay kung paano natin sundin, ganapin ang mga salitang ito ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat ang sabi nga ng Biblia mga minamahal, napakahalagang ating ibigay na may pagtatapat ang para sa ating Diyos. Sapagkat kung hindi natin gagawin ito mga minamahal, sinong gagamitin ng mahal na Panginoon? Kung ang mga tao mga minamahal na hindi nakakilala sa Diyos, ginagamit ng mahal na Panginoon, lalo na tayo mga minamahal, na tayo'y talagang pinagpala ng lubos. Amen? Through the prayers ng ating mga beloved workers, ating mga pastor, ating mga beloved children, ng ating pong mga pastor and beloved San Pastor. Nandun parati mga minamahal ang paggabay at kalinga ng ating mahal na Panginoon sa atin. Pinagpapala tayong lubos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yan ang dahilan kung bakit tayo pinagpala. Bakit? Dahil mayroong pangangailangan ng iglesia ng mahal na Panginoon. We are the outlet. Amen? At sa ating pagtatapat, mga minamahal, doon natin natatanggap naman ang grabing pagpapala. Sabi nga nung talata, merong ikasampung bahagi at merong handog. Amen. Ang ikasampung bahagi, ito yung tithes. 10% of all the blessing. From the time of Abraham, yung mga patriarch natin sa unang testamento, hanggang sa dulo, nung naglakad ang mahal na, di ba? Earthly ministry ng ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na ginagawa. And even after ang mga apostol, itinuloy nila hanggang sa mga oras na ito. Bakit? Dahil ito ang ginagamit ng mahal na Panginoon, itong kaparaanan ng Diyos. Shooting two birds in one stone ito. Unang-una, magagamit na ito'y may parating sa ating pumami na kababayan ang pagpapalang para sa kanila. Dahil makakilala sa ating mahal na Panginoon. At ang pangalawa, mga minamahal, malalaman din niya gaano pananampalataya ng kaniyang mga pinagpalang mga anak. Hindi ba ito nagbabago? Sapagkat ang tao, mga minamahal,
Normally, kapag tayo po mga minamahal ay mainit na mainit, bagong ligtas, grabe kainitan. Habang tumatagal, papalayo sa Egypto, naisip bumalik doon sa Egypto. Bumalik sa dating gawa. Nakakalimutan ang pangako ng Diyos. Nakakalimutan ang mga dating ginagawa. Kaya tayo sa bawat gawain, nire-remind tayo sa bagay nito. Dahil napakahalaga na ating ganapin. Ano ba yung 10 bahagi? Ang 10 bahagi, ito yung tinatawag na tithes. 10% of all the blessings. So for example, mga minamahal, meron tayo 1,000 times 0.1. Amen. That's the 10%. Pero may tinatawag na dun sa talatang 9:8, mga minamahal na malaki ang stress. Basahin niyo yan. Meron tinatawag na ikapo at handog. So magkasama mayroong handog, mga minamahal. Nung tinanong ng mga anak ng Diyos sa malapastor, yung aming 10 bahagi ay 10%. Magkano naman yung aming handog? Sabi ng malapastor, tapatan ninyo ang inyong 10 bahagi. So another 10%. So ibig sabihin 20%. Amen? Pero itong 20%, 10% na ito dagdag doon sa another 10%. Ito yung pagpapakitaw nga dyan offering Amen? It is a love offering. Ang Kristiyano habang tumatagal, lumalalim ang kanyang pag-ibig sa Diyos. Kaya pwede mong dagdagan ang 10% mo na tinatawag na ating love offering. So, gawin mong 30% ang aking love offering. So, pag ginanon ang ginawa natin mga minamahal, 30% na love offering plus yung fixed na 10%, ang giving mo ay 10 plus 30 is 40%. Amen? So, fix yung 10%. Kapag gusto mo ay 50% ang aking love offering. So 50 plus 10. So that is 60%. I hope that is clear, mga minamahal, na kapag ating ginanap ang mga bagay na ito, mga minamahal, siguradong tayo lubos sa pagpapalain. Bakit? Anong sinabi ng talatang 10? Sabi diyan, mga minamahal, dali ninyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Saan dadalhin? Sa kamalig ng Diyos. Ang kamalig ng Diyos ay kung saan nandoon ang mga spiritual blessings. Nandoon ang mga nakaimbak ang grabing mga pagpapalang spiritual, financial, and even physical blessing. Pupunta ka dito, lulugo-lugo, pag-uwi mo, kinumfort ka na malapay, no? Pumunta ka dito, may karamdam, pag-uwi mo, pinagaling ka na malapay, no? Pumunta ka rito, may problema ka, pag-uwi mo, pinalutas na ng mahal na Panginoon. Bakit? Ito ang kamalig ng ating mahal na Panginoon. Ang kamalig ng Diyos ay hindi natatagpuan doon sa jeep, sa bus, sa palengke. Dahil pag pumunta ka doon, di mo nga narinig kung ano pangalan sa salita ng Diyos, pero humingi lang ng basket. Hindi ganon ang sinasabi ng Biblia. Dalhin mo ay 10 bahagi at handog, saan? Sa kamalig ng Diyos, na kung saan pagdating mo dito, nilulutasan yung problema. Nakakausap mo, nararamdaman mo kanyang banal na presensya. Bakit? Buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. So, ibig sabihin mga minamahal, itong sabi niya, dalhin mo upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga po, kundi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. This is a promise. Ito'y pangako ng Diyos. Nakamtan namin nung kami sumunod. At siguradong kapag inyo ring susundin, mga minamahal, ay kakamtin ninyo ang pangako na ito. Sabi ng talata, subukin mo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Grabing pangako yan, mga minamahal. Amen? Magtataka ka na lamang ang kapitbahay mo nakakalugi-lugi sa negosyo, pero ikaw, pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Amen? Tataka ka na lamang, mga minamahal, meron nandun ang takot, nandun ang kaba ng iyong nakapalibot sa iyo, pero ikaw panatag na panatag. Ay magkakaroon ng mahalang gasolina, magkakaroon ng taghirap. Lahat sila naaburido, pero ikaw panatag na panatag. Bakit? Alam mong hindi ka pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At kapag ginawa daw natin yung mga minamalian, ang sabi niya, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ginong ginawa namin, mga minamahal, pinagpala kami. Tandaan niyo yung salita ng Diyos,
God that we serve is not a respecter of person. Hindi po siya nagtatangi ng tao. Mayaman, mahirap, may pinag-aralan, wala. Lahat tayo, mahal ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya po mga minamahal, hawakan na po natin ang ating po kasamang bahagi at ang ating po mahandog at ipanalangin po ng ating pong mahal na kapatid, ating beloved elder, Brother Alvin, upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Let us pray. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ay pumalakpak ng gising na palakpak. Amen. Praise the Lord. At tayo lahat ay tumayo, mga minamahal. Tayo lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. At dahil po minamahal mga aral, ating brother preacher, brother Buboy Nina. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, Brother Jobs. Our beloved in the Lord, let's pray. O budakilan mapagpala namin Diyos sa manami sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Isus muli, sa magdamag ang aming marubdob at sa pusong pagpasalamat, pagdulhati, pagsamba, ay aming ipinapabot, dakilang pribilehiyo na pinagubos sa amin, pang malaya, na pasalamatan ka sa buong magdamag, lualhatiin, awitan, mapakinggan, ang mga kagilagilalas na gawa mong mga patotoo. Salamat, Mahal na Panginoon, tinanggap mong aming mga pagpupuri, aming pong mga dalangin. Hallelujah. Ngayon, O Diyos, ibig na naman namin pag-aralan ng mga salita. Ngunit, narito kami, nagpapakumbaba, humingi muli ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkukulang, mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami hugasan ng banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Buksan ang mga punaw at kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan, lalo na sa aming mga beloved webcast viewers, aming minamahal mga baguhan, aming minamahal mga kapatiran na narito. Sa unang dalangin ng aming dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, beloved Mama dear, Assistant Pastor Lina Kumol Almeida, their beloved children, great-grandchildren, aming sinasaway, ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang, cast out, in the mighty name of Jesus. Anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Be seated, please. At salamat sa mahal na Panginoon na talagang hanggang sa kasalukuyan, God sustain us. Amen? Amen? Talagang buhay at totoo ang Diyos nating pinaglilingkuran dahil kailanman hindi tayo tinatalikuran. At lagi tayong sinasamahan sa tuwing ating isinasagawa ang pagpaparangal sa Kanya. Kaya ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli kong pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. And I give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and noble Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Kumol Almeida, their beloved children, great-grandchildren, children-in-law, at magandang umaga sa ating beloved visitors, beloved webcast viewers, ating siyempre minamahal na mga kapatiran, mula pa po kagabi, ating kasama, salamat sa mahal na Panginoon kayo nakarating na maluwalhati. At muli, aking pinapabot ang aking tao sa pusong pagbati na may pagmamahal sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa di na pagtatagal, maminamahal, time check, alas 5:21. At sa umagang ito, open your Bible in the book of 1 Timothy, chapter 4, verse 1 up to 5. And we are talking about, in the latter time, some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirit and doctrines of devils. Ito po ang ating pag-usapan. Sa mga huling panahon, ang iba'y magsitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Kindly, basa po sa talata. Ano po ating mga Bible reader? 1 Timothy chapter 4, verses 1 up to 5 sa English, ang sabi rito, maminamahal, now the Spirit speaketh expressly, that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devil, speaking lies in hypocrisy, having their conscience seared with a hot iron, forbidding to marry and commanding to abstain from meats, which God hath created to be received with thanksgiving of them which believe and know the truth. For every creature of God is good, and nothing to be refused, if it be received with thanksgiving, for it is sanctified by the word of God and prayer. Kindly sa Tagalog. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, Kapitulo 4, ang talata po ay 1 hanggang 4. Ganito po sinasabi. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon,
na ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Sapagkat sa pamamagitan ng pagpapaimbabaw sa mga tao na nagsisipagsalita ng mga kasinungalingan na hiniruhan ang kanilang mga sariling budhi ng waring bakal na nagbabaga, na ipinagbabawal ang pag-aasawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamangkati, na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat ng mga nagsampalataya at nangakaalam sa katotohanan. Sa 4, sapagkat ang bawat nilalang ng Diyos ay mabuti at walang anumang nararapat na itakwil kung tinatanggap na may pagpapasalamat. Amen. 5. Sa 5, sapagkat pinakababanal sa pamamagitan sa salita ng Diyos at ng pananalangin. Pagpalain po na mala, Panginoon, ang kanyang mga salita natin pong binasa. Napakaliwanag ang salita ng Diyos na ating binabalangkas. Amen. Amen. Sumubaybay kayo, maminamahal, at isulat ninyo ito at i-review pag-uwi ninyo. Dahil mahalaga na huwag tayong pahapay-hapay paroon at parito. Kapag tayo po'y makabasa sa Facebook, sa YouTube, tayo po'y makakarinig ng mga balita, alingaw-ngaw ng mga balita sa ating kapwa, dito sa loob ng iglesia, sandali tayong papaniwalain. Ang sabi natin binasang talata, mag-ingat daw po tayo. Take heed, ang sabi rito. Bantayan ang ating mga sarili. Huwag padalos-dalos, huwag pababayaan ang ating murang natutunan. Purong salita ng Diyos, galing sa kanyang mga lingkod. Walang iba kundi ang ating kagalang-galang at minamahal na pastor, kagalang-galang at minamahal na assistant pastor, kanilang minamahal na mga buting mga anak, at ang ating mga ordained preachers, ating pong mga katuwang na mga nagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Amen? Amen? Dahil pagdating daw nitong mga huling panahon, maminamahal, sa ayaw natin at sa gusto, marami daw pong aalis sa pananampalataya. Amen? Tulad ng inyong narinig nung Sunday at nung Wednesday, atin po itong tinatalakay, binabalangkas dahil ayaw natin ating mga kapatiran na para bagang sunod-sunuran na lang nitong mga taong ito na akala mo may nagagawa na sa iglesia ng Diyos. Kung tutuusin, maminamahal, nagpapapansin lang, kulang sa pansin, KSP. Amen? Amen? Kaya yung mga salitang binibitawan, magtataka ka, saan galing? Yung mga binibitawang mga salita. Bakit? Beloved OP, beloved preachers, mga beloved children, ating mga mangangaral, bakit? Mali ba ang manindigan? Alam niyo mga minamahal, itong mga salitang ito, simple lang. Mali ba ang manindigan? Dahil kunwari, mayroon silang hindi matinag na paniniwala na kung tama, tama, kung mali, mali. Not knowing na yung kanilang ginagawa, hindi napapansin ang kanilang mga sarili na sila'y mali. Para sa akin, maminamahal, kung ilalagay lang natin sa logic, ako lang ang tatanungin, anong pakialam ko sa inyo? Anong pakialam ko sa kanila? Kung ako'y naniniwala ng aking pastor, ng aking propeta, yung aking nakagisnang pananampalataya, ako'y naniniwala, ako'y nagtitiwala, nadalhin ako sa langit para magmana ako ng langit at buhay na walang hanggan. Anong pakialam ko sa kanila? Wala akong pakialam sa kanila. Dahil paniniwala ko yun. Pero yung kanilang paniniwala, nahanapan ng butas ng mali,
Ang kanilang kapwa, may ibang layunin yan. Amen. Amen. Anong layunin yan? Nagpapapansin ka para marami kang ma-deceive? Ang Biblia na mismo nagsasabi, huwag kayong basta-bastang maniniwala. Dahil hindi po Kristiyano ito. Ito yung padala ng demonyo ni Satanas. Ang sabi nga rito doctrines of devils. Gagamit ng bersikulo, hango doon sa sinabi ng ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, pagkatapos compare po nila. Sabihin na, tingnan mo, dinidiyos na nila si Almeida. Tingnan mo, ang sabi ni Almeida, tingnan mo, kawalang galang. Maniwala ka pa ba niyan sa mga taong yan? Kaya sabi ng ating minamahal na beloved children, ng ating beloved parents in the Lord, i-block na ninyo. At huwag na kayong bumasa, makinig sa mga taong ito dahil they are reprobate. Masakit mang salita, maminamahal, pero ito'y katotohanan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Pag-ibasa po ang 2 Corinthians chapter 11 verse 14 and Galatians chapter 1 verse 8, kindly. Babala ito. Babala. Kindly. Medyo hindi ko na nakita ay naipaabot yung mga bersikulo kaya na lang, double time. 2 Corinthians chapter 11 verse 14, Galatians chapter 1 verse 8, at pakihanda po ang 2 Peter chapter 2 verse 4. Dito po sa aklat ng ikalawang Korinto, kapitulo, kapitulo? 11, 14. 11, verse 14. Ay 14, ganito po sasabi, at hindi katakataka sapagkat Satanas ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Galatia 1:8. Dito po sa aklat ng Galatia, kapitulo 1, ang talata po ay 8, ganito po sasabi, dadapot kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinapangaral sa inyo ay matakwil. 2 Peter chapter 2 verse 4. Dito po sa ikalawang Pedro, kapitulo 2, talatang 4. Dito po, kapitulo 2, ang talata po ay 4. Ganito po sinasabi, sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagpapatawad sa mga anghel ng nagkakasala, ang mga yaon, kundi sila'y ibinulit sa impyerno at kinulong sa mga hukay ng kadidiman upang ilaan sa paghuhukom. Palakpakan muna natin ang ating malapay. Lahat ay magising. Huwag niyong tulugan ito, maminamahal, dahil ito po ay may kaugnayan sa inyong kaligtasan kapag kayo po'y maligaw at inyo pong napapansin yung mga pangalan diyan sa Facebook at YouTube na wala nang ibang inatupag yata nito kung hindi makahanap ng paninira. Ito yung sinabi ng Biblia, mga panirang damo. Ito yung sinasabi ng Biblia na mga ulupong. Ito yung sinabi ng Biblia, maminamahal, na mga lubo. Ang sabi rito, sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagpapatawad sa mga anghel ng nangakasala, ang mga yaon, kundi sila'y ibinulid sa impyerno at kinulong sa mga hukay ng kadiliman upang ilaan sa paghuhukom. 2 Peter chapter 2 verse 4 yan. Sa Galatia 1:8, ang sabi diyan, kahit daw, datapwat, kahimat, ibig sabihin, kahit man, ang ibig sabihin yan, kami o isang anghel na mula sa langit ang mga ngaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinapangaral sa inyo ay itakwil. Ang sabi rito sa 2 Corinthians chapter 11 verse 14, at hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan.
Kaya sabi ko sa inyo, itala ninyo yan para wag ninyong kalimutan. Hindi ba basta maminamahal na dahil mga ngaral dati, nagpapatotoo dati, instrumentalist dati, worker dati, at ngayon, akala mo kung sino, akala mo may nagagawa na sa kanya iglesia. Akala natin maminamahal talagang mga matitino ng mga tao. Kaya sabi ng mga beloved children, di ba ninyong naiisip kung anong ginawa ng Diyos sa inyong buhay? Mga karamdaman ninyo gumaling, ang inyong mga buhay ay inako ng malapit sa kahirapan. Kayo ngayon ay nagkatamasa ng kasaganaan, ng kagandahang loob ng ating Diyos na buhay. Pagkatapos kalimutan ninyo ang lahat dahil sa inyo pong katuwirang baluktot. Amen? Mga maling haka, mga maling mga paninindigan. Amen? Amen? Ang sabi dito, kayo daw itakwil. Kaya kung inyo pong mapapansin, ang Marcos 13:21 hanggang 23, kindly, sinabi rito mga minamahal, pakihanda, Marcos 13:21 hanggang 23, huwag ninyong paniwalaan. Dahil ang mga layunin nito ay ililigaw kahit ang mga hirang. Mag-ingat kayo, ang sabiran, biyan, maminamahal, mag-ingat daw tayo. Kindly lang po, pakibasa. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Marcos, Kapitulo 13, ang talata po ay 21 hanggang 23. Ganito po nasasabi. At kung magkagayon, kung may magsabi sa inyong sino mang tao, narito ang Kristo o nariyan, huwag ninyong paniwalaan. Sapagkat may magsisilitaw sa mga bula na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at magpapakita ng mga tanda at mga kababalaghan upang mailigaw nila kung mangyayari ang mga hirang. Dadapot, mag-ingat kayo, narito, ipinagpauna ko ng sinasabi sa inyo ang lahat ng mga bagay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Nito daw mga huling araw, maglipa na ito. Lilitaw ang tunay na kulay. Sabi nga ng iba pang mga talata, ito maminamahal ay nagsisikap na, baka gutom na ito eh. Para lang masidlan ang kanilang mga sikmura. Para lang mabuhay. Ito maminamahal ay naghanap ng kanilang mga masisila. Kagaya na ng kanilang amo. It's like a roaring lion seeking whom he may devour. Dayain ka sa mamagitan ng magandang pananalita. Imagine yun, gagamitin yung salita ng mga pastor, beloved mama din, i-compare sa mga salita ng mga beloved children. Amen? Amen? Sabihin mo, tingnan mo, sinasamba na nila si Almeda. Tingnan mo, taliwas na ang kanilang ginagawa. Pero dati-rati, itong mga taong ito, nagsisigaw, nagpapatotoo sa pulpito. Buhay ang Diyos. Nagbago ako. Nakarating ako sa ibang bansa. Dahil sa aking paglilingkod sa malapayon sa pagkakilala ko sa katotohanan, ginamit ang propeta ng Diyos. Dati nagsisigaw ito. Dati itong nagsasabi na ang kanilang kinalalagyan ay nasa katotohanan. At ang masaklap na katotohanan ng mga pandaraya, eto, gagamitin, ang pastor ko ay si Evangelist Almeida pa rin. Ang aking assistant pastor ay si Lina Comun Almeida pa rin. Tingnan mo minamahal mga pandaraya. Kaya nga sabi ko nga, kung ako lang tatanungin, hindi napapansinin ito. Hindi na ito bigyan ng kuwang. Hindi na ito minamahal bigyan ng pansin. Dahil KSP ito, kulang sa pansin. Hayaan mo yung dadalhin sila doon sa pansitan. Amen? Amen? Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Bakit daw binabanggit pa rin ang pangalan ng mahal na pastor, beloved Mama Dir, kahit na sila ay wala na? At sinasabi pa raw ng mga mangangaral, ang ating mga prayer ay hindi nga makatagos dito sa bubong. Totoo naman. Baka yung panalangin nitong mga mamang ito, sa totoo lang, maminamali,
Hindi lang makatagos, baka nga hindi. Mababanggit-banggit, baka hindi ito nananalangin. Amen. Amen. Praise the Lord. Dahil kung nananalangin ito, mahiya ito sa kanilang sarili. Wala na silang hiya eh. Praise the Lord. Yung gagamitin, ex-JMCIM. Grabe pa nga, pamumusong. 1 Timothy chapter 5 verse 17 up to 16, pakibasa po. 1 Timothy chapter 5 verse 17 and 16. Dito po sa unang Timoteo, Kapitulo 5, ang talata po ay 15 hanggang 17. Sapagkat ang mga iba'y nagsibaling na sa hulihan ni Satanas. Kung ang sino mang babaeng nananampalataya na may... 17 tayo mag-umpisa, kapatid. 5:17. Dito po sa unang Timoteo, Kapitulo 5, ang talata po ay 17 hanggang 18. Amen, praise the Lord. Ang mga matatanda ay nagsisipamahalang mabuti ay aariing may karapatan sa ibayong kapurihan, lalong-lalo na ang mga nangagpapagal sa salita at sa pagtuturo. Sapagkat sinabi ng kasulatan, huwag mong lalagyan ng busal ang baka pagka gumigiig at ang pagpapagal ay karapat-dapat sa kaupahan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Palibhasa hindi nagpapagal, gusto lang aani. Mambatikos ng mambatikos para makilala ang kanilang mga pangalan patungong impyerno. Amen? Amen? So be it unto them. Huwag ninyong paniwalaan ito. Huwag ninyong pansinin ito. Kaya nga sabi ng mga beloved babies, i-block na. Mula nga i-block na. Huwag nang subaybayan. Sa totoo lang po, wala talaga sumusubaybay. Nakakaawa nga eh. Minsan zero. Zero yung nakalagay sa kanilang mga likes, sa mga ano. Wala talagang sumusubaybay. Dahil yung mga kapatiran, mulat na. Ano bang dinudulot nito sa buhay nila? Wala naman. Samantalang ating kagalang-galang na pastor, nagtamasa na tayo ng kagandahang loob ng mahal na Panginoon. Dahil sa kanyang pagpapagal, sa kanyang pag-aayuno, sa kanyang pagpupuri, sa kanyang pangangaral na may kalakip na kapangyarihan. Amen? Amen? Let the elder that roll will be counted worthy of double honor. Kesyo ba ating binigyan ng pagpapahalaga na ating binigyan ng double honor? Sinasamba na? Bakit hindi nila sasabihin sa mga ating minamahal iniibig na mga kapwa Pilipinong mga fanatics na kahit si Maria ginagawa ng Diyos, sinasamba na? Amen? Doon nila sasabihin yan, kundi sila kakatayin ng demonyo. Ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. May pastor na ginamit para sa aking kaligtasan. May nananalangin para sa aking kaligtasan. May nagtuturo sa akin upang ang kanilang turo ay madadala ko hanggang sa kasalukuyan at maipamahagi ko sa inyo. Nung kami maliliit pa lamang, tinuturuan, batang-bata at bubut pa lamang sa pananampalataya, pinagtiyagaan kami ng ating pastor, ating assistant pastor. Kinalinga kami, binabantayan ang aming paglaki. Ito mga taong ito, ang masaklap ay nagbabanggit pa ng mga pangalan. Minsan, nababasa mo. Si Father Dante Comon, kilala ko. Si Father Boboy Nier, kilala ko. Mga pamangkin yan ng ating dearly beloved parents in the Lord.
Sabi niya, yung mga mangangaral na bumabati ko sa akin, sino kayo? Hindi ko kayo kilala. Sabihin ni Satanas, sige, okay yan. Lalo na sila, hindi sila kilala. Amen? Amen? Nagkakaawa mo minamahal. Hebrew chapter 13 verse 7, talon sa 17. Hindi nga makatagos ang ating mga dalangin dahil dalangin lang na dalangin, walang puri, puri lang ng puri, walang dalangin. Dapat magkasama yan, plus, samahan mo pa ng pag-aayuno, yan ang turo ng kanyang propeta. Yan ang turo ng kanyang pastor. Yan ang turo ng ating mahal na assistant pastor sa atin. Kindly, pakibasa. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga taga-Hebreo, Kapitulo 13, ang talata po ay 7, talon sa 17, gano'n po nasasabi. Alalahanin ninyo ang nangagkaroon ng pagpupuno sa inyo na siyang nangagsalita sa inyo ng salita ng Diyos at sa pagdidili-dili ng wakas ng kanilang pamumuhay na inyong tularan ang kanilang pananampalataya. Sa 17, magsatalima kayo sa mga nanununo sa inyo na kayo'y pasakop sa kanila, sapagkat pawang nangagpupuyat dahil sa inyong mga kaluluwa, na parang sila ang nangagsusulit upang ito'y gawing nilang may kagalakan at huwag may hapis. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. 17, obey them that have the rule over you, and submit yourselves, for they watch for your souls, as they that must give account, that they may do it with joy, and not with grief, for that it is unprofitable for you. Tingnan nyo, magbigay daw tayo ng pugay, pagpapahalaga sa mga nagpapagal sa ating mga kaluluwa. Walang ginagawa si Maria ng ganyan. Amen? Bakit si Maria patuloy ang pinupuri, sinasamba? Dahil ang sabi nila, si Maria daw ay nanay. Mas madali daw makarating sa anak kapag nanay ka pupunta. Kung sinabi sana ng Biblia ang ganon, maniwala tayo. Ganon din itong mga pakawala ni Satanas. Kung sinabi sana ng Biblia na itong mga taong ito ipadala ng malapayon sa huling panahon para magsabi sa atin na ganitong gagawin, maniwala tayo. Pero walang sinabi ang Biblia. Ang sabi ng Biblia, mag-ingat kayo dahil lilitaw ang mga taong ganito. Sisirain at sisirain ang iyong pananampalataya, pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. I-twist nila ang katotohanan doon sa kamalian. Ito na nga ngayon ang panahon, dumating na. Sa totoo lang, may inis ka eh. Dahil hindi nga namin kilala eh. Kami yung mga matatagal ng Kristiyano, inuban na dito sa ministeryo. Hindi namin kilala ito. At kami nga na alam namin ang buhay ng mahal na Pastor Beloved Mama din. Wala kaming masabi kundi pasalamatan ng mahal na Panginoon dahil sila ang ginamit sa aming mga kaligtasan, sa ating mga kaligtasan, nagturo sa atin ng tama. Hindi nila alam. Nang sinabi ng Jeremiah chapter 1 verse 4 and 5. This is regarding our dearly beloved and honorable pastor. Beloved Mama dear, kindly. Jeremiah 1:4-5. Malapit na tayo magtapos, huwag kayong mag-alala. Kaya huwag na ninyo akong tulugan dahil puting-puti na, umagang-umaga na talaga. Kindly po, pakibasa. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Jeremias, Kapitulo 1, ang talata po ay 4-5. Ganito po ang sasabi. Ang salita nga ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, bago kita inanyuan sa tiyan ay nakilala kita
at bago ka lumabas sa bahay bata, ay pinapaging banal kita. Inihalal kitang propeta sa mga bansa. Tingnan niyo, pakihanda po, kapatid, ang Acts 3:22 and 23. Tingnan niyo po, minamahal, ang sabi rito, then the word of the Lord came unto me, saying, before I formed thee in the belly, I knew thee, and before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee, and I ordained thee a prophet unto the nations. Nandun pa lamang sa sinapupunan ng beloved Lola, Mami, ang ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, pinili na sila. Ang Diyos ay kailanman hindi nagkakamali sa pagpili. They have a humble heart. They have a humble beginning with humility. Grabing magpakumbaba. Isa ako sa nagiging saksi. Maliliit pa lamang kami sa ministeryong ito. Maliliit dahil tinitrain pa lamang kami na hindi nagagawa ng aking mga magulang, aking papa at mama, na kami ay kumutan sa gitna ng malalamig na panahon. Kahit kami ay may mga magulang, hindi ginawa ng aming mga magulang. Mamamaluktot kami nung ako'y kasama pa sa mga magulang ko. Mamamaluktot kami sa sobrang lamig. Hindi yan ginagawa ng mama at papa ko, pero ang ating kagalang-galang na pastor, ating kagalang-galang na assistant pastor. Bago pa kami mamaluktot, di namin alam saan galing yung mga kumot. Kukumutan kami. Hindi namin makalimutan yan, maminamahal. Pagkatapos gaganyanin lang ng mga taong halang ang mga bituka. Walang kaalam-alam sa humble beginning ng ating dearly beloved pastor, beloved mama din. Kung magsalita sa mga beloved children, akala nila kasama nila ang mga beloved children. Kasama namin ang mga beloved children sa paghihirap dahil nung araw, ultimo dukot. Sa Bisaya, yung sobrang pagkain na dumidikit na sa kaldero. Pinag-aagawa namin dahil walang-wala pa ang iglesia nung araw. Pero ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, huwag kayong mag-alala, darating ang araw. Ang mga pagpapalang inyong hinahanap, darating sa inyo. Hindi na kayo magtsatsaga ng mga dukot na yan. Magsasawa kayo ng mga pagkain dahil busugin kayo ng mahal na Panginoon. Ngayon, mamilamahal, naranasan namin. Totoo ang sinabi ng ating kagalang-galang na pastor. Totoo ang sinasabi ng ating kagalang-galang na isang pastor. Pinagbilin sa amin. Huwag kayong mag-alala sa lugar ng kung saan kayo dalhin ng mahal na Panginoon. Hanapin lang ninyo ang mga karapat-dapat na mga mangawid diyan, mga manunugtog, tatayo sa pulpito, mga manggagawa, mga manunugtog, dahil may nakalaan diyan sa lugar na kung saan kayo dalhin. Buhay ang Diyos, totoo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Acts chapter 3, verse 22 and 23, kindly. Mga Gawa 3, 22 hanggang 23. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng mga Gawa, Kapitulo 3, ang talata po ay 22 hanggang 23. Ganito po nasasabi, tunay na sinabi ni Moses, ang Panginoong Diyos ay magtitindig sa inyo ng isang propetang gaya ko mula sa gitna ng inyong mga kapatid. Siya ang inyong pakinggan sa lahat ng mga bagay na sa inyo'y sasalitay niya. Sa 23, at mangyayari na ang bawat kaluluwa na hindi makinig sa propetang iyon ay pupuksaing lubos mula sa gitna ng bayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mag-antay itong mga taong ito, maminamahal. Kahabag-habag sila. Sabi ng Biblia, huwag mong saktan ang aking mga hinirang. Huwag mong saktan ang mga anak ko, sabi ng mahal na Panginoon. Dahil kayo lang ang mapapinsala.
Kayo lang ang mapapahamak. Ang sino man daw ang hindi makikinig sa propetang ito, nagbabala na siya. Bago dumating ngayon ang kakilakilabot na wakas sa ating bansa, hindi na magkamayaw, grabing kaguluhan. Hindi lang gasolina, hindi lang krudo ang pinag-usapan dito. Domino effect mo po lahat. Baka hindi kayo maniniwala. Yung bigas na yan, may higit 100 ang 1 kilo niyan, darating. Mismo sa awiting, a piece of bread could buy a bag of gold. Malapit na. Bakit? Di ba natin alam na ito'y mga sinyales upang ang Kristiyano ay kinakailangan magpakainit na? Ibalik na ang kanilang unang pag-ibig sa Diyos. Magpatuloy na sila na huwag nang lumingon sa kaliwat sa kanan, sa likuran, kundi magpatuloy. Magpatuloy na magpatuloy. Dahil ngayon na ang panahon, maminamahal na ihanda ang ating mga sarili na sa kanyang muling pagbabalik, makatiyak tayo na tayo'y makakasama sa pagtunog ng trumpeta. Akyat tayo, magmana na ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng propeta ng Diyos, noon pa man, magkaroon ng tagutom, magkaroon ng mga karamdaman, sakit, maminamahal na grabe na, hindi na malulunasan. Ilang buwan mula ngayon, yung mga nagpa-injection during pandemic. Kaya sabi ng isang abogado ng isang presidente, tama na muna yung injection. Mahal na presidente, sino nung maglibing ng mga yan? Pag nangamatay lahat yan. Ang mga Kristiyano, mahirapan maglibing na maglibing. Eh ano pa lang yan? Disaster na gawa ng tao. Dahil gusto ngayon, maminamahal ng mga elite, gusto ngayon ng mga nandiyan nakaupo, bawasan ng 50% yung marginalized na tao, hindi lang Pilipino, kundi buong lahi. Yung class A, B, C, D, E, minsan may isasama pa yung middle class, bawasan ng 50% ang ating population dahil sa sobra ng dami, sobra ng bigat. Kaya kung ano-ano nang gagawin, gera doon, gera dito. Pamamahalin ang lahat ng bilihin. Lahat ay gagawin. Itong sinabi ng Biblia, darating ito, ayaw mo natin sa gusto. Kung hindi tayo magbabantay, pati tayo. Kaya nga sabi, even the very elect shall be saved. Itong mga taong lumilitaw ngayon, mga alikabok lang yan, alipuris ni Satanas. Walang magagawa yan sa ating mga Kristiyano, pero nagbibigay tayo ng babala. Amen? Amen? Bakit? Dahil ayaw natin na tayo mapariwara, ayaw natin maminamahal na mapiktuhan ang ating mga kaligtasan. Dito sa huling talata, Romans chapter 16, verse 17 up to 20. Kindly, mga taga-Roma. Kabanatang 16, talatang 17 hanggang 20. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 16, ang talata po ay 17 hanggang 20. Ganito po yung sinasabi. Ngayon pinamamanhik ko sa inyo, mga kapatid, na tandaan ninyo yaong mga pinanggagalingan ng pagkabahabahagi at ng mga katitisuran laban sa mga aral na inyong pinangangaralan at kayo'y magsilayo sa kanila, sapagkat ang mga gayon ay hindi magsisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi ang kanilang sariling tiyan. Ayan na yung sinasabi ko kanina. Hindi na daw maglilingkod yan sa totoong Kristo, sa ating mahal na Panginoon Kristo, dahil ang kanila ngayong hinahanap, yung ilalagay na lang sa tiyan. Tuloy. At sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita at mainam na mga talumpati, ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay. Sapagkat ang inyong pagtalima ay naging
bantog sa lahat ng mga tao, kaya't nagagalak ako tungkol sa inyo. Dadapot ibig ko na kayo'y maging marunong sa mga kabutihan at musmos sa kasamaan. Sa 20, at si Satanas ay dudurugin ng Diyos ng kapayapaan sa madaling panahon sa ilalim ng inyong mga paa. Ang biyaya nawan ng ating Panginoong Hesukristo ay sumainyo. Pagpalain po ng Panginoon ang kanyang mga salita. Mga pangako yan sa atin. We must have to claim these promises. Amen? Amen? Maliwanag mo minamahal ang ating binasang talata. Now I beseech you, brethren, mark them. Tandaan ninyo kung sino itong mga to. Hindi natin pwedeng banggitin dahil lalaki pa yung tainga nito. Mga to. Amen? Ang sabi rito, maminamahal, mark them which cause divisions and offenses contrary to the doctrine, which ye have learned, and avoid them. Avoid them. Iwasan sila. Ang ating natutunan sa ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, sobra-sobra na. At busog na tayo. Dahil ipinagpatuloy ito ng kanilang mga beloved children. Ipinagpatuloy ito ng mga ordained preacher, ng mga preachers, ng mga matitino. Amen. Amen. Mga manggagawa ng mga matitino. Mga mangangaral, beloved elders ng mga matitino. Tayo'y mga matitinong tao. Hindi tayo mga balasubas. Amen. Amen. Praise the Lord. Nang sabi rito, for thee that are such serve not our Lord Jesus Christ, but their own belly, and by good words of fair speeches deserve the heart of the simple. For your obedience is came abroad unto all men. I am glad therefore on your behalf, but yet I would have you wise unto that which is good and simple concerning evil. And the God of peace shall prowess Satan under your feet shortly. The grace of our Lord Jesus Christ be with you. Amen. Kayang-kaya pala nating durugin si Satanas. Mga alipuris lang yan eh. Kung si Satanas nga, kayang-kaya eh. Lalo na mga alipuris. Amen? Amen? Huwag na silang paniwalaan. Huwag na silang subaybayan. May mga choir member dito na amin pong sinita, nagtaas ng kamay, dahil hanggang ngayon sumusubaybay pa rin. Pag hindi ninyo ina-unblock yan, o binablock, kung hindi ninyo binablock yan, matalunan kayo ng masamang espiritu. Kung anong mayroon yung utak ng tao, mga mama na yan, gano'n na rin ang utak na mayroon kayo. Kaya babala. At ngayon na ang huling babala dahil hindi tayo magtatalakay sa mga ngayon. Walang kwentang mga tao yan. Walang kwenta maminamahal na mga pinagpagalan ng ating dearly beloved parents in the Lord. Tayo ang may kwenta dahil nananatili pa rin tayo hanggang sa kasalukuyan. Tayo pula tayo tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to our dear Jesus. They tell me Jesus died for my transgressions, and that He paid the price a long, long time ago. When He gave His life for me on a hill called Calvary. But there's something else I want to know. Does He still feel the need every time I fail? Does He hear the crowd cry, crucify again? Am I causing Him pain? Then I know I've got to change. I just can't bear the thought of hurting Him. It seems that I'm so good at breaking promises, and I treat His precious words so
so carelessly. But each time He forgives, what if He relieves the agony He felt on that tree? Does He still feel the nail every time I fail? Does He hear the crowd cry crucify again? Am I causing Him pain? I know God to change. I just can't bear the thought of hurting crucified you, Jesus, with my sin. Oh, I'm tired of playing games. I really want to change. Never want to hurt you again. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon, patuloy na nasasaktan, mga minamahal. Yun ang gumagawa ng ikakasakit ng kalooban ng ating dakilang Diyos. Walang iba kundi tayo, mga minamahal. Sa paulit-ulit nating paggawa ng mga kasalanan, patuloy nating sinasaktan ng kalooban ng mahal na Panginoon na para bang nais natin muli siyang ipapako sa krus, mga minamahal. Parang hindi pa sapat yung dinanas ng ating dakilang Diyos para sa iyo, para sa akin, para sa ating lahat, mga minamahal. Pinatunayan na ng ating dakilang Diyos kung gaano niya tayo kamahal, mga minamahal. Pinatunayan niya kung gaano tayo kahalaga sa Kanya, mga minamahal. Na iniwanan niya yung Kanyang trono, hinubad niya ang Kanyang pagka-Diyos para lamang tayo mga ligtas, mga minamahal. Bakit hindi natin ito laging isipin? Itanim natin sa ating mga puso't isipan ang mga bagay na ito, mga minamahal. Na ang Diyos ay naghirap para sa atin, nang ang Diyos ay namatay upang tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Yung ating tinatamasa ngayon, mga minamahal, na pagpapala na dati tayo mahirap, halos walang makain, walang maibili, halo-halo, hindi makabili, walang pamasahe papuntang gawain ng ating dakilang Diyos. Ang iba sa atin, wasak yung ating pamilya. Hiwalay ang ating mga magulang, mga minamahal. Tayo lulong sa bisyo, talamak sa bisyo, umiinom, gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, mga minamahal. Ang iba sa ating lipos ng karamdaman, punong-puno ng karamdaman.
Hindi lang iisa ang karamdaman, komplikasyon na mga minamahal. Subalit, dahil sa man of God, sa ating dearly and beloved parents in the Lord, na nagsakripisyo, katulad ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi na inisip yung kanilang mga kalagay, yung kanilang pisikal, mga minamahal, yung kanilang buhay, yung kanilang oras inilaan para sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Hindi sila nag-isip ng kanilang sariling kapakanan, mga minamahal, kundi ang kanilang inisip yung kapakanan nating lahat, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ang akala natin, wala na ang ating beloved parents in the Lord. Nasa langit na po sila. Patuloy tayong ipinananalangin, hindi tumitigil. Kung sa lupa, hindi tumitigil, lalo na sa langit. Patuloy tayong idinadaing sa mahal na Panginoon. Kaya't mga minamahal, pahalagahan natin yung mga sakripisyo ng ating mahal na magulang. Sakripisyo ng mga beloved children. Sakripisyo ng mga ngangasiwa sa bawat isa sa atin. Sakripisyo, mga minamahal, ng minamahal na manggagawa. Hallelujah. Sa ating pong mga minamahal, mga kapatid, sa ating mga minamahal kababayan, oras na upang tayo gumising sa katotohanan. Gumising na tayo, mga kapatid. Huwag na tayong magpaloko, mga minamahal. Niluloko lamang tayo, mga minamahal. Narito ang buong katotohanan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. May pruweba, ebidensya, punong-puno ng himala. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, naghihintay sa bawat isa sa atin. Naghihintay sa bawat isa sa inyo. Lumapit sa mga oras na ito, mga minamahal. Naghihintay ang mahal na Panginoon. Uhaw na uhaw siya, mga minamahal. Hallelujah. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin na ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, siya ay Diyos. Nagkatawang tao, nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan. Ito po'y Diyos na pagsisisi. Yung pagsisisi na hindi na dapat natin muli pang balikan lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ni Jesucristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan. Ito po yung karapatang maging tunay na anak ng Diyos. Sapagkat hindi tayong lahat, mga minamahal, tayong lahat nilikha ng malapenoon. Subalit hindi lahat binigyan ng karapatan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ikaapat po ay ang ating dakilang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Bilang pagsuko, mga minamahal, ibigay natin ang ating buhay sa mahal na Panginoon. Isuko natin ang buhay natin sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Itaas po natin ating dalawang kamay. Ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. To the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, narito po malapinoon, hallelujah, ang mga kaluluwa na yung kinahabagan, binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo, malapinoon. Kabagan mo po sila,
maging kanilang mga mahal sa buhay, iligtas mo po, malapay noon. Ingatan mo po sila, malapay noon. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik, malapay noon. Hallelujah. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristyano sa gawa, salita at katotohanan. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tayo po'y manalangin, mga minamahal, sa ating po mga personal na pangailangan. Hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesu Kristo. To the earth prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, muli sa mga oras na ito, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi, malapay noon sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming mga kahinaan, na aming po napagbibigyan. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na po ang iyong banglingkod, malapay noon. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin ng malapay noon sa mga oras na ito, na patuloy kaming panghawakan hanggang simuling pagbabalik, malapay noon. Gawin mo po kaming matatag sa lahat ng mga problema, pagsubok na dumarating sa aming mga buhay, malapay noon. Tulungan mo po kami na aming mapaglabanan lahat ng aming mga kahinaan. Tulungan mo po kami na kami po'y huwag magkasala, malapay noon. Makagawa ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, malapay noon. Patuloy mo po kaming palakasin. Dagdagan mo aming pananampalataya. Dagdagan mo aming pagtitiis, malapay noon. I-provide mo po ang pangailangan ng bawat isa, malapay noon. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong ang kanang kamay sa ulo, mga minamahal. Kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. May problema tayo, mga minamahal, sa pinansyal. May mga loved ones na nating ilapit sa mahal na Panginoon. Dalawang kamay itaas. Sama-sama po natin sambitin mga demonyo ng kaharamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, mga panlalamig, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, cancer, leukemia, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At para po sa ating po mga announcement, ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera, praise the Lord. At kung wala po ang ating kapatid, mga minamahal, tuloy-tuloy. Ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, praise the Lord. Palakpakan po muli natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alden Reyes. Amen. Praise the Lord. At manamahal, salamat sa ating dakilang Diyos. Muli-muli tayong kinapagan natin pinakamamahal na Panginoon ng mga ating tayo na paalalahanan, manamahal. Hallelujah. Dahil sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tayo po manamahal, ay dadako na po sa mga ilang mahalaga pong announcement na atin pong laging bilin ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. Na wag po natin kalimutan lagi, manamahal, na tayo dumalo 3 times a week. Lagi po yung ibinibilin, manamahal, sapagkat tunay, manamahal, dahil dyan tayo nililinis ng ating dakilang Diyos. Sabi ng Biblia, if you walk in the light, as He is in the light, we have fellowship with one another. And the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all our sins. Kaya talaga, manamahal, kinakailangan na tayo dumalo, manamahal, upang tayo malinis, manamahal. Tanda natin, malapit na magbabalik ang ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Malapit na ang ating katubusan, minamahal. Nakahanda na yung ating mansyon sa karya ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din, minamahal, huwag din natin talagang kalimutan, minamahal, humayo lagi. At mahirap, minamahal, na tayo lang magmana ng karya ng Diyos. Talagang ating i-share yan, minamahal, upang marami magmana ng karya ng Diyos, minamahal.
Huwag natin kalimutan, saan tayo mapunta, i-share lagi ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Saan tayo mapunta, sa eskwelahan, sa trabaho, minamahal. Huwag manahimik ang Kristiyano, talagang ipagsigawan, minamahal. Yan ang gusto natin pinakamamahal na Panginoon. Ipagsigawan ang kabutihan ng Diyos upang sila man din minamahal ay makahilagpos sa grabing kahirapan. Tunay na kapag wala ang Panginoon sa buhay ng isang Kristiyano, napakahirap minamahal. At magkakaroon lang ng kalayaan at kapayapaan kapag si Kristo na naghari sa buhay ng isang tao na mahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din po minamahal sa ating mga minamahal na kababayan sa mga kayo naroon sa dako ng mundo minamahal. Tanggapin nyo na po ang ating dakilang Diyos. Kayo magpabautismo na sa pangalan natin pinakamamahal pang Jesus sapagkat hindi ipinangako ang bukas sa kaligtasan. Samantalahin ang pagkakataon hanggat nandun malaya pa tayo minamahal na talaga magsagawa, tanggapin ang dakilang Diyos bilang Diyos at hari natin buhay. Minamahal, talagang ating tayo maglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon upang hindi natin pagsihan kapag minamahal dumating ang tinakdang panahon. Malapit na po magbabalik ang ating dakilang Diyos minamahal. Kaya lahat ng lugar sa buong mundo mayroon pong gawain ng Jesus Miracle Crusade, hanapin ang pinakamalapit po sa inyo minamahal. At ganoon din sa ating mga minamahal na kababayan na malapit po dito sa dako ng lugar ng San Carlos City, sapagkat dito po minamahal regular po na nagdadaos ng mga gawain. Minamahal dito po sa dako ng San Carlos, dito sa may 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Ang schedule po ng services, minamahal, every Sunday, general worship, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ang ating general worship every Sunday. At ang ating midweek service, tuwing Miyerkules po yan, ay alauna ng hapon hanggang alas 5:30 po ng hapon. Yan po ang ating midweek service. At ang ating Friday overnight prayer, kagaya po ng ginawa natin ngayon, tayo po ay nagdadaos niya minamahal. Every Friday ng alas 9 ng gabi at natatapos po yan ng alas 6 ng umaga ng Sabado minamahal. Talagang overnight talaga minamahal. At sabi ng man of God, laging binibuild na minamahal, talagang pagsumikapan na dumalo talaga minamahal. Sapagkat lalo na sa overnight, 3 days fasting ang katumbas sa minamahal. Yan ay magiging panlaban natin sa lahat ng uri ng gawa ng kaway. 3 days fasting sa kapangyarihan po yan minamahal. Tunay na minamahal, talaga napakabuti ng ating dakilang Diyos. Kaya minamahal, pagsumikapan talaga minamahal ang dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din minamahal, huwag natin kalimutang idaan yung ating 10 piso, 5 piso, 10 piso, at ang maging ang halaga na inyong maibigan na may tulong minamahal sa ating TV at radio program sapagkat talagang yan ay marami po ang nakikinabang minamahal sa ating radio TV program lalo na sa ating mga kababayan na talagang nandun na punong-puno ng mga problema na talagang hindi makatulog sa grabing kirot at sakit ng karamdaman, mga problema na talagang balisang-balisa sa minamahal at kanilang mapakinggan yung ating radio TV program. Talagang sila'y hihipuin at pagpapalain ng dakilang Diyos. Ilan dito sa ating mga minamahal na kapatid na minamahal talagang nasave yan sa radio TV program. Kaya huwag natin kalimutan, suportahan yung ating maliit na suporta minamahal, talagang malaki ang magagawa niyan. At ganoon din sa ating mga minamahal na kababayan, kaya lagi nating sinasabi minamahal na manood ng ating TV program sa PTV8 minamahal. Every Saturday po yan minamahal, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi. Lalo na ngayon, minamahal, may mga issue na gumagala dyan, minamahal, na talagang mga pakawalan ni Satanas, minamahal. Talagang manood talaga, minamahal, upang tayo ma-refresh sa mga turot aral ng Man of God at ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Talagang mapakinggan muli ang mga turot aral, minamahal. At isama na ang mga anak, minamahal, upang sila din man, minamahal, ay talagang ma-inculcate sa kanilang mga puso't isipan, minamahal. Talagang ipapanood sa kanila. Grabing pagpapalay, minamahal, kaysa manood tayo ng kung ano-ano, minamahal, paglaanan natin ng panonood yan, minamahal, upang talagang grabing aral ang ibibigay sa atin yan, pinakamamahal, Panginoon, upang ating pamumuhay, tayo rin ang makikinabang sa bandang huli. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din sa ating mga minamahal na kapatid na talagang nandun minamahal na may mga nais na malaman, may katanungan, hallelujah, mapa-spiritual man o personal man yan, minamahal. Sa ating mga beloved sisters, pwede pong lumapit sa ating beloved sister information kay beloved ate. At ganoon din sa ating mga beloved brothers naman po, pwede pong lumapit, minamahal, dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kabuboy Nier. Minamahal, handa po nila kayong paglingkuran, minamahal. At
Ganon din minamahal, right after po ng ating closing prayer, may practice po ang ating beloved adults choir at ating beloved youth and singles choir, minamahal. At mayroon pa po bang additional announcement, beloved ate? Amen, praise the Lord. At kung wala na po minamahal, atin na pong minamahal, tayo na po dumako minamahal sa ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa tagumpay, minamahal, ng ating panalagawain, minamahal, na lubos tayong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, tayo po'y tumayo na minamahal upang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. At atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved Kuya Saldi de Guzman. Amen, praise the Lord.